sa ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawan po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat ay magsipaghanda po, mga minamahal. Amen? Bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. At atin din pong ipinapaabot, mga minamahal, ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear. Amen? Sa mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, praise the Lord. Kung meron pong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama dear, beloved and dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at mga beloved children. Praise the Lord. Purin po ang ating pinakamalaping Jesus. Sinasabi po ng aklat ng mga awit, 133, talatay 1, at aklat muli ng awit, kabanatay 92, at 1, ito po ang nakasulat, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Sinasabi ng ating nabasa, isang mabuting bagay, mga minamahal, ang magpapasalamat at sa ating pinakamamalapang Jesus at umawit ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Bangamat ang bawat isa, mga minamahal, talagang pagod na pagod sa maghapong trabaho, sa galing sa opisina, sa paggawaing bahay, mga minamahal, maging sa bukid, mga minamahal, amen, ay hindi nakakalimutan, mga minamahal, ang pagtitipon ng mga banal. Kaya sinasabi ng ating nabasa, na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Hindi nakakalimutan ang araw na ito, ang dakilang araw para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ano ang ating gagawin sa dakilang araw na ating dakilang Diyos, ang araw na ating pananambahan? Magpapasalamat tayong lagi at umawit ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y lumikha ng maingay na papuri para sa Kanya. Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung tahimik na nagpupuri. Ang gusto ng ating dakilang Diyos talagang maingay, mga minamahal. Amen? Aklat muli man ang mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Laging nag-aawitan ang mga tunay na anak ng Diyos. Laging nagpupuri sa ating pinakamamalapang, sapagkat ito po ang nakalulugod sa ating pinakamamalapang. Ito po ay turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kahit sa kanilang pagtuturo, mga minamahal, tayo pinagpala ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Ang turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ito po, mga minamahal. Amen? Ang standard ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng mga himala. Amen? Bumubuhos ang masaganang pagpapala dahil sa pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen?
At sa ating pagpupuri, huwag kalimutang pumalakpak, mga minamahal, ipalakpak ang ating mga kamay, umawit, mga minamahal, ng malakas, mga minamahal, amen? At umindak, sumayaw, mga minamahal, at lumukso. Talagang yan ang hinahanap ng ating pinakamamalapang Diyos. At yan ang una nating isasagawa sa ating pananambahan, mga minamahal, amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapang Diyos Kristo, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal. Tayo po tumayong lahat, ating pong itaas, ating dalawang kamay, sama-sama po tayo manalangin, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin ang patnubay paggabay ng ating pinakamamalapang Jesus sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilap na pagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalayan po ng aming dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po'y lubos-labis, hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsusumamo, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapeng Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, paabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. O malapeng Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi handog, susi ng pagpapala maging sa aming special offering, sigit sa lahat langisan mo po, o malapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, o malapeng Jesus. Sa aming mga minamahal na kapatid naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, o malapeng Jesus, para tingin mo po sila ng maluwalhati, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o malapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapeng Jesus, pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamama na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y magpupuri sa ating pinakamama na Panginoong Jesus. Amen. At narito po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po ay pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. At abang ating hinihintay ating beloved kapatid, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin. Amen. Para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di magmamaliw, biyaya niya
ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw. Biyaya. Katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end.
through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Amen. Hallelujah. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago, panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago, panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Amen. Hallelujah. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands. I lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain.
Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and the broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. And He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. And He will turn your sorrows into joy. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak. Nabigo, pangarap, puso, wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus silagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus silagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus silagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang ang pangarap mo'y walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan. Kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Praise the Lord, hallelujah. Great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the
of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Praise the Lord. Great is the Lord, is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, city of the great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. The city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, Oh, the great King is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Praise the Lord. Hallelujah. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant of all.
Learn to be a servant of all. Learn to be a servant of all. Counted all my blessings, and He named them one by one. So many things, I just can't count them all. Praise the Lord, hallelujah. He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day's life grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord, hallelujah. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day's life grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is, Lord, in the morning when I direct my prayer, and to Thee it will look out. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For
to thee and we look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Say, across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness in a love that's true. Say, across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King, till I hear the voices sing. They'll be singing the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sounds of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say, across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and there'll never be unhappy again. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky, and I want to know by and by. It's so nice to hear a song just like to heaven.
It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the crazy sky. And I want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. Yes, amen. Hallelujah. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away and know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up high, looking through the friendly sky. And I want to know by and by. It's so nice to hear a song just like to have one. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the frizzy sky. And I want to know by and by. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Do you want to know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. I'm going up yonder. Glory, hallelujah. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Praise the Lord. Hallelujah. And see if there be some wicked ways in me. Lead me the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Create in me a clean heart, O God, and renew a right
Spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong maglaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, manalig ka, pagkat siyang tanging sugot sa suliranin. Ilong ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod niyang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sugot sa suliranin. Praise the Lord! Hallelujah! Ilaw ng landas mo, madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya.
masakit man ang sugat, dulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, manalig ka. Pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Praise the Lord! Hallelujah! Ikaw ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. And That's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away, praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and in
took my sins and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hallelujah. Then I went And I down went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Purihin siya, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Glory! Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain. Yes, amen. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bula, masasamang espirito'y pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Glory, hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain. Mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bula. Yes, amen. Masasamang Espirito'y pinalayas. Glory! Hallelujah! Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong
kami magsasawa. Sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa. Sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Glory, hallelujah! Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa, sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa, sa pagpupuri, di kami mapapagod. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailanman di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailanman di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinuman hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man lang ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Hesu Kristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailanman di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang alam, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan,
sa pangarap lang. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay mininig. Ika'y aming papupurihan. Praise the Lord! Hallelujah! Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na nga makahihigit. Sa kasalanay nagpatawad, buong lugod na iginawad. Mga pangailangan ay kanya na inilaan. Aming amang sariyang mayaman, tandaan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahigit. Sa kasalanay nagpatawad, buong lugod na iginawad. Mga pangangailangan ang kanya't inilaan. Aming amang seriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan. Praise the Lord! Hallelujah! Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito,
ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap umawi, awiting makalangit. Puso mo'y umiinak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hiyal sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Anong mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawi, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo si iyong inawit, nagbubunyi pati ang hiyal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na hindi kaya tumbasan. Ano mang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out.
It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost. Praise God, it's blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Purihin si Jesus sa banal na templo. Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Glory, hallelujah. Purihin sa tugtog ng gitara. Awit ang sasaliw ng alpat lira. Sa pagtunog ng tambo, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara. Awit ang sasaliw ng alpat lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. The presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When you went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hugbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos.
ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Puri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Puri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah, comes down. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Jump till the power of the Lord comes down. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Hallelujah! This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice, be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya. Purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it. My mind, I can feel me. My heart, I can feel it all over me. God's not dead. God's not dead. Yes, He is alive. Glory, hallelujah. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it. My hands, I can feel it. My mind, I can feel it. My heart, I can feel it all over me. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba
nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, buong katawan. Rejoice! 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 Children of the Lord, rejoice! Yes, rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Everybody! Children of the Lord, clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, you children of the Lord. Say amen! Say amen! Amen. Say amen, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice. Let's rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice. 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 Hallelujah. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord, children of the Lord. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagay Sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Yes, amen. Paano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo. Hallelujah! Hallelujah! Gaano pa kaya? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri na masaya. Lahat umawit sa kalangitan. Lahat umawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala na pagsubok. Hallelujah! Wala na pagsubok. Glory! Kalangitan. Wala na pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Gising, gising, gising kapatid. Pagkat si Jesus malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso,
lukso kapatid. Baka si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali Si Jesus ay babalik kasama ang mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, for Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling. Stumbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, hallelujah. Hallelujah. People understand it. That Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamalpin sus. Hallelujah! At dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga psalm songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manarangin upang tayo samahan ng ating pinakamamalpin sus. Tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay. At tayo ito puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal Panginoon. Sa unang dalangin ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, maraming salamat sa pagpala na pinagkalam sa amin. Sa gabang ito, sama-sama ka naming mapapurihan, maluwalhati, mapasalamatan, masamba sa Espiritu sa katotohanan, bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo. Kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumama, nagsisisisang kami ng sumpungan sa aming mga nagawang mga pagkakamali, mga pagkaksala, mga pagkukulong sa iyo. Ito may sisip sa itaw, sugo, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibanal dugo siyamag sa krus ng kalbar, aming tinadalangin, patuloy kalakas ng kalsugan, mahabang buhay, sa aming dearly beloved pastor, Willie Estrada Almeida, patuloy mo silang pagpalain sa po ng buong Almeida family, at sa aming sasaguang
pagpupurihan sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, ang pinakamamalpin Jesus, samahan mo kami, hallelujah lang isa ng mga papuring uwitin na aming ialis sa iyo kasangkapanin at gamitin magsilbing ng espiritual na pagkapala. Ibuhos mo sa aming kalagitnaan, Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya siya aming kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami, hindi mawala ng kabuluhan, ang ipagdalo sa gabi ito, at sa unang dalan, beloved Pastor, will destroy Almeda, amin ang nangin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas ni Atilian, mga demonyo gawa ng kaway, mga adlang, mapalakit sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan sa kasod, demons of hindrances, you bound the darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At aking tinatawagan ang ating beloved song leader. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless sa ating mga kapatid, beloved brother Joshua. Bago tayo patuloy sa pangkapain tulot ng po ating beloved Lord in picture, ang pinakmata sa pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamabens doble pagalang sa ating beloved Pastor Willis Taradalmeda, sa mga pagalang durating lang sa Tampasol Linas ng Persgad, at sa ating mga beloved Almeida children, at sa ating mga beloved elders, sa ating beloved manggagawa, at sa ating mga kapatiran datihan mabaguan, Persgad, at sa lahat po ng nanonood po ng ating webcast, Persgad, maging sa YouTube, maminamahal, magandang gabi na po sa more sa maminamahal, tayo magpatuloy sa pupuri sa ating pinakamabens Persgad. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas
minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man,
maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y maghunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangang hinahon. Pag-ibig mo nga sa akin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahin niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y
matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man ay naroon. Naluyan ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alin sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa hugat ng aming lahi. Mundo'y maghunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumaradag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako pinibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatang ang puso ko. Mga kaibigan
Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako pinipigon. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y isa, basta't ikaw ay kasama. higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Kahit pilitin kong puso ko'y maging matibay, ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya palagi, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba'y hapis ang dulo? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob, kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Ano ang aking gagawin? Ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya palagi, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya palagi, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya,
sa Kanya lang ako aasa. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring sa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos na mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag ng laging nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, alayaw ng laman ang siyang pansamantalang nasagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Kilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabanta.
hindi pinapayaan kailanman. At di ka nagkulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karapat. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahan magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadaramang. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal magpakailanman. Ang puso ko'y masaya pag kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pag kasama ko. Sa Diyos umiibig. Ay napastan kanyang tanawin. Ang Diyos ay pinupuri natin. Ako'y masaya pag kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pag kasama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pag kasama ko kayo sa Diyos umiibig. Kahit ang pamasdan kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin.
Ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Iisipin mo, ito'y kamang-mangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumugon. Ipinanganak na nga ako muli. Ngayon anak na ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Hanyaguno, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubong. Ipinanganak na nga ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamang-mangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumugon. Ipinanganak na nga ako muli. Anak na rin ako ng Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Yes, Lord, hallelujah. Isipan ay laging litong-lito. Amen, hallelujah. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay lahing pasa. Tila pa wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Isod, hallelujah. At ngayon, di ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan,
lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, yes Lord, hallelujah. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalaharan. Hirap at lungkot ay laging pasan, o tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat yung pagmamahal. O kay sarap humawit, hawiring makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Magkadamang dumamong sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa may halo, sa ligaya. Mga uhiring makalangit, lutog at halo, ibang ligayang siho'y hati na hindi kayang tumasan. Ano mga wiling masanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Is Lord, Lord, God, hallelujah. La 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 la. Puso mo'y humiindak sa tuwa, hibet sa ligaya. Mga wining makalangit, Lord God, hallelujah. Ibang ligayang siho'y hatid na hindi kayang tumasa. Ano mga wining masanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Sadyang ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw.
pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, iyo Diyos, ito ay tunay, o tunay na tunay. Ako'y iyong anak na langis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lutagan, hallelujah. Hanang pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Lutagan, hallelujah. Puring ka, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Amen, hallelujah. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, ko sa buhay sa aking himawalay, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangambay. Sa hallelujah. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap mo matutupad. Walang sino man hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarigo at pagtawanan ng dahil kay Hesus Kristo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, Lord, hallelujah, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lang lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away.
In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and up for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and up for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him. Living our life, my soul life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walk in His safest way, happening for the still living for Jesus my King. I'm living for Jesus, the best life alone. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, my soul life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walk in His safest way, happening for this, living for Jesus my King. Ride a faith way for the victory, ride a faith way today. And if you keep on still rejoicing, has the trouble on life way. Oh, let the band move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're the sure to win. Ride a faith way today. From the rising up sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising up sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, that dwell lit on high? Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, oh, Jesus is mine, mine when I'm weary. Oh, mine, oh, Jesus is mine, mine all the time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And so praise me, mighty God, see, saving me, keeping me from holy shame. It's wonderful, it's my Redeemer, His name. Oh, this is the night that the Lord has made. Oh, we will rejoice, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will say that's the day the Lord has made. I rejoice for Jesus may be glad. Oh, Jesus may be glad. Oh, Jesus may be glad. I rejoice for Jesus may be glad.
Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. Rejoice, for Jesus made me glad. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, rejoice, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See man, see man, see man, children of the Lord. See man, see man, see man, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart. To see, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. But Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. But Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I've got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart, down in my heart. Got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I've got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I've got a love of Jesus in my heart. I've got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart, down in my heart. I've got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart to stay. What a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the King of Kings who gave all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. It will be a great day. The sons of God are gathered in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. What a day that will be when I finally see the Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the King of Kings who gave all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. It will be a great day. The sons of God are gathered in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. Praise the Lord, hallelujah.
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At talagang napaka-inam, napakasarap mga minamahal ko, hallelujah. Mag-aalay ng mga papuring awitin, mga minamahal ko, hallelujah, para sa ating dakilang Diyos. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong dapat gawin, kundi ibigay ang marapat mga minamahal ko na pagsamba sa ating mga pinakamamahal na Panginoon na hindi nanghihinawa, na tayo po'y gawan mga minamahal ko ng kanyang kagandahang loob. At tayo nga po mga minamahal ko, hallelujah, ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpalang mga patotoo ng ating pong mga minamahal mga kapatiran. At God bless sa ating beloved Brother John sa pangunguna sa ating congregational singing sa pamamagitan ng mga makalangit na awitin ng mga minamahal ko ng mga malumanay. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila at pagsambay na lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Muli nating bigyan ng masigabong palakpakan at ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat di pa naman tayo inaantok mga minamahal ko at talagang hindi pa tayo dapat mawala ng enerhiya. Amen? At talagang sabi nga mga minamahal ko, tayo po'y nagsasagawan ng overnight worship, mga minamahal ko, na may kaakibat mga minamahal ko na sakripisyo, mga minamahal ko. At yun naman talagang hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon, a worship with sacrifice, mga minamahal ko, na talagang bagamat gustong-gusto ng ating pong mga laman na maidlip, amen? At mahimlay mga minamahal ko, talagang kailangan ng rest, pahinga mga minamahal ko, subalit ating itong ginagawa para mga minamahal ko, hallelujah, talagang bigyan mga minamahal ko kaluguran na ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa pamagitan nga nito mga minamahal ko, kapag ating nakumpleto mga minamahal ko ang buong magdamag na talagang atin talagang sineryoso mga minamahal ko, at nagsakripisyo tayo ng husto. Amen? At hindi literal mga minamahal ko na naglipat lamang tayo ng higaan mga minamahal ko. Ang katumbas nga mga minamahal ko, hallelujah, na kapangyarihan nito ay yung tinatawag na 3 days fasting. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, maganda kapag atin talagang mga minamahal ko, hallelujah, nabigyan ng talagang kumbaga mga minamahal ko, halaga ang atin pong ginagawang pag-overnight, mga minamahal ko, hallelujah, pagbabantay sa gabi, mga minamahal ko. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista, Weldy Estrada Almeida, at patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo, ang mga ligasiya na ating pong mga minamahal ko nakita, iniwanan ng ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon para ang ating pong banal na iglesia ay makapagpatuloy, mga minamahal ko, sa kanyang pagmimisyon. May pamalakaya, mga minamahal ko, ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening, mga minamahal ko, kayo po inapaabot. Sa lahat ng ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa malang Panginoon. At of course, nariyan ang ating po mga Facebook Live webcast viewers na patuloy na umaantabay mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong banal na gawain. Amen? Amen? Nga sabi nga mga minamahal ko, iba't ibang oras, mga minamahal ko, hallelujah, sa buong palibot ng mundo, mga minamahal ko, maaring mga minamahal ko, hallelujah, umaga sa kanila, amen? Amen? Sa ibang bansa, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, iba't iba, mga minamahal kong kumbaga mga minamahal ko yung time, mga minamahal ko, na
Talagang mga minamahal ko, hallelujah, napapanood po tayo. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 66, mga minamahal ko, ang talatay 16, from the book of Psalms, chapter 66, verse 16, sabi dito mga minamahal ko, come and hear all ye that fear God, and I will declare what He hath done for my soul. Kayo'y magsiparito at dinggin ninyong lahat na nangatatakot sa Diyos, at ipahayag ko kung ano ang Kanyang ginawa sa aking kaluluwa. So mga minamahal ko, hallelujah, pakinggan nga natin mainam mga minamahal ko, ang mga ginawa ng mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay. Amen? Sa pamamagitan ng mga patutuong ito, mga minamahal ko, na ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, yung kapangyarihan, the power of our testimonies, mga minamahal ko, may either inspire, amen, and lead others to Christ. Mga minamahal ko, maging inspirasyon nawa, mga minamahal ko, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, inganyohin mga minamahal ko ang mga tao. Amen? Na hanapin ang mahal na Panginoon. Paglingkuran ng Diyos. Mga minamahal ko, lalo na ngayon, mga minamahal ko, where everybody's in need. Mga minamahal ko talagang desperately need God. Mga minamahal ko ngayong mga panahon na ito. Amen? Especially nakikita po natin mga minamahal ko na talagang hindi pa rin talaga mga minamahal ko humuhupa itong pandemyang itong mga minamahal ko, bagkos lalo pong tumataas ang mga kaso. Amen? At talagang nakakapanlumo mga minamahal ko sa mga iba't ibang lugar, mga karatig regions, mga minamahal ko dyan sa region 4A, yung kabilang dyan ng Cavite area, mga minamahal kung saan sila ngayon ang pinakamataas na kaso ng mga fresh cases, mga minamahal ko ng Delta variants, mga minamahal ko, variant, at talagang yung mga ospital nila, mga minamahal ko, hindi lang 100%, talagang punong-puno na. At halos mga minamahal ko, lahat na ng yung anong tawag doon mga minamahal ko, yung container van, mga minamahal ko, na talagang kino-convert nila mga minamahal ko na maging quarantine facility. Amen? Para talaga ma-accommodate mga minamahal ko yung mga na talagang nai-infect mga minamahal ko ng virus na ito mga minamahal ko, at wala na halos paglagyan. Amen? Amen? At talagang ang sabi nga ng isang medical frontliner na doktor mga minamahal, this is not the best time to be hospitalized kasi wala kang mapaglalagyan. Wala nang hospital bed mga minamahal ko sa mga ibang kaso. Amen? Sa mga hindi COVID-19 na mga minamahal ko cases, mga minamahal ko, ay talagang wala na ngang mapaglagyan. Hindi na ma-accommodate mga minamahal ko. Kaya nga mga minamahal ko dito sa ating lugar, medyo nanibago na naman tayo sapagkat ibinalik na naman yung curfew hour mga minamahal ko from 8 in the evening mga minamahal ko hanggang alas 4 na madaling araw. Amen? Pero sometimes nakakabuti sa mga anak ng Diyos sapagkat mga minamahal ko, amen? Maaga tayong mga minamahal ko, napapaluwas, napupunta rito mga minamahal ko, at kapag maaga, talagang ating pong mauumpisan, mga minamahal ko, yung congregational singing. Amen? Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kompleto yung ating pong pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? At yan ay kalakasan sa mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Akin na pong pinaghanda ang mga pinagpalang mga kapatiran, mga minamahal ko na maghahayag ng kanila pong mga patotoo. Verse 5, mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maganda po ating beloved sister Evelina Rosario, ating beloved sister Miriam Reyes, ating beloved sister Riza Briones, ating beloved sister Jonelyn Milan, ating beloved sister Christian Bigaong, at ang mga sumusunod, mga minamahal ko, maganda rin ating beloved sister Annabel Aquino, ating beloved sister Eileen Ogasaki, ating beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Bea Aquino, at ating beloved sister Mirasol de Vera. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko,
Maganda, ating beloved brother Fernando de Guzman, ating beloved brother Norman Intrata, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother June Sabangan, at ang from 6 to 10, ating beloved brother Deo Rodriguez, beloved brother June Amaro, beloved brother Judel Aquino, at ating beloved brother Jan Aquino, at ang ating beloved brother MJ Risuelio. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At kung ready na po tayo mga minamahal ko na makinig, amen? Be attentive mga minamahal ko, hallelujah, at wag munang mag-ready mga minamahal ko para mga minamahal ko matulog, amen? Be awake, amen? Mga minamahal ko, mapakinggan po natin ang maayos, masinop po natin mga minamahal ko, talaga mapakinggan yung ating ang mga patutuo ng ating mga kapatid na ito, mga minamahal ko, hallelujah, na ginawa ng mahal na Panginoon mismo. Galing sa Kanya, mga patutuong ito, mga minamahal ko, at maging interesado tayo, mga minamahal ko. Amen? Amen? At kung ready na ating beloved Sister Evelina Rosario, kindly, mga minamahal ko, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglahati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ganun din po sa beloved Evangelist Wilty Estrada Almeida, ganun din po sa kanilang mga anak. Hallelujah, at po manung. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po sa ating inaalaala, turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa beloved mga manggagawa, pinangasawa na ating beloved audience preacher sa kanilang nag-iisang anak. Beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maghapon po yan at talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet po yung television namin ay talagang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan talaga, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Talagang 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan, talagang nanigurado lang po ako sa pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Ngunit kumikilos na po ang mahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Talagang wala na pong nangyayari sa amin ang mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At natagpuan, tamang-tama po, hinanap po namin ang gawain ito. Talagang nandyan sa Lukban. Hallelujah, pagkatapos ng gawain ay talagang nandyan nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman ko pong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang sunod-sunod pong nagkakasakit yung aking mahal na mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, anong nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, nag-iingat din po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak. Hallelujah, talagang na-encounter po sila sa disgrasya, single ng motor. Hallelujah. Talagang nagsalpukan po yan. Hallelujah, praise the Lord.
ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang noon nagtitinda po ako, talagang namimili po kami dyan sa Ordaneta. Talagang nandyan ang napakabilis na ang aming sinasakyan. May karga na po ang tricycle, punong-puno ng paninda. Hallelujah. Ngunit nung tamang-tamang pong talagang napakabilis, nandyan ang baka na naman po, napakabilis. Hallelujah. Talagang sasalpukin yung sinasakyan namin. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord. Talagang nandiyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Talagang siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pandemyang ito. Hallelujah, praise the Praise Lord. God. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng aklat ng Salmo, kabanatang 34, mga minamahal ko, hallelujah, ang talatay 19. Marami ang kadalamhatian na matuwid, ngunit inililigtas sila ng malang Panginoon sa lahat. At mga minamahal ko, ang talatang ito, mga minamahal ko, magpapaalala sa atin, mga minamahal ko, kagaya ng ating pong napakinggan na patutuo mula sa ating pong minamahal na kapatid. At talagang ang sabi nga niya, mga minamahal ko noon, problema niya talaga ang kanyang mga anak na sakitin. Mga minamahal, sino po ba naman ang matutuwa? Mga minamahal, grabing, kumbaga, devastated ang family kapag ang mga miyembro ng pamilya ay may karamdaman. Amen? Itong COVID na lang, mga minamahal ko, hallelujah, na atin pong talagang binabata, mga minamahal ko, ay talagang merong chilling effect ito, mga minamahal, nakakatakot. Amen? At nakita naman natin, mga minamahal ko, mga paglalahad, ang mga karanasan, mga minamahal ko, ng mga survivors na halos talagang dumaan sila sa tinatawag, mga minamahal ko, na critical na kalagayan. Amen? Halos dumaan sa butas ng karayom, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, hindi po biro, mga minamahal ko, hallelujah. Pero mga minamahal ko, ito magpapaalala sa atin, mga minamahal ko, many are the afflictions, mga minamahal ko, of the righteous, mga minamahal, but the Lord delivered him out of them all, mga minamahal ko. Our God is our deliverer, mga minamahal ko, tagapagligtas. Amen? Siyang tagapag-ingat, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng ating mga kapatid, sa pandemyang ito, mga minamahal ko, pinasasalamatan ko ang Diyos sapagkat patuloy niya akong pinag-iingatan 10 ng aking mga mahal sa buhay. Amen. Alam po natin, mga minamahal ko, amen, ang mga talagang na-infect, mga minamahal ko, maliban na lamang sa mga anak ng Diyos, yung mga makasanlibutan, mga minamahal ko, na walang Kristo sa puso, talagang nagpagamot sila. Pero mga minamahal ko, talagang hindi po maliit na halaga ang kanila pong naitustos, mga minamahal ko. Amen? Yung mga talagang pinapatuto nila, mga minamahal ko, na talagang halos umabot ng 1 milyon, mga minamahal ko, ang kanilang gastusin, mga minamahal ko. Napakamahal, mga minamahal ko, hallelujah. Pero sa mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, mapapakinggan po natin, mga minamahal ko, na wala namang confinement na nangyari. Amen? Walang gamutan.
Walang quarantine, mga minamahal ko, na nangyari, mga minamahal ko. Tanging, mga minamahal ko, hallelujah, pagpupuri lamang, pag-aayuno, backup prayers na hiningi, mga minamahal ko, mula sa ating pong mga manggagawa, mga minamahal na manggagawa, at yan ay sa unang panalangin ng man of God, ng ating pong beloved evangelist Wildy Estrada Almeda. Sapagkat ang sabi nga ng banal na kasulatan, the prayer of a righteous man availeth much. Yan ang kaigihan, ang kagandahan, mga minamahal ko, na tayo po'y ang ating church, mga minamahal, is a prophet-led church. Amen? Pinapangunahan ng isang propeta. Amen? Hindi pa tayo makapalakpak sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal ko, bentahe na matatawag, advantage, mga minamahal ko. Amen? Amen? Pribileyo, mga minamahal ko, para sa atin. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo patuloy na makapakinig ng ating pong mga patotoo. At akin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved brother Fernando de Guzman. At sundan po siya, mga minamahal ko, na ating beloved Sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang sa atin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida, at ganoon din sa kanyang mga aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher Bobo Inier, at ganoon din sa kanyang anak, mga minamahal. At ganoon din po sa ating mga beloved preacher, elders, sa mga awit, manunugtog, at ganoon din po sa inyo, kapatid sa Panginoon, baguhan man, datihan, o bisita. Magandang gabi na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako'y napupuri at napapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sapagkat ako'y niligtas niya sa gawain ito, mga minamahal. Noong araw po, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo, lumaki rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Bilang isang kabataan noon, mga minamahal, meron din po kaming reliyon na namulat ang mga minamahal. Ngunit wala pong pagbabago, mga minamahal, nandun pa rin kami sa bisyo, karamdaman, mga minamahal. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon si Kristo. Taglay ko po rin noon, mga minamahal, ang mga bisyong ito, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Katulad ng pag-iinom ng alak, paghitit ng marijuana, mga minamahal, at maruming pag-iisip din, mga minamahal. Yan po, taglay ko po, mga minamahal, nung ako hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo. At doon ko po rin nakuha yung karamdaman ko po, ng kabataan po yun, sakit sa puso, mga minamahal, sakit sa ulo, mga minamahal. Yan po, taglay ko po yan, mga minamahal. Salamat sa mahal natin Panginoon si Kristo, at meron po akong kapatid na nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo. Ako po ay kanyang siniran dito sa gawain nito, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal, overnight. Sa Bonifacio po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, tinanggap ko po sa tubig, sa bautis tubig, sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. At ako po ay nagpatuloy, naglingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang lahat pong yung karamdaman ko po, yun po ay inalis ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. At ganun din, mga bisyo ko po, mga minamahal. Sapagat ang Kristiyano po, dapat wala na pong bisyo, mga minamahal. Naglilingkod na tayo po sa mahal na Panginoon. Yun po, Right. Hallelujah. pinagsikapan ko po yun. Kalooban ng ating mahal na Panginoon, dapat malinis po tayo sa kanyang harapan, mga minamahal. Pinagsikapan ko po yun. Kahit na may
umudyok sa akin ng mga kasamaan ko po, hindi ko po ginagawa po yon. Iniisip ko ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Salamat sa mahal na Panginoon, sa mga biyayang pagpapala na yan sa aking buhay, mga minamahal. Pag-asa, mga minamahal. At yan din po sa aking pagtatrabaho sa underground, mga minamahal. Sa pag-iingat niya sa akin sa loob ng underground po, mga minamahal. Nakita ko po ang kanyang pag-ibig. Dahil po sa pagtatapat sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay, tinutugon niya po yung ating panalangin pag nasa kagipitan po tayo, mga minamahal. Alam niyo po yung back po nung sa taas po yun, maganda po yung ground. Nandun po kami, 3 po kami naglilinis po sa harapan ng fish ng underground po, mga minamahal, sa loob. Yung po pagkatapos namin nalinisan, mga minamahal, nung matras na po kami, biglang bumagsak po yung napakaraming wish, mga minamahal. Kaya ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ganoon din po sa mga himala na ginawa niya sa akin nang ako'y nagtatrabaho. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung wallet ko po noon, mga minamahal, ako'y pauwi na dito sa San Carlos, Pangasinan. Sumakay po ako sa isang kaibigan ko na tricycle. Ninto niya po doon sa part ng bahay nila. Yung wallet ko pala, nahulog na po, mga minamahal. Ang laman po yun, work of 30,000 po, mga minamahal. Hindi ko na po alam yun. Huminto po kami, pinaisip ng mahal na Panginoon, bumili ka, sabi sa akin sa isip ko. Bumili po ako sa kantin. Pagka po yung wallet ko po, mga minamahal, nahulog po, mga minamahal. Ako sa isip ko, baka naiwan ko lang, lalakarin ko na lang. Mga sigot, mga 30 meters lang po, mga minamahal, may nagbigay sa akin ng wallet. Sa iyo ba ito? Sabi niya. Oo, kako sa kanya. O, kunin mo na, sabi niya sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Nagtataka po ako dahil sa dami ng tao po doon, yung po ay talagang pinag-ingatan din po ng ating mahal na Panginoon si Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y napupuri at napapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin ang mahal na Panginoon sa kalakasan, nataglay ko, mga minamahal sa physical, higit po sa lahat, sa spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila sa ating tanging pinakamamahal na Panginoon si Kristo lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa inyo pong patutong yan. At talagang ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran ay Diyos na nag-iingat. Amen? Imagine, mga minamahal ko, yung kanya pong pagtatrabaho sa minahan. Mga minamahal ko, doon sa underground, pinakaloob, mga minamahal ko, ng kanilang hinuhukay. Mga minamahal ko, muntik na silang naabutan, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, hallelujah. Ibig sabihin, mga minamahal ko, nung bumigay, mga minamahal ko, yung pundasyon, mga minamahal ko ng tunnel, mga minamahal ko, hallelujah. Muntik na silang natabunan. Just in time, mga minamahal, nakaalis, mga minamahal ko, yung ating pong mga kapatid. Amen? Disinsara, mga minamahal ko, wala nang nagpapatuto, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, yung risk talaga, yung panganib, mga minamahal ko, sa mga minero, mga minamahal ko, alam na po natin yan, mga minamahal ko, marami pong mga unreported cases, mga minamahal na kung saan nababaon na ng buhay. Amen? Yung mga miners, mga minamahal ko. Amen? Amen? Sa sobrang delikado ng kanila pong trabaho, mga minamahal. Kaya purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sinong hindi magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa talagang protection, mga minamahal ko, na Kanya pong ibinibigay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nakinabang, mga minamahal ko, doon sa pagbabahagi, paghahayo, mga minamahal ko, ng kanyang mahal na kapatid. Siya mismo, mga minamahal ko, inabahaginan, amen, ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal ko, ang ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal ko, na punong-puno ng bisyo ng araw. Who would imagine, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, siya po, mga minamahal ko, maglilingkod, mga minamahal ko, ng talagang may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Punong-puno ng bisyo, mga minamahal ko, at talagang
mga minamahal ko, na pariwara. Pero mga minamahal ko, talagang sabi nga mga minamahal ko, yung ating pong kaligtasan na ito ay predestinated na. Amen? Itinakda na ng mahal na Panginoon. Noon pa man mga minamahal ko, na wala pa po tayo mga minamahal ko sa paglilingkod na ito, mga minamahal ko, atin na pong nararanasan ang pag-iingat ng Diyos. Amen? Amen? Nagtataka tayo mga minamahal ko sapagkat mga minamahal ko, given na yan. May plano ang mahal na Panginoon. May dakilang layunin para sa atin mga minamahal ko na one day mga minamahal ko, dadalhin tayo sa kanyang totoong gawain. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at mga minamahal ating mahal na kapatid, naiwan niya, nalaglag niya yung kanyang wallet na may 30,000 pesos na laman, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, nowadays, mga minamahal ko, makaiwan ka lamang mga minamahal ko ng mga minamahal ko, grocery o kaya mga minamahal ko, maliit na halaga. Amen? Ay talagang pag-iinteresan. Pero mga minamahal ko, hindi po ng mahal na Panginoon yung taong nakapulot out of mga minamahal ko. Amen? Maraming taong dumaraan ang sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hinipo ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi nag-isip yung nakapulot mga minamahal ko ng masama at kanya pong isinauli ng buong buo yung kanyang wallet, mga minamahal ko, na may 30,000 pesos na laman. Mga minamahal ko, yan po yung pagpapala. Amen? Amen? Naalala ko tuloy mga minamahal ko yung nakaiwan kami ng pinamalengke mga minamahal ko sa parking area. Mga minamahal ko, hindi sinasadya, mga minamahal, na talagang na ilapag mga minamahal ko doon sa baba. At hindi namin namalayan mga minamahal ko na nakauwi na kami ng bahay. Amen? At nung aking balikan, mga minamahal ko, tinanong ko doon sa parking attendant, may napansin ba kayong nagsauli ng pinamalengke rito na isang supot? Mga minamahal ko, mga minamahal ko, gizzard yun, 1 kilo, at may mga karni ng baka, mga minamahal. Talagang wala pong nagsauli mga minamahal ko. Mga minamahal ko, talagang ganyan, mga minamahal, amen? May mga tao talagang maatim talaga mga minamahal ko na talagang kainin talaga yung kanilang hindi pinagpaguran. Pero yung Good Samaritan, kumbaga mga minamahal ko, kung talagang wala siyang masamang intensyon mga minamahal ko, at sapagkat may tao pa naman doon sa parking area, nandun pa rin yung mga parking attendant, supposedly kung talagang maganda ang kanyang kalooban, amen, amen, ay susurrender sana, pero wala na mga minamahal ko. Sabagay, ang sabi ko nga, mga minamahal, nakatulong tayo at siguro talagang matindi ang pangangailangan, talagang mga minamahal ko, hallelujah, pagkain, mga minamahal ko, kinain naman. Mga minamahal, let's leave it to mga minamahal ko talagang, kumbaga experience, mga minamahal ko. Pero may mga talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko, may mga instances, mga minamahal ko, na talagang meron pa rin mga minamahal mabubuting loob ng mga tao. Amen? Pero hinipo nga ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? 30,000 is 30,000, mga minamahal ko. Malaking halaga. Amen? Amen? Mga minamahal ko, magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang mga minamahal ko, hallelujah, nakikita po natin yung kanyang mga himalang ito, mga minamahal ko. Patuloy tayo mga minamahal ko, at naman pong binibigyan ng pagkakataon ang ating beloved Sister Miriam Reyes, at maganda rin po ating beloved Brother Norman Entrata. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda, at we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at gayon din po sa kanilang mga beloved children. At ako din po ay bumabati sa lahat ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwan ng ating beloved ordained preacher, at sa kanyang beloved daughter, Sister Divine Year. At gayon din po sa inyong lahat, mga kapatiran, baguhan man o datihan,
ako po ay nagpapaabot ng isang hating gabi na po sa ating, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako pinupupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa patuloy na pagbibigay ng kalakasan, kalusugan, sa aking buong sambayan. Gayon din po, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, sa pag-provide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako ay muli niya kinamagan na muling maglingkod sa Kanya, mga minamahal, sapagkat napakatagal nga po na panahon na ako ay nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa aking pagkawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na talagang napakaraming mga bisyo, mga minamahal, na ang lingkod noon, mga minamahal. Talagang napakahilig sa nightlife, mga minamahal. At andyan nga po, mga minamahal, na talagang inaabot po kami ng madaling araw sa labas, mga minamahal, na kasamang aking mga kaibigan, na talagang nagkakasiyahan po kami, mga minamahal. Talagang ganyan po ang aking buhay noon, mga minamahal, nung ako'y nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang wala po akong inisip, kundi puro kasiyahan na makasanlibutang gawain, mga minamahal. At ako din, noon din po, mga minamahal, nung ako'y nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang andyan po ang pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. Talagang noon, kung ano yung sunod sa sanlibutan, mga minamahal, ganyan din po yung abalingkod, mga minamahal. Talagang hindi po ako nagpapahuli, mga minamahal, kung ano yung usom na kasuotan, mga minamahal. At hindi rin po ako makalabas, mga minamahal, noon, na talagang walang makeup, mga minamahal. Talagang andyan po na pakiramdam ko kapag wala pa ako makeup, talagang parang hindi po ako in. Ganyan po ang aking gawain, buhay noon, mga minamahal. At kaya lubos-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sa unang panalangin ng ating dearly beloved Pastor Willie Israel Meda, ako ay naabot ng panalangin ng man of God, mga minamahal, na Praise the talagang Lord. na minsan nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi ko po sukat akalain na ako po ay muling maglilingkod, mga minamahal. At kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na tinuruan niya po akong magsuot na may kabanalan, mga minamahal, sapagkat noon, mga minamahal, hindi mo ako makikita sa ganitong kasuotan, mga minamahal, na sapagkat noon, mga minamahal, tuwing ako'y dumadalo, mga minamahal, andyan po na talagang meron po akong bitbit na pamalit, mga minamahal, sapagkat nahihiya nga po ako, mga minamahal, na makita na ako ng aking mga kilala na sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na binuksan niya po ang aking pangunawa, mga minamahal, na ang pagsusuot pala ng ganito, ng may kabanalan, mga minamahal, ay ito po ay kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. At andyan din po, mga minamahal, na talagang wala pong kapayapaan aking puso't isipan noon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nang ako'y muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na binigyan niya po ako ng kapayapaan, inayos niya po ang aking buhay, mga minamahal. Kahit may dumating po na problema ngayon, mga minamahal, andyan po na talagang meron pa rin kapayapaan na aking isip at ang aking isipan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sapagkat nung year 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal,
andyan po na sabi ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya sa akin, 2 years na rin, 2 years na lang po ang itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Kaya talagang sapagkat kailangan daw pong ipa-opera tong aking thyroid nodule, mga minamahal, tanggalin yung bukol sa aking thyroid, mga minamahal, sapagkat ang nakitang bukol po dito, mga minamahal, ay malignant. Masyadong malignant po, mga minamahal. Talagang mabilis pong kumalat, mga minamahal. At andyan po nag-undergo pa po ako ng biopsy, mga minamahal, through needle aspiration po, mga minamahal. At yung biopsy na yan, mga minamahal, once na nagalaw daw yung nodule mo, na nasaktan, mga minamahal, sabi ng aking mga kakilala, mga minamahal, talagang mas lalong mapapabilis yung pagkalat ng cancer cells, mga minamahal. Kaya talagang sabi sa akin na talagang ipa-opera ko itong mga minamahal. At nagpa-consult na rin po ako sa iba't ibang doktor, mga minamahal. Talagang nagkambas na po ako, nakahanda na po yung pang-pa-opera ko, mga minamahal. Ngunit parang may pumipigil po sa akin, mga minamahal, sapagkat that time po, mga minamahal, ay backslider pa po ako, mga minamahal. Talagang nagpa-counsel po ako, mga minamahal, sa dako ng Baguio, mga minamahal. At talagang pinayuhan nga po ako ng mag-ari ng pag-aayuno, mga minamahal. At andyan nga po, mga minamahal, sapagkat noon hindi ko pa po kayang mag-ari ng pag-aayuno ng biglaan, mga minamahal. Andyan po na talagang ang aking beloved tita na nagbunga sa akin, mga minamahal, talagang andyan po na sinamahan ako, mga minamahal. Talagang sila po yung una nag-ari ng pag-aayuno ng 5 days straight, absolute, mga minamahal, sa dako ng Baguio. At andyan po, mga minamahal, na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, ang iyong abang lingkod unti-unti nang pong muling dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po na ang aking karamdaman, mga minamahal, talagang yung nararamdaman ko noon, mga minamahal, na parang nasasakal ako, mga minamahal, na parang may tumutusok sa akin thyroid, mga minamahal. Talagang andyan po na unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Magbuhat ng ako ay muling dumalo, mga minamahal. Andyan po na talagang nagseryoso sa paglilingkod, mga minamahal. Andyan na talagang sinunod ang lahat ng palutuntunan ng gawain ng ating pinakamamalap na Jesus. Talaga natutong magpuri, natutong mag-ayuno, mag-alin ng pag-aayuno, mga minamahal. At buhat noon, mga minamahal, talagang hindi ko na po naramdaman yung mga nararamdaman ko noon, mga minamahal. At andyan po talagang pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus ang kumpletong kagalingan, mga minamahal. At kaya salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, na yung 2 taon na taning sa akin ng aking doktor, mga minamahal. Andyan po na talagang maraming taon pang dinagdagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Kaya, Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo po noon, mga minamahal, nung ako ay nagkaroon ng karamdaman na thyroid cancer, mga minamahal, talagang hindi po ako kung maglaba man ako noon, mga minamahal, talagang andyan po na nakakaramdam na po ako ng pananakit ng aking thyroid, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minamahal, kahit gaano pa karami yung aking nilalaban, mga minamahal, talagang andyan po na talagang wala na po akong nararamdaman, mga minamahal. Kaya salamat Amen. sa Glory ating to God. pinakamamahal Hallelujah. na Jesus. Hallelujah. Sa kahabagan na pinagkaloob niya sa akin. Kaya't lubos-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa
pagpapalang physical, material, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, ay kahit ang lahat lang kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Miriam Reyes. Sa pinagpalang patutong yan, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, the Lord chasteneth whom He loveth. Amen. Pinapaalalahanan ng malapay na dinidisiplina ng malapay na ng kanyang mga iniibig. Amen. Ang ating mga kapatid, though backslider siya, mga minamahal talagang, kumbaga mga minamahal ko, nahiyang na siya mga minamahal ko doon sa makasanlibutang gawa, mga minamahal ko, yung mga worldly pleasure na tinatawag, yung makamundong kalayawan, mga minamahal ko. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, talagang inuumaga sila sa mga pag-iinuman, mga minamahal ko. Amen. Mga kasiyahan, mga minamahal ko. Hallelujah. At talagang wala na siyang kabalak-balak na talagang balikan pa, mga minamahal ko, yung paglilingkod na ito, mga minamahal ko. Pero ang mahal na Panginoon, kapag ka talagang hindi ka lamang tinawag, kundi pinili ka pa niya, mga minamahal, amen, ay talagang gagawa ng kaparaanan, mga minamahal ko. Na bagamat talagang, nasabi nga, mga minamahal ko, talagang binigyan na siya ng taning. Na-diagnose siya, mga minamahal ko, na meron siyang thyroid cancer, mga minamahal ko. At talagang ang findings, talagang advice sa kanya ng doktor ay talagang paoperahan, mga minamahal ko. Pero talagang napakabuti ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Ang kaparaanan ng mahal na Panginoon para tayo makapanumbalik. Amen? Na bagamat ating titignan talaga, masakit na kaparaanan. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, yung kaparaanan na yan, mga minamahal ko, hallelujah, will make us, mga realize, mga minamahal ko, gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Disin sana, mga minamahal ko, wala na tayong kapatid na magpapatotoo, mga minamahal ko, patungkol sa kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon. Maaring, mga minamahal ko, hallelujah, kapag hindi siya nakapanumbalik, at talagang nag-ayuno, nag-alay, mga minamahal ko, hallelujah, ng talagang sakripisyo para talagang mapatawad siya ng mahal na Panginoon at papagalingin kanyang karamdaman, mga minamahal, at talagang nawili na siya sa doon sa makamaksalibutang gawa at isa lamang kakahantungan yan, mga minamahal ko, amen, 6 feet below the ground kapag mga minamahal ko, amen, kumalat yung malignant cancer na yan, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, na talagang kapag ginalaw, mga minamahal ko, yung lump, yung tumubong laman, mga minamahal ko, mas kakalat yung mga cancer cells, mga minamahal ko. Pero sa mahal ng Panginoon, amen, walang imposible, mga minamahal ko. God is our healer, amen. Makapalakpak po ba tayo sa ating pinakamamahal ng Panginoon? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinong hindi magpapasalamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. At talagang bagamat mga minamahal ko, hallelujah, merong tayong kinakaharap, mga minamahal na medyo napakabigat, mga minamahal ko na challenge, mga minamahal ko in our midst, mga minamahal ko, pero talagang napakasarap alalahanin, mga minamahal ko, ang mga patutuong ito na ginawa ng mahal na Panginoon sa ating po mga buhay. At tayo po muna lahat, mga minamahal ko, tumayo. Ating munang ipagpag ang ating mga inaantok na diwa. Tayo muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Napakaligaya at kahanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan ngang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya?
Ganyan ngang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord! Hallelujah! At patuloy tayo makapakinig, mga minamahal ko. Medyo maaga-aga pa. Amen? Amen? Huwag mo nang maidlip, mga iwasan talaga mga minamahal ko na sumandal dyan sa ating mga upuan. At kapag ka na-relax yung ating mga likod, mga minamahal ko, isa na lamang ang niyan, patutunguhan yan. Makakatulog tayo, mga minamahal ko, pagkapagising natin, mga minamahal ko, tapos na yung preaching. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, medyo pwede tayong magunat-unat kung kinakailangan, lumukso. Punta tayo dyan sa may likuran, mga minamahal ko, para magising yung ating pong, dumalo yung ating mga dugo at magising tayo, mga minamahal. At atin na pong tinatawagan ng beloved brother Norman Entrata. Pakinggan po natin mainam paano ang ating mga kapatid na ito ay pinagpalang lubos. At sundan po siya natin beloved Sir Riza Briones. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pupuri, pagluhati, pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na Evangelista, Will Estrada Almeida. At ganoon din po yung pag-alaala po sa mga ginintong aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga beloved children. Ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanya pong mahal na anak, sa kanila pong pangangasiwa, sa ating pong mga minamahal na elders, mga awit, mga minamahal na kapatiran sa pang mapagpalang hating gabi na po. At ganoon din po sa ating mga sumusubaybay po sa ating pong live webcast. Ako po yung nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan na naman po niya ako muli ng pagkakataon na siya po yung aking pong pasalamatan sa pagkakataong ito. Nais ko pong pasalamatan yung patuloy po na kalakasan na kanya pong pinagkakalob sa akin, mga inamahal. Ganun din po sa aking buong sambahayan. At sa pag-iingat din po dahil dyan po yung patuloy po rin po yung pandemic at tunay po na talagang dumarating po yung mga karamdaman. Bali, last week po, mga inamahal, ako po'y dumanas din po ng trangkaso at bali, Wednesday po yun, mga inamahal. Pagdating ng Friday, medyo okay na, mga inamahal. Tapos bumalik na naman nung linggo, pagdating ng sapit ng linggo, andyan na naman po, mga inamahal. At sumalit, ako po yung nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil
Andun po yung kanyang pag-iingat at tunay po na bagamat wala po tayong tinitik na gamot mga inamahal. Diyan po yung kumbaga hindi na po pinatatagal po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Marami po Hallelujah. yung kagalingan. At nais ko pong pasalamatan yung pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong pagbibigay po ng ako po yung kanyang kinahabagan, mga inamahal na makakilala rin po sa kanya, mga inamahal, dahil nung araw ako rin po walang kapayapaan, mga inamahal, dahil andun po yung mga pagbibisyo, mga inamahal, andun po yung hanggang sa nauwi po sa karamdaman, mga inamahal. Po yung nagkaroon ng karamdaman, mga inamahal, sa sakit sa kidney, mga inamahal. At doon din po yung high blood, sakit sa puso. Tunay po na talagang ang akala ko po, mga inamahal, ako po yung magagaya po doon sa aking tiyuhin, mga inamahal, na may karamdaman din po sa kidney, mga inamahal. Kidney transplant po siya, mga inamahal, subalit hindi niya po kinaya, mga inamahal. Ganun din po yung kapatid ng lolo ko, mga inamahal, talagang kidney din po, mga inamahal, ang kinamatay, mga inamahal. Ang akala ko po, mga inamahal, ko rin po, mga inamahal, ay magagaya po sa kanila, mga inamahal, dahil sabi nila talagang ito po yung namamana, mga inamahal. Subalit ako po yung nagpupuri, tapos salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ako po'y kanyang kinahabagan, mga inamahal, na ako po'y mga kilala sa kanya way back 1999, mga inamahal. At tunay po nang siya po'y aking tinanggap, mga inamahal, bilang hari at Panginoon sa aking buhay, mga inamahal. At kinahabagan na makapagpatuloy, mga inamahal. At tunay po mula noon hanggang sa mga oras na ito, ay yung aking karamdaman, mga inamahal, tunay po yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At, Hallelujah. ako rin po nagkaroon din po ng kapayapaan dahil yung mga bisyo, mga inamahal, inalis din ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po yung ano po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nung ako po natuto mong magmaneho, mga inamahal, yun na po yung aking naging hanap buhay. Tunay po na talagang sa aking pagmamaneho, mga inamahal, tunay talagang doon po yung mga muntik-muntikan ng desgrasya, mga inamahal. Subalit doon talaga po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. God. Hallelujah. Yung pong mapuputukan ka ng biglaan, mga inamahal, yung mawawalan ka ng biglaang preno, mga inamahal, talagang salamat po dahil ako po ay nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor. At ganoon po yung pag dumarating po yung mga karamdaman, mga inamahal, sa pag hingi lang naman po ng kapatawaran, pag titiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, alay po ng pag-ayuno, tunay po na ang mga karamdaman po ay pinagagaling po sa unang panalangan natin. Amen. Hallelujah. Nangalang na ibingilista. At nais ko rin pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil patuloy niya pong pinaprovide yung amin pong pangangailangan sa pang-araw-araw. At tunay po na talagang itong sa panahong pandemic na ito, mga naman, talagang kuminsan talagang andyan na kami talagang kinakapos, mga namahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po siya nagpapabaya, dahil alam niyo po, mga naman, talagang last week nung ako po nagkaroon po ng trangkaso nga po, mga namahal. Tunay po na talagang kuminsan di ko po maiwasan, mga inamahal, na talagang sumulyap doon sa lalagyan po namin ng bigasan, mga inamahal. Talagang kuminsan sabi ko, isang saingan, dalawang saingan na lang yata yung bigas namin. Subalit napakabait po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil habang doon po yung nagpapagaling po ako sa tarangkaso, mga inamahal, bigla mo ngayong hindi ko po inasahan na yung aking tiyahin, mga inamahal, sa dako po ng Sardinliti, mga inamahal, ay
bigla pong nag-message sa akin, mga inamahal. Bali, mga 17 years ko na pong hindi nakausap yung tiyahin ko na yun, mga inamahal. At gusto niya pong makipag-usap sa akin at tunay po na talagang sabi niya, gusto ko magpadala sa iyo at ibili mo ng mga ang unang sinabi niya, mga inamahal, bumili ka ng isang sakong bigas at Praise the Lord. Hallelujah. bumili ka pa ng mga stock nyo na pagkain dyan kasi baka mag-lockdown dyan sa inyo, sabi sa akin, mga inamahal. At yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lang po natapos doon, mga inamahal, dahil kinabukasan, mga inamahal, nag-message na naman po siya sa akin, mga inamahal. At ang sabi niya sa akin, kasi ako po talagang matagal na akong nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako po pagkalooban niya ng kung pang negosyo man lang, mga inamahal. Nung muling tumawag yung tiyahin ko, mga inamahal, talagang hindi ko po sukat akalain na sabi niya, gusto talaga kitang tulungan, mag-isip ka ng kung anong negosyo yung gusto mong gagawin dyan, sabi sa akin. Amen. At, Hallelujah. Praise the kung Lord. ako'y makaka-afford, sabi niya, ibibigay ko, sabi niya sa akin, mga inamahal. Hindi po ako naka-imik, mga inamahal, dahil nagulat po ako at sabi pa niya, kung gusto mo ng kasi nabanggit ko sa kanya, mga inamahal, na hindi na ako nakakabiyahe ng jeep, mga inamahal, mula nung pandemic. Sabi pa niya, kung gusto mo ng tricycle, bibigyan kita ng tricycle mo, mag-canvas ka dyan, sabi niya sa akin. At kaya yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil napakabuti po ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya niyang hipuin, mga inamahal, maski na yung talagang mga kamag-anak, mga minamahal, na talagang hindi naman natin na masyadong nakakausap at pinapaalala na sa kanila, mga inamahal. Kaya po'y lubos-lubos ko pong pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinasalamatan ko po yung pagpapalang pisikal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito lang po ang pinakamataas ng kupuri, puluhal, pagsamba ay nakukulop lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil ating napakinggan ang talagang pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid na sa kanyang dating buhay, mga minamahal. Talagang pag hindi ka pa talagang nakakilala sa ating dakilang Diyos, talagang taglay mo ang lahat ng mga bisyo, taglay mo lahat ang mga vices sa sanlibutan ito. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Mapalad ang ating beloved kapatid na talagang nakilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang nakilala niya ang ating dakilang Diyos, talagang tunay na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang hindi lang binago at talagang sa kanyang buhay, hindi lang binago at pati yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng awit ng kapitulo 103 ng talatay 3, ang sabi nga po dito, who forgiveth all thy iniquities, who healeth all thy diseases. Na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Yan po ang pangako, yan po ang salita ng ating dakilang Diyos, na talagang kahit gaano man yung ating pagkukulang, ng ating pagkakamali, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya ay talagang punong-puno ng kahabagan sa bawat isa po sa atin, na talagang
hindi lang tayo pinatawad, kundi tayo ay talagang pinagaling sa ating mga karamdaman na talaga ang mga karamdamang ito na talagang nagpahirap sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida at hindi natin na makalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, mga baguhan o datihan, o kung mayroon po tayong visitors, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. At hindi din makalimutan ang ating mga webcast viewers through Facebook and YouTube. So purihin po ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating Pastor Evangelist Will de Estrada Almeida at ang pag-alala po sa mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng mubo ng San Carlos Outreach sa pangangasiwa po ni Brother Buboy Nier at ng kanyang beloved daughter, sa lahat po ng mga manggagawa, mga beloved elders at mga kapatiran po na narito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay. Sapagkat dati po mga minamahal, nung wala pa po kami sa gawain na to, andyan po ang aking asawa bilang backslider po dito, andyan po na nasa kanya na po lahat ng bisyo, andyan po ang pag-alala at pangangamba sa kanya sa araw-araw na lang na ginawa ng ating Diyos. Bagamat ako noon ay dumadalo na sa isang Trinitarian Church din po dito sa dako ng San Carlos, wala pong kasagutan ng aking mga panalangit. Ngunit isang araw mga minamahal, kami ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makakilala sa gawain ito sa pamamagitan rin ng aking mahal na asawa. At mula po sa araw na kami po ay nakadalo dito at nakabalik ang aking mahal na asawa, andyan po na tunay na inalis ng mahal na Panginoon ang kanyang mga bisyo. At mula Amen. po ng Praise mga the Lord. minamahal, andyan po na tunay na nakamta na po namin yung kapayapaan na akala ko po ay hindi na mangyayari. Tunay po na pinagpala tayo na makakilala sa gawain ito dahil totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dati-rati po hindi ko po nakasanayan ang magsuot ng may kabanalan. At ilan lang rin po ang aking mga kasuotang pambabae. Subalit sa patuloy po na pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pananalangin, andyan po na ako po ay nakasunod na po sa kanyang kautusan na magsuot ng may kabanalan. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat magdadalawang taon na po ang pandemya na ating kinakaharap, andyan po na at marami pong mga kumpanyang nagsasara, andyan po na ang aming kumpanya ay patuloy po na nag-ooperate dahil ako po ay kinahabagan ng Panginoon na mapabilang po sa aming kumpanya sa essential industry po mga minamahal. Kaya at andyan po na hindi po nagsara kailanman ang aming kumpanya at patuloy na maraming natutulungan dahil sa aming binibigyan kami ng trabaho. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking buong pamilya. Bagamat nagkalat po ang karamdaman ngayon, andyan po yung pagbibigay niya ng proteksyon at pag-iingat sa amin.
lalo na sa aking mga magulang na bagamat meron na po silang katandaan, andyan po na pinag-iingatan po sila. At gano'n rin po sa aking mga kapatid na yung isa po ay nasa dako ng Saudi. Patuloy pong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat sa trabaho po ng aking mahal na asawa, iba't iba po ang kanya nakakasalamuha. At gano'n rin po sa kumpanyang pinagtatrabuhan ko po dahil yung mga delivery teams po namin ay lumalabas. Andiyan po na pinag-iingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat hindi po kami karapat-dapat kasama po ng aking mga anak, kami po ay ginagamit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagdadakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Risa Briones sa kanyang talagang buhay at pinagpalang patutuo na talagang sa kanyang buhay ating napakinggan na talagang sa kanyang beloved husband na talagang walang kapayapaan sa kanilang buhay. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang nakilala nila ang ating dakilang Diyos. Sila ay sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila po ay nagkaroon ng kapayapaan. Amen. At sa ating beloved kapatid na bagamat ang naunang nakakilala ang kanyang beloved husband, mga minamahal, na bagamat ang kanyang beloved husband na siya ang unang nakakilala sa ating dakilang Diyos at nariyan na talagang dumaan sa kanyang buhay na talagang sa kanyang pananampalataya, talagang naranasan niya na siya ay nanglupaypay at talagang nalamig sa paglilingkod, nalamig sa pananampalataya sa ating dakilang Diyos na talagang tumalikod o tinatawag na nag-backslide. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi ng aklat ng Jeremiah ng chapter 3 verse 22, ang sabi nga po dito, mga minamahal, kayo'y manumbalik, kayong nagsisitalikod na mga anak, aking pagagalingin ang inyong mga pagtalikod. Narito kami ay nagsiparito sa iyo sapagkat ikaw ay Panginoon naming Diyos. Amen. So yun pala mga minamahal na bagamat sa ating buhay na dumarating yung panglulupaypay, yung panlalamig o tatalikod sa ating dakilang Diyos. Ngunit ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay manunumbalik sa ating pagtalikod sa ating Diyos, ang sabi nga po na ito ay pagagalingin ng Diyos ang ating mga pagtalikod, na talagang ibabalik tayo sa ating dakilang Diyos, babalik yung ating kainitan na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na which is ito ay talagang napakahalaga sa buhay ng tao, napakahalaga sa buhay ng bawat isa po sa atin na tayo ay laging mainit sa paglilingkod, na talagang tunay na paano po natin talagang mapapanatili yung ating kainitan sa paglilingkod na walang laging itinuro ng ating minamahal at ginagalang na ebanghilista na tayo ay laging dumalo 3 times a week upang tayo ay manatiling mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa mga minamahal, sa ating paglilingkod, sa ating paglalakbay, sa ating buhay, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ang alam nyo na ang kaaway na talagang tayo ay inaatake, tayo ay binabaril, tayo ay minamasaker ng kaaway at nakita natin na marami ng mga kapatiran ang naging casualty. Ano po yung ibig sabihin ng maraming mga binabaril at maraming mga casualty na ibig sabihin mga minamahal, pag sila ay
nabaril o naging sila ay naging casualty, talagang sila ay nanglulupaypay at nanlalamig sa kanilang paglilingkod. Kaya mahalaga sa atin na patuloy ang bawat isa na sa atin na patuloy na manatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal ay patuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutulo at na pong tinatawagan ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin din po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating di po malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon na rin po sa kanila pong mga mahal po nilang anak. At ako rin din po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating minamahal po nating elders at sa ating pastoral workers na pinapangasiwaan po nating beloved ordained preacher, Kuya Boboyner, at sa kanila pong mahal po nilang anak. At ganoon na rin po sa ating webcast viewers at sa ating pong at sa aking minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapabot po ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. At ako na naman po ay magpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon na sa Kanya pong mga kabutihan, pagbabago na ginawa niya po sa aking buhay. May share ko lamang po mga minamahal. Diyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isang katrabaho na isang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry po ang lagi pong nagsishare po sa akin ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At sa walang sawa pong pag-share po sa akin ay hindi rin po nagtagal ay ako na rin po ay dumalo sa gawain po ng ating mahal na Panginoong Isus. Kaya salamat po sa ating mahal na Panginoon dahil ako po ay binigyan niya po ako ng asa po akong kinahabagan niya upang mapaglingkuran po siya. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal ang aking mga bisyo na pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, pagmumura, mga hindi kaayaya, ay ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Isus. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon dahil binago niya po ako sa aking mga masasamang ugali ko po. At sa sobrang galak na galak po akong makadalo po sa ating mahal na Panginoon dahil po ay siya po ay yung nagbago po sa aking buhay. Kaya ako po ay talagang napaiibig po sa ating mahal na Panginoon. Ngunit sa aking hangarin ko po na gustong-gusto kong makadalo, ngunit naging hadlang po ang aking pinagtatrabahuan ko po na sa tuwing overnight lang po akong nakakadalo at nahihirapan po akong makadalo. At sinubukan ko na rin pong makiusap po sa aking mahal na manager ko po na kung pwede po ay ilipat na lang po yung aking diop ko po sa linggo. Ngunit hindi po ito pumayag. Kaya po isa lang po ang aking naisip ko po na upang mapaglingkuran po ang ating mahal na Panginoon ng 3 beses po sa isang linggo ay umalis na lang, iwanan ko na lang po ang aking trabaho ko po sa
iwanan ko lang po ang aking trabaho ko po at na ako po ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon na alam ko po na hindi po ako pabayaan. Tunay din po na hindi rin po ako pinabayaan po ng ating mahal na Panginoon na ako po ay pinagkakalooban niya po ng pagkakakitaan na hindi na po ito hadlang sa gawain po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat po sa ating mahal na Panginoon. Dahil po ako na po ay nakakadalo po ng 3 beses po sa isang linggo. Hallelujah, praise the Lord po. At pinapasalamatan ko rin din po sa ating mahal na Panginoon nung malapit na pong mga anak po yung aking mahal na asawa ko po at wala po akong hawak-hawak na panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko. Ngunit ang ginawa ko po ay lumapit po ako sa ating mahal na Panginoon na nalangin, nagpuri at tunay po na hindi po ako binigo po ng ating mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban niya po ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon. Ganoon na rin po sa diyan po na pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko po sa buhay. Ganoon na rin po sa akin at sa maraming salamat din po sa mahal na Panginoon sa patuloy na panghahawak niya po sa akin. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay na mapalad ang ating beloved kapatid dahil talagang siya ay nabahaginan, nasiran ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At tunay na sa ating beloved kapatid talagang tunay na pinagpalad dahil talagang binago ng ating dakilang Diyos at sa pamamagitan ng pagbabahagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung kanyang mga dating buhay, mga bisyo na talagang hindi kaaya-aya, hindi kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang ito ay binago at ito'y lahat ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung kanyang puso na talagang matigas na puso, ito ay pinalitan ng bagong puso ng ating dakilang Diyos. Amen. At tunay na sa buhay ng ating beloved kapatid na siya ay naabot ng isa sa naabot na panalangin ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Wilde Estrada Almeida dahil tunay na ang sabi ng awit, mga minamahal ng Kapitulo 25 ng talatay 5, ang sabi nga po dito, "Lead me in thy truth and teach me, for thou art the God of my salvation, on thee do I wait all the day. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan at ituro mo sa akin sapagkat ikaw ay Diyos ng aking kaligtasan, sa iyo naghihintay ako buong araw." Supurihin po ang ating dakilang Diyos na sa ating beloved kapatid na talagang naituro sa Kanya ang salita ng ating dakilang Diyos at talagang nakamit niya ang kaligtasan na talagang siya ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang pinagpala dahil kung dati hindi siya nakakadalo ng 3 beses sa ating banal na gawain, talagang ang ginawa niya, talagang inuna niya ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang na yung kanyang work, talagang ito ay kanyang sinacrifice at makita po natin na gumawa ng way ang ating dakilang Diyos at nabigyan siya ng talagang pagkakitaan at maging sa kanyang pamilya nariyan mga minamahal na talagang sa kanyang pagsunod, sa kanyang paglilingkod, talagang siya ay patuloy na nakakadalo sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay talagang magpatuloy na
sa mga buhay at mga pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid at ating na pong tinatawagan po ang susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved Brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsampat, pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganyan din po binabati ko rin po ang ating mga beloved workers. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ganyan din po sa kanyang mahal na anak na si Sister Vines, at sa ating mga beloved elders po na kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewers through Facebook, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan at mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng ating kapatiran na ako po ay na-sharean na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala, nagbabago po na buhay ng tao. At higit sa lahat, kapag naglingkod daw po ako sa ating dakilang Diyos ay magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, maminamahal, nung araw ako po ay talagang katulad po ng mga ibang nagpapatotoo na naghahanap din po ako, maminamahal, ng katotohanan. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan niya po ako ng pagkakataon na sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, maminamahal, ako po ay naabot po ng panalangin po ng ating mahal na pastor, nandako po ako sa totoong gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, maminamahal, nung araw ako po ay napakarami pong karamdaman. Lagi po ako sa paggamutan, maminamahal, kasi po may sakit po ako sa baga. Mayroon din po akong tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, maminamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sigmura na kapag sinumpong ito ay ako po'y nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron po siyang ginamit na kapatiran, maminamahal, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na taong 1997, mga minamahal. Lahat po ng aking mga karamdaman ay unti-unti pong inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, maminamahal, ay dahil sa mga problema, natuto po akong uminom po ng alak, makibarkada, mga minamahal, kung saan po ako nakakarating nung araw. Nandyan din po na natuto din po ako magsugal, tumaya sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala niya po sa akin nung ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong taong 2004, maminamahal, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan, mga minamahal. Napakahirap na, mga minamahal, na talagang tayo ay tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi talagang nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal. Patunay po, mga minamahal, na talagang tayo ay iniibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw niya po tayo na mawali po sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung ako po ay sinumpong po ng karamdaman ng sakit sa puso, talagang naging mabilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Kaya nung time na yun, mga minamahal, ay nagpatakbo po ako sa aking mahal na ama sa isang ospital. Ngunit
hindi po ako gumaling, maminamahal, bagkus lalo po ang lumala po ang aking karamdaman, maminamahal. At nung mga oras na yun, maminamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tumawag po sa akin ang aking mahal na asawa at sabi ko sa kanya, sunduin na niya ako sa aming probinsya at dalhin niya po ako dito sa Pangasinan, mang minamahal. Talagang balot na balot po ako ng lamig, mang minamahal, at hindi na dumating yung punto na hindi na ako makakain, hindi na rin ako makatulog. Nawala na po talaga ng kulay ang aking buhay, mang minamahal. Ito po, mang minamahal, ipinapatuto ko sa inyo, mang minamahal, na talagang bagamat mang minamahal, dumaranas tayo, mang minamahal, na mga pagsubok, mang minamahal, patuloy lamang tayo na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ito ang tunay na gawain ng Diyos, mang minamahal. Alam niyo po, nung time na hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman, mang minamahal, lagi ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humihingi po ako ng tawad, mang minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, kung ano man po ang nagawa kong mga kasalanan sa iyo, mga pagkukulang ko sa iyo, patawarin mo po ako. Babalik na po ako sa iyo, mahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at binigyan pa po ako ng pagkakataon upang ako ay maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Nandito ako sa inyong harapan, mga minamahal, na papatutuo na totoo at buhay ang Diyos, mga minamahal, na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa ministeryong ito. Nung ako po ay nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at humingi po ako ng tawad sa lahat ng aking mga nagawang pagkukulang, mga pagkakasala. At lagi po ako nag-aayuno, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, at sa dalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal, yung aking karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Hesus. the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at isang malaking pagpapala po, mga minamahal, para sa amin, mga minamahal, ng gayon din aking mga anak, na kami po ay isa sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat, ay kami po ay ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat dumaranas tayo hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, mahigit 1 taon na ng pandemya, mga minamahal, ngunit kailanman, mga minamahal, hindi tayo iniiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na lagi nagpo-provide ng ating mga pangangailangan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jonelyn Milan, na talagang tunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang buhay at nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal, na sa buhay ng ating beloved kapatid, na talagang hinanap niya ang talagang katotohanan na sa kanyang buhay. Bakit niya hinahanap ang katotohanan? Dahil ating narinig, ating napakinggan ang ating beloved kapatid, na talagang siya po ay talagang maraming karamdaman. So talagang kung ikaw ay talagang maraming karamdaman, talagang hanapin mo ang katotohanan, hahanapin mo ang gawain na talagang ang Diyos ay buhay at ang Diyos ay nagpapagaling. So purihin po ang ating dakilang Diyos, at talagang nakita niya ang nahanap ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, at yung kayang karamdaman, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ating nakita na, mga minamahal, na sa dating pananampalataya ng ating beloved kapatid na
nariyan ang mga karamdaman na bagamat nariyan na dumadalo sa mga gawain, ngunit nariyan pa rin ang karamdaman. So, ibig sabihin mga minamahal na hindi relihiyon ang nakapagpapagaling, hindi relihiyon ang nakapagliligtas, kundi ang walang iba ang pakikipagrelasyon natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa pakikipagrelasyon at pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating sa buhay ng ating beloved kapatid, bagamat taglay ang karamdaman, mga minamahal, sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, saan man ang gagaling ang ating saklolo. Ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng chapter 121 verse 2 na ang ating saklolo ay nanggagaling sa ating Panginoong Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gumawa ng langit at lupa. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos at sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang patuloy na naglingkod at talagang patuloy na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung mga karamdaman na talagang nagpahirap, ay talagang ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi dito sa aklat ng Exodus ng Kapitulo 23 ng talatay 25, ang sabi nga po, "And ye shall serve the Lord your God, and He shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee." At inyong paglilingkuran ang Panginoon ninyong Diyos at kanyang babasbasan ang inyong tinapay at ang iyong tubig at aking aalisin ang sakit sa gitna mo. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na yun pala mga minamahal, no? Kung ating paglilingkuran, kung tayo ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos na sabi niya na talagang babasbasan ang ating mga pagkain, tubig at aalisin ang mga sakit sa ating mga katawan. So yun po yung pangako ng ating dakilang Diyos. So yan po yung bawat isa sa atin, isang pribilehiyo na tayo ay makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating paglilingkod, sa ating pagsunod sa ating dakilang Diyos, alam po natin na marami tayong benepisyo, maraming benefits na ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay patuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved sister Christina Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At di natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, ganon din sa kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elders. Hallelujah sa inyo mga kapatiran. Magandang mag-umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah sa dakilang pagkakataong ito na pinagkaloob sa akin upang siya ay muli kong mapasalamatan. Hallelujah sa kabutihang ginawa sa aking buhay. Praise the Lord. Bago po nakilala ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ay nanggaling din po ako mga minamahal sa aking kinagis ng relihiyon. Nandyan po mga minamahal na napakarami po rin po mga bisyo, hallelujah,
walang pagbabago ang aking buhay, at walang kabanalan, mga minamahal, mga pananalita na di kaayaya sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At ako rin po, mga minamahal, ay dumadalo sa iba-ibang sikta ng panampalataya, subalit wala pa rin pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Dahil sa isa nating kapatiran, mga minamahal, na nag-share sa akin. Hallelujah. At ako po ay niyaya niya, mga minamahal, na dumalo sa may Amoranto. Hallelujah. At ako po ay dumalo doon, mga minamahal. Hallelujah. Sinubukan ko po, mga minamahal. Hallelujah. At hanggang sa nung natapos ang gawain doon, mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay tumanggap sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal, hallelujah, ay ako po ay binago ng ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise Hallelujah. the Lord. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Aking pong balikan, mga minamahal, bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung ako po, mga minamahal, ay nadistino sa iba't ibang panig ng Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. Nung year 2003 po, mga minamahal, sa may Pikit, North Cotabato, ako po ay nadistino doon, mga minamahal, dahil sumiklab noon ang gira, mga minamahal, sa may Pikit, North Cotabato, mga minamahal, sa may parte ng Bulyo Complex. Hallelujah. At nung papunta na kami, mga minamahal, doon, naka-convoy po kami, mga minamahal, ay habang kami po ay nakakumboy, mga minamahal, sa hindi inaasahang pangyayari, yung aming sinusundan na tangke, mga minamahal, hallelujah, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmine, mga minamahal, hallelujah. Nung pagsabog niya, mga minamahal, talagang yung napakalaking gulong ng tangke, mga minamahal, hallelujah, ay nagkapunit-punit, mga minamahal, naubos yun, mga minamahal, hallelujah. Nung sa pagsabog niya, mga minamahal, kami po, dalawa po kami nakatayo sa may 6x, mga minamahal, sa may likod ng driver, mga minamahal. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, nung pagsabay ng pagsabog niya, mga minamahal, isa pong sharpnel, mga minamahal, ng landmines ang tumama sa akin dibdib, mga minamahal. Pagtama niya sa akin, mga minamahal, talagang nung paglagapak niya sa akin, mga minamahal, para ako sinuntok, mga minamahal, hallelujah. At sabi ng aking kasama, sabi niya, Sarge, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil ang nasa isip ko, mga minamahal, nung tinamaan ako, sabi ko, baka yung tumagos, mga minamahal ba, hallelujah. Kaya sabi ko, ang pinapakiramdaman ko na lamang yung dugo, mga minamahal, na agos sa aking katawan, dahil mainit, mga minamahal, pag bagong dugo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, parang matagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan po siyang kinapa, mga minamahal, at purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Yung hindi tumagos, mga minamahal, yung sharpnel, hallelujah. Maraming salamat sa pag-ingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Nung pagdating namin, mga minamahal, sa detachment, tinignan ko, mga minamahal, yung tinamaan sa aking dibdib, mga minamahal, hallelujah, ni Galos, mga minamahal, ni Pasa, hallelujah, ay walang nagmarka, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, nung muling sumiklab, mga minamahal, ang gira, mga minamahal, sa may hulo, sa pagitan ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, hallelujah, dahil isa po akong sniper, mga minamahal. Ako po ay binalik doon sa may hulo, mga minamahal, upang sumama sa pinaka-main airport, mga minamahal, upang pasukin yung kampo ng Abu Sayyaf. Hallelujah. Nung nandun na kami, mga minamahal, ay dahan-dahan namin siyang pinasok, mga minamahal. Ang kasama ko isang PMA, mga minamahal, na graduate, hallelujah. Ngayon, habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko, mga minamahal, na nakanguso na kami, mga minamahal, doon sa may killing zone, mga minamahal. Sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, sabi ko, nakapasok na tayo sa killing zone, sabi ko,
pagka papasukin natin ng gusto yan, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, hindi, pasukin pa natin, sabi niya, kaya ganun nga mga minamahal, sabi ko, sige, pasukin natin, kaya dahan-dahan kami pumasok mga minamahal, dahil hindi ako mapakali mga minamahal, dahil pangatlo ako doon sa may harapan mga minamahal, sabi ko, hold muna tayo, sabi ko, sir, sabi ko, nandito na tayo, sabi ko, killing zone na ito, sabi ko, pagkapapasukin natin, mas maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, hindi, sabi ko, putukan natin isang beses. Sabi ko, kaya sabi niya, o sige, putukan natin. Kaya nung pinutukan namin mga minamahal, hallelujah, sinagot kami ng libu-libong putok mga minamahal, nag-umpisa ang labanan, hallelujah, napakalapit ng mga abusayap sa amin mga minamahal, overlooking nila kami dahil nasa high ground sila. Hallelujah, kaya grabe ang labanan namin mga minamahal, halos hindi ako makatango-tango mga minamahal dahil umuulan ng bala. Hallelujah. Ngayon, nung pinilit ko mga minamahal na medyo umangat mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, dalawang di pa mga minamahal. Ang layo, hallelujah. Nung pagbagsak niya mga minamahal, sumabog mga minamahal, 45 degrees, papunta sa akin lahat, ang sharpnel, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, na isang sharpnel mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Year 2007 po mga minamahal, nagkagulo muli sa Basilan mga minamahal, nung kinidnap yung pare mga minamahal, si Father Bossy mga minamahal. Ako po ay napasama doon mga minamahal sa 8 Marine Battalion, bali in-import nila kami, 6 kaming sniper mga minamahal na isinama doon para hanapin ang kinidnap na pare sa may Albarca, Basilan, mga minamahal. Nung gabi na yon mga minamahal, magdamag namin siyang hinanap, ginalugad namin yung lugar na yon mga minamahal, sa hindi naasang pangyayari. Napasok na namin mga minamahal ang kampo ng Imailip doon mga minamahal, so hindi namin alam dahil gabi kami naglakad, hallelujah. So nung napasok namin mga minamahal, kampo na pala yun ng mga Imailip. So pagpasok namin doon, kinaumagahan, nagkita-kita kami mga minamahal ng mga Imailip, wala silang magawa mga minamahal dahil nandun na kami mga minamahal, hallelujah. Nung wala namang nangyaring labanan mga minamahal, hallelujah. Nung bandang 9:00 mga minamahal, hallelujah, ay talagang paalis na kami mga minamahal. Hallelujah, sumakay ako mga minamahal sa may 6x, pangalawa sa huli. Nung paalis na kami mga minamahal, nabahura yung 6x mga minamahal na nasa likod namin. So hinintay namin yung nauna mga minamahal. Hallelujah, ay nauna na mga minamahal. Killing zone pala mga minamahal ng mga abusayap ang napasok namin mga minamahal. Hallelujah, so nagkaroon ng putukan mga minamahal. Hallelujah, kitang-kita ko yung nasa taas mga minamahal na kasama ko. Hallelujah, na talagang napakaraming abusayap nasa taas, nag-combine na ang abusayap saka Imailip mga minamahal. Grabe, ang daming namatay sa kasama ko mga minamahal. Yung nasa kanan ko mga minamahal na retireable, hallelujah. Pag sabi niya, andun ang kalaban, sabi niya mga minamahal, paglingon niya mga minamahal, tinamaan sa noo, hallelujah. Nung pagtingin ko sa kanya mga minamahal, hallelujah, sorry po sa mga kumakain, sumabog mga minamahal ang kanyang ulo, hallelujah, sa aking kaliwa mga minamahal, yung kasama ko tinamaan sa muka mga minamahal, puro dead on the spot kaagad mga minamahal. Nakapasok kami mga minamahal sa killing zone, nakatayo po ako mga minamahal sa may puno ng lansunis mga minamahal, at ang kalaban mga minamahal nasa 50 meters lang mga minamahal, nasa taas sila, hallelujah, nakadikit kami mga minamahal. So nung tindi siya ng mga minamahal, nakatayo ako sa may lansunis, ayaw kong dumapa mga minamahal dahil lahat ng nakadapa mga minamahal ay tinatamaan sa ulo mga minamahal, kaya tumayo ako mga minamahal, hallelujah, at naramdaman ko mga minamahal, unti-unting nababaklas yung lansunis na yung malaking puno mga minamahal, kasing laki ng aking katawan mga minamahal, at pinagkasya ko doon mga minamahal, hallelujah, nababaklas mga minamahal, sabi ko parang sinisibak-sibak na itong lansunis, sabi ko hallelujah, mahal na Panginoon, sabi ko huwag mo akong pabayaan, sabi ko hallelujah, dahan-dahan na ito, sabi ko hallelujah. Kaya sabi ko nung titingin-tingin ako mga minamahal, talagang nababaklas mga minamahal dahil sa tama ng garan, mga imported mga minamahal, dahil ako na ang pinupuruhan nila mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko doon sa kasama ko,
Sabi ko, Sarge, machine gun mo itong nasa taas. Sabi ko, maraming kalaban doon. Ngayon, nung binaril niya ng machine gun, mga minamahal, yun yung time, mga minamahal, na umalis ako doon, mga minamahal. Hallelujah. At nung sinundan ako, mga minamahal, ng scope ng yung kalaban, mga minamahal, pag sandal ko sa bato, hallelujah, binaril niya ako, mga minamahal, tumama sa aking tagiliran, mga minamahal, nawasak yung bato, hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya, ang daming namatay sa amin, mga minamahal, 7 ang naiwan doon, mga minamahal, hallelujah. Pinagpupugutan nila ng ulo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, sana, sabi ko, kasi matagal na rin ako dito sa Mindanao, sabi ko 17 years na rin ako, gusto ko sanang madestino sa Maynila. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, lagi kong pinapanalangin, hallelujah, at ako ay umasa, mga minamahal, na talagang madidestino ako ng Maynila, mga minamahal, hallelujah. Kaya hindi ka agad binigay ng ating pinakamamahal pa Jesus na madestino ako sa Maynila, hallelujah. Marami pang mga labanan na aking naranasan, ng pag-iingat ng mahal Panginoon sa akin, hallelujah. At year 2010 po, mga minamahal, ay dininig ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Nung umupo ang Presidente Benigno Aquino, hallelujah, nilabasan ako ng order papunta sa Malacanang, hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dininig ng ating mahal na Panginoon ang aking panalangin na madestino sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah, sa Maynila, hallelujah, hanggang sa nung napalitan ng Presidente Aquino, mga minamahal, hallelujah, maraming tinanggal doon ng mga PSG at puri ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Ako po ay naiwan doon hanggang sa naging presidente ang Presidente Duterte, hallelujah, at maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil hindi po ako natanggal doon, hallelujah, hanggang sa nung nagkaroon, mga minamahal, ng SONA ang ating mahal na Pangulo, kasagsagan po, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, ay kasama po ako sa event na yon, mga minamahal, pati mga empleyado ng gobyerno, ng Pangulo, hallelujah, ay nakasama din. So lahat ng mga kasama ay dapat dumaan, mga minamahal, sa swab test, mga minamahal. So 4 na beses po kaming sinob test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ang nag-positive, mga yung taga-pamahala ng taga-cover ng event na yon, mga minamahal, ay ang dami nag-positive sa kanila. Ganon din sa aming mga PSG, hallelujah. Kaya yung result sa akin, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID ay natapon daw, mga minamahal. Kaya so wala akong result, mga minamahal. Kaya sa dami ng nag-positive, mga minamahal, hallelujah, ganon din sa aming mga Marines, hallelujah, ay tumawag ulit na kailangan magkaroon ng pangalawang swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, napakadelikado na, sabi ko. Kaya nung ang ginawa ko, mga minamahal, ay ako po ay nag-text, mga minamahal, dito sa ating pastoral, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubuinir, hallelujah. At sabi ko, Kuya, sabi ko, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test, pangalawang swab test, at napakarami nang nag-positive dito, hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, ako po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, hanggang sa nung dumating ang pangalawang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, talagang pakiramdam ko sa aking sarili ay talagang napakalakas ko, mga minamahal, wala akong nararamdaman. Hanggang sa nung pagkatapos namin i-swab test, mga minamahal, pagdating na ng hapon, parang nilalamig ako, mga minamahal. Sabi ko, bakit kaya nilalamig ako? Sabi ko, isip-isip ko, kasi gumuguhit, mga minamahal, hanggang sa aking batok, mga minamahal, pababa sa aking likod. Sabi ko, ano kaya ito? Sabi ko, baka ano lang ito siguro? Sabi ko, kaya inayaan ko lang, mga minamahal, hanggang sa nung gumabi na, mga minamahal, ay talagang inapoy ako ng lagnat, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, itong aking mga nararamdaman, parang simptomas ito ng COVID, sabi ko, hallelujah. Kaya grabe ang isip ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, kung ano man ito, hallelujah, hindi ko sasabihin sa kanila, sabi ko, hindi ko sasabihin itong nararamdaman ko, hallelujah, bahala ka na sa akin, mahal Panginoon, hallelujah, alam kong hindi mo ako pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya nung gabi na yun, mga minamahal, hindi rin ako nakatulog, mga minamahal, dahil sa kaisip ko, mga minamahal,
hallelujah, sabi ko baka may COVID ako, sabi ko hallelujah, sabi ko wala pang result. Kaya nung umaga na, mga minamahal, hallelujah, ay pasilip-silip ako sa aking pintuan, mga minamahal, nakikiramdam ako sa aking mga kasama, mga minamahal. Sabi ko, ganito rin sila siguro, sabi ko, hallelujah, pero hindi ko sasabihin ito, sabi ko, bahala ng mahal na Panginoon sa akin, hallelujah, kaya dumiretso ako doon, mga minamahal, sa kusina, mga minamahal, upang kumain, hallelujah. Ngayon, habang kumakain kami, mga minamahal, ang ulam namin noon ay paksiw. Hallelujah, sabi ko, bakit kaya ganitong lasa nito, walang kalasa-lasa man ito, sabi ko, bakit ganito, sabi ko, ni paksiw ito, walang kaasim-asim, hallelujah. Kaya naisip ko, mga minamahal, yung walang lasa, hallelujah, ay kasama, mga minamahal, sa sintomas na may COVID, hallelujah. Kaya sabi ko, naisip ko, sabi ko, kaya binilisan kong kumain, mga minamahal, kaya sabi ko, inom ako ng soft drinks, malalasaan ko na ito, sabi ko, nung pag-inom ko ng soft drinks, mga minamahal, hindi ko malasahan, mga minamahal, lamig na lang aking nararamdaman, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, pumunta ako sa aking kwarto, kinuha ko ang aking alcohol, nilagay ko sa kamay ko, inamoy ko, mga minamahal. Wala rin ako, hindi ko rin maamoy, mga minamahal. Sabi ko, yung pabango, sabi ko, kinuha ko yung pabango ko, nilagay ko sa kamay ko. Ngayon, nung inamoy ko, mga minamahal, hallelujah, wala rin ako pangamoy, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, mga sintomas ng COVID dito na sa akin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Lagi akong nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. 3 beses, mga minamahal, umaga, hapon, gabi. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan, hallelujah. Alam ko, COVID ito, sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, grabe ang isip ko, mga minamahal, hallelujah. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal pa Panginoon, ano na kayong mangyayari sa akin, hallelujah. Kaya, lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, sabi ko, hindi ko ito sasabihin, bahalan ang mahal pa Panginoon sa akin, sabi ko, hallelujah. Kaya, hanggang sa lumipas, mga minamahal, mga ilang araw, mga minamahal, ay talagang naramdaman ko sa aking sarili na ako'y nanghina talaga, mga minamahal. Kasama na rin yung pag-iisip, mga minamahal, dahil iniisip ko, mga minamahal, dahil natatakot din ako, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, baka iniisip ko, baka bigla akong mamatay, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya hindi ko talaga sinabi, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa may time, mga minamahal, na ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Ay talagang sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating mahal na Panginoon, dahil hinang-hina talaga ako, mga minamahal, hindi ko may paliwanag, mga minamahal, yung aking nararamdaman, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kaya, sabi ko, hallelujah. Kaya pinilit kong magpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Hanggang sa nung sabi ko, mahal Panginoon, parang gusto kong mahiga, sabi ko, hallelujah. Kaya nahiga ako, mga minamahal, dahil talagang ibang pakiramdam ko, hallelujah. Nahiga ako, mga minamahal, hallelujah. At ako'y nakatulog, mga minamahal. Paggising ko, mga minamahal, hapon na, hallelujah. At nagpuri ako sa mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y talagang umiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, na huwag akong pabayaan at ako'y pagalingin ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa lumipas ang mga ilang araw, mga minamahal, talagang nanghina ako, mga minamahal. Iba yung nararamdaman ko dahil pati yung ubo ko, mga minamahal, sa likod, masakit ang aking likod, mga minamahal, lagnat, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, may time, mga minamahal, na natutulog ako, bandang 2:00 madaling araw, mga minamahal, biglang naputol, mga minamahal, yung hinahabol-habol kong aking paghinga, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, para ito na yata, sabi ko, hallelujah. Kaya gising ako, mga minamahal, hallelujah, lumabas ako sa aking kwarto, hallelujah, sabi ko, baka ano na ito, sabi ko, kaya ako'y lumundag-lundag, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, huwag mo akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya hanggang sa dumiretso ako sa aming opisina, mga minamahal, at inanap ko yung scanner ng lagnat. Nung tinignan ko ang aking lagnat, mga minamahal, yung scan ko, hallelujah, 35 degrees, hallelujah, sabi ko, mababa ito, sabi ko, hallelujah, pero napakataas ng aking lagnat, hallelujah. At nung sabi ko 2:00 pa, sabi ko, kaya bumalik ako sa aking higaan, mga minamahal, at ako ay nahiga muli.
Hanggang sa nakatulog ako ng kunti, mga minamahal. Maya na naman, mga minamahal. Hindi ako makahinga. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Ito na yata, sabi ko, ano ko mga minamahal, baka bigla ako mamatay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, mahal Panginoon, huwag mo kong pabayaan. Sabi ko, hallelujah. Hanggang sa ganun na nga mga minamahal. Hallelujah, grabe ang hirap ng aking dinanas, mga minamahal. Subalit ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako ay laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus na hindi ako pabayaan. Hallelujah. Hanggang sa tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, na kailangan i-swab test kami, mga minamahal, ng pangatlong swab test, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Sada, hallelujah, itong pangatlong swab test na ito, pagalingin mo ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, nung 2 days before, bago kami swab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil nung sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat dahil tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah. Subalit may mga tira pa, malapit na kami swab test. Hallelujah. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung time na swab test kami ng pangatlong swab test, mga minamahal, hallelujah, ay yung lagnat lang yung nawala sa akin. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, ng pangatlong swab test, hallelujah, sabi ko, di wala kaming imikan, mga minamahal, yung mga kasama ko, hallelujah, dahil napakarami talaga nag-positive sa amin, lalo sa aming mga Marines, mga minamahal, hallelujah. Nung sabi ko, nung pagkatapos namin swab test, mga minamahal, mga lumipas mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah, ay tumawag ulit ang Task Force COVID na i-swab test kami ng pang-apat na swab test. Hallelujah. Sabi ko, swab test na naman tayo. Mabuti kayo may mga result. Samantalang ako, hindi ko pa nasubukan labasan ng result. Sabi ko, hallelujah. Talagang ganyan sabi sa akin. Kaya sige, swab test tayo. Sabi ko, pang-apat. Kaya gano'n nga mga minamahal, ako yung nanalangin, mga minamahal, sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pang-apat na swab test na naman kami, hallelujah, sana po, hallelujah, itong pang-apat na ito ay tanggalin mo na lahat ng aking mga karamdaman, hallelujah, mga sintomas ng COVID na sa aking katawan, hallelujah. Kaya gano'n nga mga minamahal, 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ang aking sakit sa lalamunan, sa aking likod, hallelujah, at naramdaman ko ang kalakasan ng aking katawan na nagmula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo ang aking mga sintomas, hallelujah. Kaya yung grabing tuwa ko, mga minamahal, nakalimutan ko yung walang panglasa, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, nagtambay-tambay ako, mga minamahal, doon sa harap, mga minamahal, dumaan yung trabahador ng Malacanang, mga minamahal. Pagdaan niya sa akin, naamoy ko yung pabango niya, mga minamahal. Sabi ko, ay mahal ng Panginoon, sabi ko, naamoy ko yung pabango niya. May pangamoy na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya maraming salamat, mahal ng Panginoon, hallelujah. Kaya pumasok ako sa barak sa mga minamahal, sabi ko kakain ako, sabi ko, kaya nung kumain ako, mga minamahal, nalasahan kong pagkain, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, binalik niya lahat ang mga aking walang panlasa at pangamoy, tinanggal lahat ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang mga sintomas ng COVID. Kaya talagang naramdaman ko, mga minamahal, ang aking kalakasan, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, itong pang-apat na ito, na swab test na ito, sabi ko, bali, wala na ito sa akin, pinagaling mo na ako, hallelujah, wala na ito sa akin, sabi ko, hallelujah. Grabe ang tuwa ko, mga minamahal, hallelujah. Yung mga kasama ko, mga minamahal, grabe ang kung ano-anong ginagawa nila, umiinom sila ng gin para mawala daw yung COVID sa kanyang lalamunan. Hallelujah. Subalit sa akin, mga minamahal, ako hindi niya alam na pangiting-ngiting na lamang ako dahil pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na iswab test kami pang-apat, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, bali wala na ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, ay wala na akong kaba, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw, hallelujah, sabi sa akin, Sarge, may lumabas na result. Anong result? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi ko, isip ko, mga minamahal, may mga sintomas pa ako doon. Sabi ko, tignan natin. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, napakarami ang nag-positive. Kasama ako, mga minamahal, nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19. Sa pangatlong swab, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo. Yung pangapat, magaling na ako doon, wala na yon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng opisyal namin, lahat ng nag-positive yung pangatlong swab dito, separate kayo, ikwa-quarantine kayo sa Tarlac, hallelujah, bukas. Sabi niya sa mga minamahal, kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, quarantine kami bukas, hallelujah. Yung pang-apat, hallelujah, sana lumabas na, negative na ako doon, hallelujah. Kaya
kinabukasan mga minamahal, nag-text, kinabukasan mga minamahal, sabi nung aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung result natin, pang-apat na swab, sabi niya sa akin, yung sayo, kumusta? Sabi ko, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako ay pumasok sa aking kwarto muli, mga minamahal. Nagpuri ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At ako'y nanalangin, mga minamahal, sa panandalangin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri sa pangalang Jesus. Hallelujah. Lalabas na ang result. Negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa kalagitnaan ng pagpupuri, nag-text ang Task Force COVID, hallelujah, negative na ako, mga minamahal, sa COVID, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang paggabay niya sa aking buong pamilya, mga kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, ang mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless. Mahal na kapatid, sa pinagpalang patutuo na ginawa ng Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Noon tayo, ang salita ng mahal na Panginoon sa katotohanan ay may magaganap at mangyayari po, mga minamahal. Noon tinanggap po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili natin tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay, mga minamahal. Tinanggap natin siya, mga minamahal. Tayo po binigyang kapangyarihan na maging anak ng Diyos, mga minamahal. Dahil po dito, mga minamahal, dahil nasa katotohanan po tayo, mga minamahal, hindi mangyari po ang salita ng mahal na Panginoon sa atin. Dito po, mga minamahal, sa awit, mga minamahal, 145, 18, ganito ang salita po ng ating pinakamamahal na Panginoon nagaganap po, mga minamahal, sa atin na nasa katotohanan. Ang Panginoon ay malapit sa lahat ng sisitawag sa Kanya, sa lahat ng sisitawag sa Kanya sa katotohanan. Dito po bibigyan po natin ng kahalagan nitong sinasalita sa katotohanan, kasi marami pong mga pananampalataya na wala sa katotohanan. Kaya po ang ating mahal na kapatid, yung mga kasamahan niya, mga sundalo, mga marin, mga minamahal, nga pahamak po sila, mga minamahal. But yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil tunay po na ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, siya po ang pinilit ng isa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinawag po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved Assistant Pastor, upang mangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dito po napatunayan po natin, mga minamahal, ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na sila po ang pinilit nilang isa ng ating pinakamamahal. Bakit po nagaganap po ang salita ng Diyos na kanyang pinapangaral? Dito po tuloy-tuloy po tayo dito sa 19, mga minamahal. Kanyang tuto pa rin ang nasa nila sa nangatakot sa Kanya. Kanya ding didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila. Ganun po yung nangyari, mga minamahal, sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kaya nga po nung siya po, mga minamahal, nasa operation po, mga minamahal, dito po sa mga nagdadala po tayo ng kapayapaan itong kasundaluhan natin, mga terorista, mga minamahal, kung pwede, makukuha natin sila, mga minamahal, sa pamamagitan po, mga minamahal, na pagkikipag-usap ng kapayapaan. Kaso, mga minamahal, natatakpan nga po yung kanilang pagkaunawa dito sa banal na kasulatan, kaya nagkakaroon po ng bakbakan, mga minamahal, pagdanak ng dugo. Dito po, mga minamahal, sa 54, 17 po ng Isaias, ito po naganap sa ating mahal na kapatid ito. Ito po yung dala ng ating beloved Honorable Pastor doon sa Talipa Hall of Peace Mission, mga minamahal. Dahil napatunayan niya, siya ay nasa katotohanan, tayo po, mga minamahal, at naganap din po, mga minamahal, sa ating kapatid. Dito po sa 17, sa Isaiah 44, walang almas na ginawa laban sa iyo ang pakikinabangan, at bawat dilas nagagalaw laban sa iyo sa katulan at iyong atulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon.
Kaya po, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil nga po itong ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, imposible po, mga minamahal, na siya po manghina, manlupaypay sa paglilingkod, sapagkat talaga pong utang niya ang buhay niya sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kanya sa buong sambayanan, mga minamahal. Yung pong nangyayari po, mga minamahal, katulad po ng COVID-19, mga minamahal, ayun po sa kanyang patutuo, mga minamahal, nadapuan po siya, mga minamahal. Ito po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon ito upang magkaroon po tayo ng patutuo, mga minamahal. Yun po yung layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon upang mahayag sa buong mundo, mga minamahal, na nakakapakinig po ng patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, itong COVID-19 na lumalaganap sa buong mundo. Kung bubulay-bulayin po nila, mga minamahal, yung unang patutuo niya hanggang sa COVID-19, mga minamahal, talaga po dapat ang mga tao po talaga magpakumbaba na po, mga minamahal, sapagkat talaga pong gawain po ng tunay na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, nakita po na mga nakakarinig tayo po, mga minamahal, para lumakas din po yung pananampalataya pag dumating po sa atin mga bagay na ito. Kung ano po yung ginawa ng kapatid natin, yun din po yung gagawin natin, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nakita po natin, mga minamahal, sa bandang huli po, mga minamahal, sa pananampalataya niya, sa ginawa niyang pagpupuri, mga minamahal, lubos po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya minom na gamot, walang gamot, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, sa pagsisisi, mga minamahal, doon po ibinigay ang kagalingan, mga minamahal, itong COVID-19. Kaya po sa nakakarinig, mga kapatiran ng hina, mga minamahal, o sa manlupalop ng buong mundo, napapakinggan nyo ito, mga minamahal, na mayroon palang Diyos na nagpapagaling, nag-iingat, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, ang kapurihan lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Ganun din po, pinapabot ko din po ng magandang umaga sa pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa blessed memories and cheers that blessed memories and teaching na ating beloved Assistant Lina si Almeida, mga minamahal. Ganun din po sa kanyang mga anak, manugang apo, pinapabot ko din po magandang umaga na pagbati po, mga minamahal. Sa lahat ng minamahal na nating manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang po ang kanyang mahal na anak, beloved Sister Vine, sa ating mga minamahal na beloved kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal pong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat ng webcast viewers po sa Facebook live streaming, mga minamahal, magandang umaga po o tanghali, hapon o gabi po dyan sa inyo na kakapakinig po ng pagawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Magandang umaga po sa ating lahat. Ano, dito na po, awit na po ang ating mga minamahal na kapatid, ating beloved children's choir. Now, beloved, welcome po sa ating beloved Children's Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, beloved Children's Choir. Praise the Lord po. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Salamat sa iyo sa mga kaibigan, sa lahat ng aming tawanan, ngayong mga bulan. Salamat sa iyong buhay, ang ganda ng kulay iningando, sa buhay na walang hanggan, ang ngalan mo. Paligid niyong likha, bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako'y iningatan mo, ni hindi man lamang naaalalang magpasalamat sa'yo. Kupansin ang daan ng paligid na iyong likha, bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako'y iningatan mo, ni hindi man lamang naaalalang magpasalamat sa'yo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kahit ako'y isang bata lamang, sa aking isipan ay may inasam, ang siya'y aking makilalang lubusan at malaman ng kanyang kabutihan. Sa tuwina ay aking dinadalangin na ako'y laging maging masunurin
Praise the Lord. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ang buhay ko'y iyong pagpalain. Aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw, ako'y iyong akayin. Patnubayan mo sa aking landasin. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Praise the Lord. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Praise the Lord. Ang buhay ko'y iyong pagpalain. Aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw, ako'y iyong akayin. Patnubayan mo at sa aking landasin. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman.
the Lord. Parapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, beloved children, sa papuring awit. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, Kristo. Alam niyo po, ang papuring awit, mga minamahal, dito po lahat pinapaabot po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pagsamba po natin sa Kanya, pagpupuri, pagluwalhati, pasasalamat, mga minamahal. At talaga pong maantig po ang ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po yung nag-aalay ng mga papuri, lalo na po sa araw-araw sa ating tahanan, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kanina po, mga minamahal, pinagpala po kami, mga minamahal. Dahil nakahayo po kami, bandang 10:00 po, umalis kami dito, mga minamahal, yung mga nangihina ng lulupay-pay po na ating mga minamahal na kapatid na hindi na po nakakadalo, mga minamahal. Kailangan po talaga nating humayo, mga minamahal, sapagkat yung kapatid natin natatakpan na po yung pananampalataya nila, mga minamahal, at sila na po, mga minamahal, nahihiya na po. Mga minamahal, dahil sa tagal po na hindi nila pagdalo, mga minamahal, nahihiya po silang dumalo, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, tayo po magpapalakas sa kanila, mga minamahal, lalong-lalo na po yung mga kabataan may kalakasan pa po, mga minamahal. Alang-alang sa pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, pag-ibig natin sa ating mga minamahal na kapatid na medyo nahihiya na po, mga minamahal, natatakpan na po yung kanilang pananampalataya. Nawawala na po sa isipan nila, mga minamahal, yung kaligtasan nila, mga minamahal. Kaya kailangan po nila tayo, mga minamahal, kung paano po yung sinabi ng mahal na Panginoon sa ating beloved Pedro na 3 beses niya pong binanggit na sa ating beloved Pedro, mga minapostol Pedro, 3 beses niya pong binanggit ito, mga minamahal. Sabi po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Pedro, iniibig mo ba ako? Sa pangalawa ulit, binanggit ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa pangatlo, mga minamahal, nagsusumamo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pedro, iniibig mo ba ako? Kung iniibig mo ako, alagaan mo ang mga tupa. Mga minamahal, tayo po yun, mga minamahal, tayo po lahat, Pedro po tayo, mga minamahal na mag-aalaga po natin, brothers, sisters, keeper po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, mamalasakit sa kanila, mga minamahal. Alam nyo, nung Mayo po kayo, mga minamahal, yung mga malulungkot na mukha nila, mga minamahal, dahil wala na po yung kapayapaan, nawawala po sa kanila, lalo na po yung kaligtasan, mga minamahal. Katulad po kanina, kasama po namin ang beloved Ordained Preacher, ang beloved Elder po, tsaka ang mga adult squire na kasama po, mga minamahal. Doon po nakita namin, naging maliwalas po, mga minamahal, nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng buhay, mga minamahal. Uli, yung kanilang pananampalataya at yung kasabikan na dadalo, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal, kailangan po natin talagang yung mga kapatid natin, mga minamahal, huwag lang po yung sarili natin, mga minamahal, sapagkat tinibig tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, pantay-pantay, mga minamahal. Tayo po yung pinagsumakita ng ating pinakamamahal na Panginoon dun sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, malaki pong gantimpala ito, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, nagmamalasakit sa mga kapatid natin nang hihina, mga minamahal. Yung po nakita namin, nagkaroon po sila, mga minamahal, na kagalakan. Muli, sabi nila, sila po'y dadalo na, mga minamahal. Ay, hinihintay lang po nila pala tayo, mga minamahal. Doon po sa mga, kailangan po, magpakatatag po tayo, mga minamahal, doon po sa mga natitisod, yun, nasasaktan sa mga pangangaral, o sa mga rebuke, mga minamahal. Ay, mapapalipas din po yan, mga minamahal. Ang gagawin lang po natin, mga minamahal, lagi tayong manalangin, mga minamahal, tumingin tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung pinaka-the-best, mga minamahal. Huwag po tayong tumingin doon sa mga masasakit o rebuke man, mga minamahal. Dahil yung rekado po ng buhay natin yan, mga minamahal. Sabi po nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi dakilang alipin sa Panginoon. Na kung ano nangyari sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga apostol, mga sa mga mananampalataya po nun talaga, makikita niyo po, nilalagari sila, sinusunog sila. Buti hindi sila umiwalay, mga minamahal, sa pagmamahal sa ating mahal na kapatid. Ganun din po sa mga kapatid. Nagpapaalala, nagpapalakas. Nanatili po sila, mga minamahal. Ganun po, mga wag niyong tignan, mga bagay. Ang tignan po natin, tanggapin po lahat natin salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yan po yung buhay natin. Ay kung lalayo po tayo, mga pupunta tayo sa ibang outreach.
Sisigurado nyo ba na makakadalo po kayo ng 3 bisis, mga minamahal? Isang bis lang hindi tayo nakadalo, yung 24 hours wala na po, baka 10 oras na lang po. Paano kung minsan na lang po tayo nakakadalo, baka hindi pa po, dahil malayo, mga minamahal. Tayo din lang po mahirapan. Baka hindi na po tayo makadalo kung katulad po, lalayo pa tayo, dito tayo tinawag, napakalapit. Kaya wag po natin, tignan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya po magtatapos ng ating pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang kapurang kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa anak sa lahat ng minamahal nating manggagawa. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jubilin Milan. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Sabangan. Praise the Lord po. Beloved Sister Jubilin Milan po, mga minamahal. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ating beloved Sister Christian Bigaong. Bigaong po, praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Sabangan. Praise the Lord po. Praise the Lord po. Ngunit pagluwalhati at pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Nagpapaabot Lord. din po ako ng double honor sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders po, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po tatihan, sa mga beloved live webcast viewers, ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa umaga po ito. Nariyan po sa liwaan ko po yung patotoo o yung kabutihan na ginawa sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po ay 8 years old pa lamang po, dinapuan po ako ng karamdaman pong skin allergy. Buong katawan ko po yan na pinahirapan po ng karamdaman ko pong yan. Tunay nga po na yung aking mga palad saka yung aking paa na nagkaroon po yan ng kasing lalaki po ng butil ng mais ng mga butil at ang una po parang tubig po yung lalabas sa loob. Ngunit kinalaunan po magkakaroon po yan ng nana. Bilang bata po, yung beloved loved ones ko po, lumalapit po kami sa mga doktor. Pinapa-check up po ako at nireresetahan po ako ng mga lotion tsaka tabletas. At nung time po na yun, hindi po napagaling ng mga lotion tsaka tabletas yung aking karamdaman. Tunay nga po, pupunta po kami sa ibang doktor upang maghanap po ng kagalingan. Ngunit parehas lang po yung nirereseta sa aking mga gamot. Nariyan po na lumapit na rin po kami sa mga albularyo dahil pag sa doktor po wala pong natatamong kagalingan ng obang lingkod na sa mga albularyo din po, lahat po ng sinasabi po nila na mga iaalay po namin na sa mga hindi nakikita ng mga laman lupa upang gumaling daw po ako dahil napaso daw akong hindi nakikitang bagay. Nariyan po na nung time po na yon, lahat po nun ginawa po namin. Ngunit wala pong kagalingan ng obang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po nakadako po dito sa ganyan banal na gawain dito po sa San Carlos Outreach. Nariyan po nung ako po nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay nga po hanggang sa oras na ngayon na tunay po pinagaling na po akong lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa rewain ko po nung ako po ay iniligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na-encounter ko po na aksidente dahil po that time po pauwi na po ako galing school. Diyan po sa may dako po ng Rizal. Na yung aking nasakyan pong jeep ay yung mga usong jeep po doon, sobrang bibilis po ng mga jeep po doon, mga pampasahero. Tunay nga po nung pababa na po yung kalsada po na aming dinadaanan na double highway po. Kadalasan po pag doon part na po ng kalsada, nagme-menor na po, bumabagal po yung mga jeep na aming sinasakyan. Ngunit nung time po na yon, napansin ko po bakit sobrang bilis pa rin po nung takbo namin, pababa na po yun. Tunay nga po nung nakita ko po yung driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kumakagat dahil hindi po kami bumabagal. Nariyan po na bilang isang tao po, kinabahan po ako. Ngunit naalala ko po yung
or pinaalala sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga pangaral po ng ating beloved evangelist Will Amen. Estrada Praise the Almeida, Lord. na kung nasa kagipitan ka, sigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name. Tunay nga po na that time po, dire-diretso lang po ako nung nagre-review at dahil nga po sa takot ko, ipinikit ko na po yung aking mga mata at tuloy-tuloy po ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po nung time po na yon, nung habang nakapikit po ako, unti-unti ko na rin po naramdaman na yung jeep po namin sinasakyan ay bumabagal na po at tunay nga po na hanggang sa unti-unti pong tumigil po ito at nandiyan po yung pagliligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yung Amen. Praise pag-iingat the Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na that time po na talagang naghihimala at tunay nga po na one prayer away lamang po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa atin, na tunay nga po nung sariwain ko din po last week po, nag-start po ng Monday po yung sama ng pakiramdam na aking naranasan. Tunay nga po na una po parang sinisipon po ako, tapos medyo masakit po yung lalamunan ko. Na nagtuloy-tuloy po yan hanggang Tuesday po. At nung hapon na po ng Tuesday, naramdaman ko na po na inuubo na po ako. Na kasabay na po yung mainit na po yung pakiramdam ko, giniginaw na po ako nung time po na yon. Hanggang nagtuloy-tuloy po yan hanggang Thursday po. And then, pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa isip ko po, nung magmula Monday hanggang Thursday, mahal na Panginoon Jesus, pagalingin mo na po yung abang lingkod. Nandiyan po na patuloy yung pananalangin ko, pagpuri ko, na tunay nga po nakahabagan po ako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung Thursday na po ng gabi, grabe na po yung panalangin ko, sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, overnight na po kinabukasan, gusto ko po makadalo sa ibang gawin. Nariyan po na, nung umaga na po ng Friday, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil gumaan na po yung pakiramdam ko. Nandiyan na po na naramdaman ko po unti-unti na po kung pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon hanggang nung Sunday nga po. Tunay nga po Praise na the Lord. yung lubos na pagbabagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ko na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat nandito nga po tayo sa kalagitnaan ng pandemya, ngunit nakikita po natin kabi-kabila po sa ating paligid po, nagkakaroon po ng COVID. Tunay nga po, kinukuha po ng ambulansya. May mababalitaan na lang po na may nagpa-positive po sa banda pong lugar po namin. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po niya sa amin na patuloy na pinagkakaloob yung kalakasan. Bagamat minsan po nagkakasakit po dahil nga po sa panahon po. Ngunit nariyan po na kapag nagkukumapit ka po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay nga po hindi ka po niya bibiguin. Kaya pinagpapasalamat ko po yan at maging po sa mga pagpo-provide po na aming mga pangailangan. Mula po sa financial, physical, lalo't higit po yung spiritual na pagpapala na patuloy na kinakahabagan po kami upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mawit. Kaya ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagpasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating sister, ano po mong kwan, Karen Bigao. Amen. Praise the Lord. Sa pinagparang patutong yan, tunay po manamahal na sa grabing pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay na sa grabing pag-iingat manamahal, at tunay po manamahal na napakapalad po natin manamahal dahil sa tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa kanyang mga pag-iingat ayon sa kanyang patutuo na may mga grabing aksidente manamahal na kanya pong muntik-muntikan manamahal, ngunit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po na nag-iingat sa atin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako po may bumabati po sa inyo manamahal ng una at higit sa lahat, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din sa pag-alaala sa mga ginintuang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida at ganoon din pagbati sa
sa clan ng Almeda, manamahal, sa kanilang mga anak, na kanilang katuwang manamahal. At ganon din ang aking pagbati, manamahal, sa ating mga minamahal na mga gagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, katuwang ng kanilang anak, Sister Bynes, at ganoon din ang pagbati sa ating beloved elders, na ating kapiling manamahal, at sa inyo manamahal, ganoon din sa ating mga webcast viewers manamahal. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Kung sila po'y nakahanda na. Amen. Praise the Lord. At sunod na po sila ng ating beloved Sister Annabel Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Wilde Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ibahagi rin kung paano ako nakikilala sa ministeryo na to. Way back 1992 po, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada, nung nagdaos ang Jesus Miracle Crusade sa dako po ng Luneta, na kung saan na ako'y kasalukuyan na aktibo rin sa aking pinanggalingang reliyon, na kung saan na ang sinasamba ko doon ay mga Diyos-Diyosan. Kaya nung ako'y nagawi rito sa gawain na to, sadyan grabe yung pagdadoubt ko talaga dito dahil unang-una sa mga patotoo, hindi ako naniniwala dahil laging sinasabi ng mga nagpapatotoo na hindi sila gumagamit ng gamot, sila gumagaling, yung mga bulag, nakakakita, mga pilay na nakakalakad, mga cancer na gumagaling. Sabi ko, napaka-imposible yung mga patotoo nila dahil ang alam ko sa kanila lahat yan, sabi ko sa aking sarili, lahat yan ay mga bayad, kaya sila nagsasalita dyan sa harap. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoon na ako'y pinili niya upang maglingkod sa Kanya dahil kahit magabat na napakatigas ng aking puso, talagang nandyan na ako'y hindi ko maintindihan ng aking sarili kung bakit na kahit na inaayawan ko itong reliyon na to, talagang nandyan na bakit sa tuwing ako'y inaanyayahan, ako'y bumabalik. Kaya sabi ko nung ako'y naglaon na nagmamasid dito sa gawain na to, talagang nandyan na sabi ng aking beloved pinsan na nagdala na sa akin na magpabautismo ka na dahil matagal ka na rin dumadalo, dahil inabot na rin ako ng mga 6 na buwan bago ako nagpabautismo. Sabi ko, wag muna, sabi ko sa aking sarili na ayaw kong magpabautismo bagamat ako'y dumadalo. Ngunit sabi niya, hindi ka pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ayaw mong magpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung minsan na napangaral yung pagbabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya sabi ko nakinig ako ng mabuti sa pangangaral na yon. Baka sabi ko naliligaw ako dahil nabinyagan na ako sa namuwalang reliyon eh. Kaya nung napag-isip-isip ko na tama naman yung napangaral, kaya ako'y nagpabautismo na sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung
ako'y nabautismuhan na talagang nandyan na nagpatuloy pa rin ako, nagpatuloy ako sa ating gawain, nakinig sa banal na salita ng pangangaral ng ating beloved pastor, dumalo ng 3 beses hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tagal ko nagpaglilingkod, hindi ko na namalayan na yung mga bisyo ko unti-unti nang nawawala. Ako na mismo yung umaayaw. Sabi ko, parang nung una, sabi ko parang pag may mga okasyon, sabi ko hindi na ako nag-ano doon sa nagiinom ng mga alak. Sabi ko siguro ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung mga dati kong gawi, sabi ko yung sa hilig ko sa pagtaya talaga ng yung loto, talagang halos sa pagtaya ko ng loto halos 3 times a week ako tumaya. Yung wallet ko noon talagang punong-puno ng yung resibo ng loto, kaya sabi ko nawala rin sa akin yun dahil nawalan ako ng ganang tumaya ng loto. Sabi ko siguro talagang nandyan na kahit na sabi ko na pag nakikita ko talaga para kung naaakit doon sa loto na tumaya, ngunit nung nabautismo na talaga ako, talagang yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Kaya Lord. ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal, nung dumating ang paglalamig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagbawas ng pagdalo. Yung 3 times a week ko na pagdalo, naging Sunday Christian na lang ako. Hanggang sa naglaon na yun na laging ginagawa ko, na talagang nag-Sunday Christian ako. Ngunit yun ay hindi sang-ayon sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y binigyan agad ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na ako'y nagkaroon ng mataas na BP. Talagang yung BP ko noon talagang umaabot siya ng 180 over 100. Nagtaas din ng aking blood sugar. Nandyan na umabot siya ng 200. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, bagamat nandyan yung palalamig ko dahil na mild stroke pa ako, dala pa ako ng ospital, ngunit hindi ako pinagaling doon. Bagamat nakanuhan ako ng gamot, sabi niya isang linggo na lang, bakit yung BP mo hindi masyadong bumaba, umabot pa rin siya ng 140, 90, ganun. Dahil hindi yan normal, sabi nung doktor, bagamat ganyan, bigyan na lang kita ng maintenance mo dahil hindi ka na pwede talagang hindi mag-maintenance, sabi ng doktor sa akin, na pinayo sa akin. Bibigyan muna kita ng isang buwan na maintenance mo para magpatuloy ka sa paggagamot, ngunit hindi yun na ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y paintulutan ng mahal na Panginoon na ako'y mag-maintenance. Sa isang linggo ko na pagtitik ng gamot na yon, nandyan na ang side effect sa akin, nahihirapan akong huminga. Yung dibdib ko parang pinipisil. Gusto niya, lagi kapag ako'y nakahiga, nakatagilid ako, ayaw niya nang nakatiyaya. Kaya nung ganun ang sitwasyon, bumalik ako sa doktor na nagresita sa akin. Sabi ko, Dok, yung niresita mo na gamot, sabi ko sa kanya, nahihirapan akong huminga. Tapos sa tuwing ako'y lumulunok ng tubig, bigla ko itong niluluwa. Sabi ko, kaya baka hindi akma sa iyo yung gamot, kaya palitan natin, sabi niya sa akin. Ngunit nung yung ipapalit ko sa iyo, ano na lang, sabi niya, kalahating buwan na lang muna yan, baka hindi na naman akma sa iyo yan. Kaya nung napaisip sa akin nung pagdating ko, hindi ko yung binili yung resita, sabi ko, napaisip sa akin na sabi ko, siguro ito'y paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mabuti na lang mabuti pa, bumalik na lang uli na mag 3 times a week ako dumalo dahil siguro ito na yung paalala ng ating pinakamamahal sa Panginoon sa akin. Sabi ko, dahil pati yung pagpupuyat, bakit pinagbawalan akong magpuyat? Sabi ko,
dahil di daw pwede yun sa high blood yung magpuyat. Kaya nung naalala ko yung paalala na yun, pinagbawal sa akin ng doktor na magpuyat, talagang nanumbalik ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binalik kayong 3 times a week ko na pagdalo. Nandyan na nagpagabit pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsumamo na talagang pagalingin ako, ibalik niya yung dati kong kalakasan dahil siya lang ang magpapagaling sa akin. Sa ulat dalangin ng ating beloved Honorable Pastor, talagang nandyan na sa 6 na buwan ko na pag-overnight, pagdalo ng 3 times a week na unti-unti nang ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung BP ko na napakatas, pati yung sugar ko talagang ibinalik na ng normal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat sa aking mga kasambahayan, sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa. Talagang nandyan na yung pandemic na talagang yung patuloy pa rin ang sa atin. Talagang nandyan na yung aking beloved na asawa na 3 silang kasambahay nila. Yung 2 nag-positive, talagang siya lang yung hindi. Kaya hindi siya pinapalabas sa bahay. Siya lang yung parang wala na tuloy siyang kasama. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal niya na Panginoon sa dakil ng pag-iingat niya sa aking mga beloved na anak na nasa dako ng Cavite. Ako pinag-iingatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay naking sa aking pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay na patutungin. At tunay po manamahal na talagang ayon po sa kanilang patotoo na talagang dati-dating ayon nga rin po sa karamihan po sa atin na siya po ay galing sa nakagisnang relihiyon manamahal kung saan nandun ang mga pagsamba. Ayon sa kanya talagang hirap na hirap niyang iwanan yun manamahal dahil yun yung naturo na nasa kanya manamahal at yun na yung nakagisnan. Hallelujah. Ngunit napakapalad po natin na mahal, bagamat may mga turong ganun, tayo pinili ng pinakamamahal Panginoon upang makakilala at makaalam ng buong katotohanan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal na sa pagpapalang yan, nandun ang grabing mga karamdaman manamahal na nangyari sa kanilang buhay, tunad na talagang napakatipid maging sa paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Bukod sa mawawala na yung mga bisyo manamahal, nandun pati yung mga karamdaman manamahal, talagang nandun karaka-raka ang mga kagalingan na binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. At higit sa lahat, nandun yung maging sa mga disgrasya, nandun yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At birin niyo manamahal, napakapalad po natin dahil isa tayo sa mga pinili ng pinakamamahal na Panginoon upang bigyan ng mga bagay na ganyang mga pribilehiyo na mahal. Birin nyo man na mahal sa dami ng tao na mahal. Birin nyo dito lang sa Malasiki, sakop ng San Carlos, Orbistondo, ilang bayan ito man na mahal. Pero tignan nyo man na mahal, iilan lamang yung bilang natin man na mahal na binigyan ng pinakamamahal na Panginoon ng pagkakataon upang magtamasa ng mga ganitong pagpapala at kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy na mahal, tayo muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David.
Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Kaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. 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 Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ang ating... Amen. Praise the Lord. Manalangin muna tayo para sa ating coffee break na mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalang pinakmamal pang Jesus. Hallelujah. Maraming salamat o Diyos sa dakilang pribilehing ito na pinakalob na kami magkaroon ng coffee break, mahal na Panginoon. Hallelujah.
na siyang magsilbing kalakasan at gigising sa aming diwang inaantok. Mahal na Panginoon, mahal na Panginoon namin sa dalangin, sa mga biyaya at pagpapalang ito. Maraming salamat, O Diyos. At sa mga pinagmulan ng mga itong pagpapalang ito na aming coffee break, O Diyos, ibalik niyo po sa kanila ng makalibong beses. Mahal na Panginoon, pagpalain mo ang mga kamay na nagkaloob nito at pagpalain sila ng material, physical, higit sa lahat, spiritual na pagpapala. Muli, O Diyos, walang hanggang pasalamat. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng beloved pastor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At akin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Annabel Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeda at sa mga di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong mga anak, sa inyo din, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din pong mahal na anak, sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y nagpapabot ng isang pinagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan na naman po ako ng isang pagkataon upang dakilain ang kanyang banal na pangalan. At bago po ang lahat, nais ko pong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa paggabay niya sa aming papuntang ngayong Friday overnight worship. Nandyan po ang paggabay ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang pag-iingat sa anumang uri ng aksidente sa daan, mga masasamang loob at trahedya. Nandyan nga po na sariwain ko lamang po yung kabutihang ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Simula po bata pa lamang po ako, nandyan po ako po ay may karamdaman na ng pananakit ng mga binti. Nandyan po na mga minamahal. Pagpasok ko lamang po sa aming paaralan, nandyan po na pagka-uwi ko, kinagabihan, nandyan po yung pananakit po ng aking mga binti. Nagigising na lamang po ako kalagitnaan ng gabi, nandyan po na umiiyak po ako sa ating pinakamamahal na Pang Jesus. Nagsisisi sa aking mga nagawang kasalanan. At sa sobrang dalas po nito mangyari, mga minamahal, nandyan po na nag-aalala na po ang aking mga beloved parents. Nandyan po na gusto po nila akong dalhin sa doktor dahil sa sobrang nga pong kadalas ng panyangyaring ito. At ngunit alam naman po natin na sa hospital nandyan po ang pansamantalang kagalingan po lamang. At nandyan po ang pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na kinahabagan niya sa aking patuloy-tuloy na pagdalo at pakikinig ng banal na salita. Andyan po na hindi ko po namalayan na pinagaling na po pala ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya dahil ngayon po na isang taon na po ang pandemya, ngunit masasabi ko po mga minamahal na hindi po kami iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po ang patnubay, gabay sa amin sa araw-araw. Nandiyan po ang pagbibigay po sa amin ng aming mga pangangailangan at pag-provide po ng mga ito. At lalo na po sa aking beloved Father, nandiyan po na alam naman po natin na napakahirap po ang pag-uwi galing abroad, ngunit nandyan po na pinagpala po ang aking beloved Father na nakauwi po siya kasama po ng aking beloved Kuya. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa muli namang pong pagbabalik ng aking online class. Andyan po na mga minamahal ay ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa bawat umaga po na ako po ay nag-online class, nandyan po ang pagbibigay niya ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin sa bawat pag-online class ko. At alam naman po natin mga minamahal na napakahirap maging isang estudyante ngayong panahon ng pandemya. Nandyan po yung
napakahirap ng pag-aaral. Mga minamahal, napakahirap po ng pag-aaral ngayong may pandemya. Ngunit andyan po ang patnubay ng ating pinakamamahal na Jesus, pag-iingat po sa aking pag-online class. At bagamat Amen. po Praise the hindi Lord. man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pasasalamat, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal, Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Annabel Aquino sa pinagpalang buhay na patutungin. Tunay po manamahal, talagang napaka-swerte po natin manamahal. Lalo na po ngayon manamahal, talagang ayon nga rin po sa kanyang patutuo na mahal na talagang bagamat pandemya manamahal, nandun na ang pinakamamahal Panginoon patuloy na nagpo-provide manamahal ng mga pangangailangan. Hallelujah. Talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil sabi nga ng mahal na Panginoon, ibibigay nga ang lahat. Dahil kagaya nga ng sinabi ng banal na kasulatan na kung ang mga ibon nga sa parang ay pinapakain ng Diyos, gaano pa kaya ang kanyang mga anak na pinili. Amen. Nandun man na mahal talagang, lalo na sa mga pagkakataong ito na mahal, nandun na talagang makikita natin supposed to be maraming nahihirapang tao, lalo na po kailan lang yun, isang araw na mahal, napadaan po ko sa isang hospital na mahal. Kaya lalo kong natunghayan man na mahal kung gaano tayo kapalad. Napakaraming tao po sa ospital upang magpagamot man na mahal. Talagang nagsisiksikan sila man na mahal. Andun talagang may mga trangkaso, talagang malamang sa mga taong yun man na mahal, may COVID doon man na mahal. Nakita nyo talagang nanlulumo sila, nandun sila, nakapila sila sa harapan ng ospital man na mahal. Talagang ma-check up man lamang sila man na mahal. Ngunit napakapalad po natin ang mahal dahil sa atin. Pupunta lamang tayo dito sa pastoral, magpuri. Nandun karaka-raka ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya't maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan. Hallelujah. Tunay na tayo pinagpala man na mahal dahil proven na ito man na mahal. Maging sa atin, kagaya ng iba man na mahal, kapag gumagala sa labas man na mahal, andyan ang grabing pag-iingat sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Ang katotohanan niya man na mahal, hindi po natin kayang protektahan ang ating sarili. Amen? Kundi ang Diyos ang mag-ingat sa atin. Kagaya niya man na mahal, yung mahawakan lamang natin mga virus na yan, manamahal ating hinahawakan, hindi naman natin all the time na nababantayan yung mga nahawakan natin. Kagaya pag mag-grocery tayo, mga minamahal, hindi natin alam yung mga cart na ginagamit natin, mahawakan natin yan, tapos biglang may kumatis sa ilong natin, minamahal. Talagang hindi natin maprotektahan ang ating sarili. Ngunit napakapalad po natin sa daming nagkakaroon yan, minamahal. Pero tignan nyo, tayo pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang grabe yan man mahal na dahil napakahirap po magkaroon ng ganyang karamdaman ng COVID man mahal. Talagang, ayon nga po sa sabi ng ating beloved elder man mahal, na gumagastos mga 500,000 man mahal. Lalo na po pag ganitong panahon, saan tayo kukuha ng ganyan man mahal. Ngunit alam nyo, talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon dahil andyan ang pinakamamahal Panginoon nag-iingat sa atin. Minsan kahit katabi na natin yung may COVID na mahal, andun ang Diyos nag-iingat sa atin. Amen? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po ako yung nagpapasalamat din at makapagpasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon pa man ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Annalyn Okasaki. Amen, praise the Lord. At ako po nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kabutihan niya rin po sa aming buhay manamahal. Talagang andun naman na mahal, talagang grabing pagpapala po sa amin. Andun na yung pagkakaroon po namin ng mga karamdaman na mahal dahil ang inyong abang lingkod manamahal, ganun din manamahal, talagang butas-butas po ang bitukan ng inyong abang lingkod manamahal. Nandun naman talagang grabing nagdudugo, nandun na grabing talagang napakakirot at napakasakit. Noong mga time na yun manamahal, nung aking naramdaman yung mga ganong karamdaman manamahal, talagang ang buong akala ko manamahal, talagang hindi ko rin malalampasan na yun manamahal. Kasabay din po ng mga karamdaman ng aking mga anak manamahal na nagkaroon din ng skin disease manamahal mula ulo hanggang paa manamahal. Ngunit maraming salamat sa pinakamamahal Panginoon dahil kami nakakilala rin sa gawaing ito manamahal.
Nandun manamahal talagang salamat maging sa ginamit ng pinakamamahal na Panginoon na matyagang naghayo sa amin, nagtyaga na nagsabi kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Hanggang sa kami dumalo sa gawain ito na mahal, nandun naman na mahal na ang advice po sa amin dahil wala na rin po kaming pera, wala na rin kaming nagkabon-bon kami sa utang na mahal. Talagang nandun naman na mahal, talagang grabe po ang aming gastos na mahal. Talagang ang nangyari na lamang po sabi ng mga nagbanggit po sa amin na basta dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon, bahala ang pinakamamahal na Panginoon sa inyo. Sabi ng aming nakausap na manggagawa ng mahal. Hanggang sa patuloy po kaming dumalo man mahal, andun man mahal, hindi pa lumilipas ang 1 buwan man mahal. Andun po na mahal na talagang akin lang lamang po napansin na mahal, yung aking mahal na anak na mahal, talagang yung galis niya na napakatagal ng panahon talagang hindi gumagaling at gumastos kami ng grabe ng mahal. Nandun man mahal talagang pinatuyo ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din man mahal, pagbalik ko sa aking kinuupuan, akin na lamang din pong napansin man mahal na ang inyong mga lingkod man mahal, yung aking karamdaman na pagbutas-butas sa bituka. Nandun man mahal talagang ito'y pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ganon din manamahal sa aking mahal anak si Cherry manamahal, yan po nabundol din po yan ng tricycle manamahal. Talagang yan ay napailalim manamahal ng tricycle na may karga ng mangga. Yan ay nagbabiyahe sa Ordaneta, talagang napakabigat niyan manamahal. At ganon rin nga po manamahal, talagang sa ilalim ng tricycle, kahit wala hong bagyan, kahit kung titignan natin yan, pag dumaan po yun sa ilalim ng tricycle, sasabit at sasabit po yan. Tunay pa naman mahal, talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Alam niyo na mahal, nung mabundol yan, pagkabundol sa kanya man mahal, yan din po ay pumailalim pa man mahal. Hindi po siya tumalsik, bagkus ng pagkabundol, pumailalim man mahal. Ngunit nung siya dumaan sa ilalim man mahal, tumayo ang aking mahal anak, at ito'y nagpagpag lamang. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay man mahal, talagang grabing mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din sa isa kong anak na mahal na si Samuel, beloved brother Samuel man mahal, yan po ay namatay na noon. Hallelujah. Yan po ay dahil humampas ang kanyang ulo sa simento man mahal. Humampas po ang ulo niyan, nandun na talagang nabagok yan man mahal. Nung sa kanyang pagkabagok man mahal, talagang grabe man mahal, talagang yan po ay nagsisigawan ng aking mga in-laws man mahal dahil talagang patay na siya. At that time ako'y natutulog manamahal, galing po ako sa ganitong overnight manamahal na ating pong ginagawa. Talagang bagamat naririnig ko ang grabing sigawan manamahal. Hanggang sa yung mga taong pumunta doon, mga in-laws ko manamahal nang para maghanap ng masakyan. Hindi na po nila itinuloy dahil advice na rin ng mga iba naming kapitbahay na talagang wala na rin, patay na rin siya manamahal. Kaya inuwi na lang din siya sa bahay habang nag-aantay ng sakyan, wala maantay, kaya inuwi na sa bahay. Sabing ganon, yung anak mo, sabing ganon, namatay yung anak mo. Hanggang sa makita ko na mahal. Hallelujah, talagang wala na siyang buhay, wala na manamahal. At ako'y, sabi ko sa kanila, pasok sa kwarto. Tayo magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay manamahal, hallelujah. Andon manamahal talagang nung kami nanalangin sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya ito ang kagandahan naman mahal, may mga taong nananalangin sa atin at mga manggagawa na patuloy na nananalangin para sa atin manamahal. Talagang grabe magpalang ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa nung pagkapanalangin manamahal, tunay na ang kanyang buhay ibinalik ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Andun manamahal, talagang nabuhay siya muli manamahal sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din manamahal, ganoon din nagkaroon din ng pandemya sa amin manamahal, nagkaroon din ng COVID manamahal. Dalawa sa amin loved ones ay nagkaroon manamahal. Ngunit kami nagpapasalamat sa Diyos dahil sa pagkakaroon ng COVID, ando naman manamahal, hindi na rin pinahintulutan ng pinakamamahal na Panginoon na lumaganap pa sa amin. Bagamat nandun manamahal na talagang kami magkakatabi, magkakasama, ngunit hindi pinahintulot na kami magkahawa-hawa pa at dumami pa manamahal. Bagkos manamahal, kagaya nga ng sinabi ng ating beloved elder na talagang grabe ang kanilang ginagastos sa pagkakaroon ng COVID manamahal. Ngunit kami, tanging pagpapala lamang ng Diyos ang nagpagaling sa kanila. Hallelujah, praise the Lord.
maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tunay din, maging sa inyong panlingkod sa pagkakaroon ng dengue na mahal talagang grabe. Nandun na talagang halos ikamatay ko na manamahal talagang sa aking pagbaba ng dugo manamahal. Kaya't maraming salamat dahil sa pagpapagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy pag-iingat, patnubay lagi manamahal. At muli, walang hanggang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang din ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po rin po tayo. Aking tinatawagan na rin po sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo ang ating beloved Sister Eileen Okasaki. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako din po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa ating pong beloved webcast viewers, sa ating pong beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise Okay, the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa akin upang akin po siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Andiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli na naman pong nakadalo ang bawat isa sa atin sa Friday overnight sa pagpaprovide po ng ating pong mga pamasahe, ng ating pong mga masasakyan patungo sa kanyang banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw niya pong pag-iingat, paggabay sa bawat isa sa atin. Sa aking pong pagpasok sa trabaho, andyan lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yung lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan po ng aking pong karamdamang mild ulcer. Dahil maalala ko lamang po nung ako pa po ay nag-aaral nung college, andyan na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdamang yan, hindi po ako talaga makapag-concentrate sa aking pag-aaral, sa aking klase, andyan na nag-excuse po ako lagi. Subalit, andyan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa patuloy na pagdalo, andyan na sa unadalain po ng ating minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan na hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan Amen. sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Ganon din po ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, paggabay niya po sa aming pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan na laganap pa rin po ang COVID cases doon. Subalit andyan din nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy po silang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw niya pong pagpaprovide ng amin pong pang-araw-araw na pangangailangan sa gitna po ng pandemyang ito. Andiyan na kailanman di po nagkulang ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po ako din po yung papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya pong kahabagan, patuloy kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-aawit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Ana Okasaki sa pinagpalang buhay na patotoo yan. At tunay po manamahal talagang napakarami nating dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Sabi nga, isang bagay na talagang mabuti ang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa mga lahat ng ating mga ginagawa na talaga nandun ang grabing pag-iingat lang ating pinakamamahal Panginoon sa atin. Amen. At palakpakan po natin pinakamamahal Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong tinatawagan ng ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahandang ating beloved sister,
Heidi Aquino. Heidi po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at papasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and well which cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon po sa ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya pong beloved daughter, Sister Bynes, at sa mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa inyo po mga beloved po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa lahat ng mga pagpapala. Hallelujah na pinagkaloob niya sa aking buhay. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat, sa aking pagtatrabaho, nandun ako sa ibang bansa, at sa pag-iingat niya patuloy sa amin, sa aking beloved wife, beloved son, at papasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa aking karamdamang diabetes na kanya po akong pinagaling, at labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po, last week po mga minamahal, nagkausap po kami na aking beloved bayaw na siya pong nagbunga sa amin na na-positive po sila sa COVID, mga minamahal, dahil nahawaan po sa kanyang boss. At kaya nagpa-swab test sila sa St. Luke's, mga minamahal, positive yung kanyang boss na Chinese, hindi pa nakaportable doon sa St. Luke's na resulta sa swab test. Dinala pa sila doon sa Chinese General Hospital. Kaya positive din talaga mga minamahal. Kaya sabi ko, manampalataya lang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ilan sa mga kapatiran natin ang nagkaroon ng COVID. Ngunit sila po ay humingi ng backup prayer dito sa pastoral. Kaya ginawa ko po mga minamahal, tumawag po ako dito sa ating beloved pastoral workers. Nakausap ko po ating beloved ordained preacher at humingi po kami ng backup prayer para doon po sa aming beloved bayaw. Na-isolate sila mga minamahal kahapon po sa tulong at kahabagan nating mahal na Panginoon, sa unang panalangin nating mahal na pastor at kabalikat po ating mga manggagawa, mga elders of the church. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na negative na po ang resulta sa kanya pong swab test, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ganon din na po kanyang anak at asawa. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat na magpapala na yan. At hindi po maiksi ang kamay ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kahit doon sa Maynila, ngayon mga minamahal na nahirap po talagang makadalo sila doon mga minamahal. Gawa po ng mass gathering mga minamahal. Kaya napakapalad pa po nating nandito tayo sa probinsya na mayroon tayong madaluhan na gawain mga minamahal. Kaya sabi nga na ating beloved elder na habang may panahon pa na pwede pa tayo makadalo sa ating banal na gawain, samantalain natin mga minamahal ang dumalo sa ating banal na gawain dahil yung iba pong mga kapatiran natin sila po ay gusto pong dumalo, ngunit hindi po nila magawang dumalo mga minamahal dahil po sa layo ng binyo ng ating gawain doon sa Metro Manila. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus sa lahat na magpapapala na yan, sa kanya pong pag-iingat, sa aking pagmamaniho, sa paghatid sundo ng ating mga ibang mga kapatiran, at sa araw-araw na pangailangan namin na ipinoprovide po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na magdadalawang taon na po ang pandemic na ito, sa tulong at kahabagan lang ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po kami pinagkulang. Hallelujah. At labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ang lahat na pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal,
sa material, sa financial, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Jun Amaro sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Tunay manamahal talagang hindi maiksi ang kamay ng ating Diyos upang tugunin yung ating mga loved ones sa manamahal nating ipinapanalangin na manamahal. Maging sa kanilang safety manamahal. Talagang ang ating pinakamamahal Panginoon manamahal. Talagang maging sa ating pakiusap sa ating Diyos na ingatan sila. Ngunit nandun para ating pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, inaantok na po yata tayo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ganoon din sa patutuan ng ating mahal na kapatid na talagang grabe talaga dahil halos araw-araw ang ating mahal na kapatid ay nasa daan, nagmamaneho na mahal. Talagang sa daan talaga, nandyan talagang sabi nga ng iba, para daw pag nagmamaneho ka, yung isang paa mo na mahal talagang nasa hukay manamahal dahil talagang isang pagkakamali lang, isang iglap lang manamahal talagang nandun na manamahal talagang napakabilis ng disgrasya manamahal. Alam naman po natin, nakikita natin sa daan, nandun manamahal talagang napakarami mga na-aksidente manamahal. At talagang mas mga grabe pa, nandun manamahal talagang mga nagmumotor, pumapasok doon sa ilalim ng truck manamahal, napuputulan ng ulo, talagang grabe manamahal. Sabi nga ng Biblia, matumba man ang ilang libo sa kaliwat kanan mo, sa harap mo, sa likuran mo, ngunit ang pag-iingat ng Diyos ay mananatili sa iyo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. At inaantok na po yata tayo manamahal. Minsan pa ho tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, naglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit, sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya.
lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, doon ay masaya. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo mawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo mawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo mawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo mawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Si Jesus ay buhay. Si Jesus ay buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa ating pagbabahagi ng buhay na patuto. Ating pong tinatawagan ang ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaganda ang ating beloved Brother Judel Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang po sa ating iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat ng mga beloved elder, beloved workers na kapiling po natin ngayon sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob upang akin siyang pasalamatan sa lahat ng gawa niya sa aking buhay, nariyan na patuloy na kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan na sa bawat araw, sa bawat umaga na ako'y gumigising, nariyan ang patuloy na kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din na ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ng aking karamdaman, at talagang ma-share ko po mga minamahal na noon po na tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, talagang andyan na tinutubuan po ako ng mga pantal-pantal sa buong katawan ko, mula ulo hanggang paa po yan mga minamahal. Andyan na kapag sobrang dami po talaga ng lumabas na riyan na hindi po ako makahinga, talagang hinahabol ko po yung aking hininga, ngunit mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, nariyan ang kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Ganun din mga minamahal sa patuloy na pag-iingat, bagamat nariyan na mahigit isang taon na ang pandemya, nariyan ng patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po sa aming beloved loved ones na nasa ibayong dagat, lalo po sa aking beloved mama, bagamat nariyan na milya-milya yung layo nila sa amin, ngunit tunay na walang distansya sa panalangin, na nariyan na sila patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa patuloy na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan mula sa material, pinansyal, pisikal, lalo ang pagpapalang spiritual, na bagamat hindi karapat-dapat ay sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga wicket. Ang lahat ng kapurihan, paglalulhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan, at tunay nga po mga minamahal na talagang bagamat alam natin na talagang tumagal na yung pandemya na ito. Amen. Pero nakita na sa bawat araw tayo ay pinag-iingatan at pinuprovide ng mahal na Panginoon yung bawat pangailangan ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon
Kaya po mga minamahal, walang dahilan upang tayo po ay hindi magpasalamat sa Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga, there are so many things na kailangan natin ipagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, bago po lahat sa pagtulot ng ating pong beloved ordained preacher. Ako bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong win-welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ipananguna pa natin pong ginagalang at minimalibang lista ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal, amen. Kapagkat maya-maya lamang ng konti ay tayo na po yung makakapakinig ng mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Dapat excited tayo. Amen. Excited ang mga anak ng Diyos pag makapakinig ng mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Kasi sabi, as the deer panted. Diba? Ibig sabihin, mga minamahal, nandun ang pagkauhaw ng usa sa tubig, ay ganoon din daw ang ating kaluluwa na uuhaw sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, at ating pong inaalala ang mga banal na turo at aral na iniwan natin mga beloved San Pastor Lina C. Almeida. And of course, sa ating pong mga beloved workers, magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwaan po natin pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananaw, ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gumalaw tayo mga minamahal dahil kung hindi, aantukin talaga tayo. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong pinaganda mga sumusunod para kung mayroon pa pong hahabol sapagkat isang oras pa po tayo mga minamahal. Ating beloved Brother Jodel Aquino at hindi mo pinaganda beloved Sister Bea Aquino at ating beloved Brother Jonathan Aquino at ang ating beloved Brother MJ Resuelio. Amen. Sila na lamang po mga minamahal ang nakaalis na dito at kung mayroon pang gustong humabol, ay kayo lamang po lumapit sa ating mong beloved Sisters Information. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Brother Jodel Aquino. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Amen. Ako rin Praise the Lord. pinagpapabot ng dobleng pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala na gininto ang turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children at sa ating pong mga kapiling mga beloved elders at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, maging sa buong pamilya nila, maging sa inyo pong mga beloved kapatiran, bagon man o datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabagan niya muli na ako'y makapagpatotoo mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon ang sa pagkakataong ito mga minamahal na magto 2 years na po ang pandemyang ito mga minamahal. Ngunit andyan pa rin po ang pag-ingat natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Andyan na sariwain ko po mga minamahal. Nung kasagsagan po ng COVID last year po mga minamahal, andyan na pare-parehas po tayo nakadanas ng kahigpitan mga minamahal magmula sa pagdalo sa banal na gawain mga minamahal. Ngunit dyan mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, dyan namin napatunayan na kasama po namin ang ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Andyan na sa pagdalo namin mga minamahal, napakaraming pagsubok mga minamahal, andyan na sinubok kami na ating pinakamamahal na Jesus na bawat madaanan po namin ng mga checkpoints po mga minamahal, andyan ang kanilang pag-uusig sa amin mga minamahal, andyan na
sinasabihan kami po ay nagbabike o naglalakad man mga minamahal. Andiyan na sinasabi po niya, wag na kaming tumuloy mga minamahal dahil masayang lang yung oras namin mga minamahal. Andiyan na sinasabihan rin kami na tulog ang Diyos, nagpapahinga ganyan. At pinagtatawanan kami mga minamahal. Ngunit sa kabagan natin pinakamamalaping Jesus, hindi po kami pinabayaan mga minamahal. Andiyan na Praise sinamahan Lord. po kami Amen. na hinihipo pa rin po mga minamahal ang mga checkpoints na yan at malulhati kami nakakarating sa banal na gawain. Maging sa Amen. pag-uwi Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Andyan po rin ating pinakamamalaping Jesus sa kanyang pag-ingat sa aming mga minamahal, maging sa pagpuprovide ng buong pangailangan namin mga minamahal dyan na bagamat napakahirap mga minamahal, ngunit andyan na hindi kami pinagkulang o pinabayaan man na ating pinakamamalaping That's right. Jesus. Amen. Siya po ang lahat ng nag-provide ng lahat ng aming mga pangailangan araw-araw mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus ang pagpapalang ipinagkakalob sa buong pamilya namin, lalo po ang pag-iingat sa amin mga minamahal, maging sa aking beloved ate na andyan na kahit napakaraming nakakasalamuha doon sa kanyang pinagtatrabahuhan, andyan pa rin po mga minamahal ang pag-ingat ng ating pinakamamalaping Jesus, maging sa aming pagdadrive araw-araw, nariyan na sinasamahan kami ng ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin po mga minamahal sa ating pinakamamalaping Jesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala ipinoprovide sa buong pamilya namin, magmula sa pag-ingat, maging sa mga pagpala, magmula sa pagpalang pisikal, financial, higit sa pagpapalang espiritual. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus ang pag-ingat rin sa aming mamal sa buhay, aming beloved mama na sa ibang bansa, maging sa aming mga beloved relatives na bagamat na rin ang banta ng COVID, mga minamahal, andyan pa rin po ang pag-ingat na ating pinakamamalaping Praise the Lord. Jesus. Amen. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus na bagamat hindi po karapat dapat sa dakilang kahabagan lang po natin pinakamamalaping Jesus, patuloy po ako nagagamit sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan at sa ating pong mga buhay, mga minamahal, kailanman hindi, sabi nga, yung mga himala, yung mga pagpapala na ating natanggap mula sa ating Diyos na buhay, wag nating kalilimutan. Amen? Amen? Kung paano tayo po mga pinag-ingatan, kung paano tayo na i-provide ang ating po mga pangangailangan, never forget. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ibinigay ang mga himala na yan, ibinigay yung mga pagpapala na yan upang ating mapapurihan ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ngayon mga minamahal, talagang nagising na ang DOH, amen, IATF. Wala na daw yung buong Luzon na lockdown, wala na. Ang gagawin na lang granular or pocket lockdown. For example, mga minamahal, sa inyong sa kanilang ibig sabihin sitio, for example, ay mayroon doon yung may infection, yun lang ang ila-lockdown. But dahil ang pinag-usapan is yung ekonomiya, hindi pwedeng mapabayaan. Dahil wala kang COVID-19, gutom ka naman, di patay din. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, number 1 is prayer. Napakahalaga niyan upang tayo po ipag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. And the second is, tayo mag-iprotektahan natin yung ating mga sarili, yung ating proper hygiene, yung face mask, face shield, yung paghugas na parati natin ng ating po mga kamay. Of course, social distancing, huwag mamasyal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Baka akala natin mga minamahal, marami ng tao sa kalsada, pwede na mamasyal. Kaya nga ang lakas, 17,000, 16,000, 18,000 ang infection sa Manila, mga minamahal. Sinasabi nga nila, nandito na daw yung Delta variant at may paparating yung Lambda. Amen. At yung Lambda na yan, ibig sabihin wala daw walang vaccine na available. Lahat naman yan. Amen. Wala namang kapagsabi na talagang tayo mapag-ingatan. Amen. But still, ang pinag-usapan natin, God can protect us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung sa oras na talagang wala ka nang alam na gagawin, tanging mong gawin ay magtiwala sa Diyos. Sapagkat the only hope we have ay ang ating pong mahal na Panginoon. At kapag tayo po nagtitiwala, sabi nga ng Biblia,
kailanman hindi tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating po mga kapatid, ating beloved sister Bea Aquino. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating po beloved brother Jonathan ito? Aquino? Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Dobleng Amen. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay Praise the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagpapalang ito mga minamahal na ipinagkalob niya po muli sa aking mga minamahal upang siya aking mapasalamatan sa mga oras na ito. Andyan din po mga minamahal, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa buhay at kalusugan na ipinagkakalob niya po sa bawat isa sa atin. Gayon din po mga minamahal, ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus dahil magto 2 years na po mga minamahal ang COVID-19 mga minamahal, ngunit andyan po na pinagpala po ang bawat isa po sa atin mga That's minamahal right, amen. sapagkat andyan po ang dakil ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil malaya pa rin po tayo nakapagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. Andyan po na, alam po natin mga minamahal na sobrang dami pong COVID cases dyan mga minamahal. Ngunit tunay po na hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal That's right, na Panginoon amen. upang hindi niya po maabot ang aking mga beloved kamag-anak dahil andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon at lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mula po nung nagsimula yung COVID-19 mga minamahal hanggang ngayon mga minamahal, masasabi ko mga minamahal na hindi po kami pinabayaan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Amen. Panginoon Hallelujah. dahil andyan po ang pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan, lalo na po sa pangangailangan sa physical, financial, material at higit-higit po sa spiritual at bagamat hindi man po karapat-dapat sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At ang tanging nating solusyon mga minamahal ay kapag tayo po mga minamahal ay nagkakaramdam ng mga pangamba, takot dahil sa mga nangyayari sa ating po mga kapaligiran, ay magpakainit tayo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang gawin natin mga minamahal, sabi nga, tignan mo kung ano pang blessing meron ka, ano pang mga gifts meron ka. Amen? Kung sa oras na ito mga minamahal ay talagang ramdam mo na tinatawag ka ng mahal na Panginoon bilang mga awit, magpagamit ka bilang mga awit ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung bilang instrumentalist, sige, magpagamit ka. Amen? Kung ikaw ay hinihipo ng mahal na Panginoon, ibalik mo ang iyong kainitan, pag-share, for example, magpagamit tayo mga minamahal, and that's the only way na sa ating pong pang-araw-araw, nararamdaman natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, yung ating pong mga kagalingan ay ating pong nakakamtan every time na nararamdaman natin ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Amen. Totoo po yun mga minamahal. Amen. Kapag tayo po makadama ng banal presensya, mas kinasan tayo, basta naramdaman natin ang banal presensya ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga anong problema meron tayo, maging sa ating po mga karamdaman, pinagagaling lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Remember the 12-year na babae na inaagasan mo minamahal?
Sa totoo lang, mga minamahal, hindi alam na, yung sabi niya, wala nakakaalam doon sa mga apostol. Pero sabi niya, mahipo ko lang ang laylayan ng damit ng mahal na Panginoon, gagaling ako. Noong nagawa niya yung mga minamahal, may lumabas na bisa galing sa ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, yung pagdama natin, ito yung mga kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Amen? And that's the reason why napakahalaga na ating pong from time to time nadarama ang banal na presensya ng Diyos. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved brother Jan Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother MJ Resuelio. Amen. Praise the Lord. Brother Jan, amen. Praise the Lord. Kung wala pa ang ating mga kapatid, atin na pong pinag-aanda ang mga sumusunod. Ating beloved brother MJ Resuelio, amen. Nandyan po rin po. Amen. Ating beloved sister Abigail Berrieluz, ating beloved sister Divine Grace Near, ating beloved sister Jemima Benitez, ating beloved sister Chesley Aquino, beloved sister Christine Cualquiera, at ang ating beloved sister Aiko Aquino. Sila po yung magsipaganda para sa kanilang ipapahayag ng mga pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung wala yung dalawa, amen, ay atin na pong ibigay mo pagkatapos sa ating beloved sister Abigail Villaruz. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At siya po isundan ng ating beloved daughter ng ating pong beloved preacher, beloved sister Divine Grace Near. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating beloved sister Abigail Villaruz. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. At dobleng paggalang din po sa ating ginagalang minamahal Pastor Wildy Stadalmeda. At ako rin po, at patuloy po nating naalala ang mga banal na turo't aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila rin pong mga anak. At ako rin po bumabati sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, maging sa kanya pong beloved daughter at Divine Snare po. At ako rin po bumabati sa ating beloved elders, preachers, beloved workers, sa inyo po mga minamahal ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po rin nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Princess, dahil ma-share ko lamang din po mga minamahal bilang isang kabataan. Andiyan na meron din po akong karamdamang tonsillitis, mga minamahal. Diyan po na po na talagang masakit na po ang aking lalamunan, mga minamahal. Nahihirapan na rin po akong lumunok. Talagang kung maaari, diyan talagang iiwasan ko po talaga ang pag-inom, maging pagkain, mga minamahal. Dahil sobrang sakit po talaga ng aking lalamunan. Naabutin pa po ng ilang araw yan, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal, minsan sa aking paglaki, mga minamahal, dyan na tunay na nakilala ko po ang ating pinakamamahal, Pisusta. Andiyan na nagsimulang maglingkod sa kanyang pangalan. Nandiyan po mga minamahal na kahabagan lamang po sa unang panalangin po ng ating ginagalang minamahal Pastor. Nandiyan po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pananalangin, pagsusumamo sa ating pinakamamahal Jesus, yung karamdaman yan, mga minamahal, sa tuwing sinusumpong po ako, andyan na pagagalingin po talaga yan ng ating Praise pinakamamahal the Lord. Jesus. Amen. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy po na pag-iingat sa aming beloved mother. Andyan po na sa kahabagan naman po ng ating pinakamamahal Jesus sa magmula ng
lockdown mga minamahal, tong COVID po na ito, andyan po na patuloy po siyang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal pong Jesus. Hindi lang po ang aming beloved mother, maging kasamahan niya po sa kanyang pagtatrabaho, andyan patuloy rin po silang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal pong Jesus. Kaya po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pong Jesus sa patuloy na pag-iingat, andyan po na pagpapalang financial, physical, legis, spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas sa pupuri, pagsamba at padadakila ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga ng ating mga kapatid talagang ang pagpapagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Ay talagang nandiyan para ating mga minamahal. Although sa katotohanan mga minamahal, hindi tayo pinagagaling dahil tayo dumadalo at mainit na dumadalo. Hindi po yon. Yung pagdalo na yon ay bunga ng pagiging anak ng Diyos. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yung ating kagalingan ay dahil mapagpala at nagpapagaling ang ating Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala tayong may pagmalaki. Kaya ako pinagaling dahil dumadalo kasi ako, ganito. Hindi ganon. Tayo po mga minamahal ay pinagaling ng mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen? Amen. Sometimes tayo po ay nagkakasala, tayo po may mga pagkukulang, but still, God is able to forgive us at mayroon siyang puso parati upang tayo po ay kalingain. At kapag tayo po ay lumalapit sa Kanya, ang Diyos parating bukas ang kamay upang Kanyang tanggapin sa Kanya mga bisig at tayo po mga minamahal kalingain. Amen? Lahat ng nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay sa ating pong beloved Sister Divine sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po ng pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Praise lamang. the Lord, Hallelujah. amen. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng buong Almeda family. Sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man o mga datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nandito po muli tayo sa kahabagan ng mahal na Panginoon na nagsama-sama po muli tayo na nakapag-overnight at nagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Nais ko lamang pong sariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, way back, nung masasabi ko po talagang grabing pagpapala ng mahal na Panginoon sa buhay ko dahil po ever since pinanganak po ang inyong abang lingkod ay talagang pagpapala na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, alam ko po na naririnig niyo na po yung mga patotoo po ng mga kapatiran natin na talagang nalalaglagan sila nakukunan sila ng mga anak. Alam niyo po, sa akin pong beloved mother, nakunan po siya ng 4 consecutive na 3 months old sa kanyang sinapupunan. At alam niyo po mga minamahal, kung iisipin natin, ang siyensya, ang sasabihin ng science ay imposible na siyang magkaanak or maaring may problema sila ng aking beloved father dahil bakit hindi sila magkaanak. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang panalangin po ng tao ng Diyos ay talagang dinidinig mga minamahal. Dahil po nagpa-counsel po ang aking beloved parents sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa kanila pong beloved assistant pastor. Alam niyo po mga minamahal, ang pinayo lamang po ng beloved assistant pastor ay maghintay sila ng 1 year. At alam niyo po mga minamahal, talagang kapag sinabi ng tao ng Diyos, ino-honor ito ng mahal na Panginoon. Praise Alam the niyo po, wala pa pong isang taon na nung sinabing pahinga ng ating beloved assistant pastor, talagang hindi po namalaya ng aking ina na nagbuntis na po siya. At after 3 months mga minamahal, nandun na nga po na lumabas na nag-positive na nga po siya sa pregnancy test. Alam niyo po mga minamahal, hindi pa po doon nagtatapos ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Dahil pagkapanganak ko po mga minamahal, gaya po ng pinapatotoo ko noon pa man po, pinanganak po ako ng kulang sa buwan. 8 months lamang po ako nung ipinanganak ako.
At kung iisipin natin, medyo delikado po talaga yon mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang kapag pinili ka niya, sabi nga po, nasa tiyan ka pa lamang ng iyong anak, pinili ka na ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa himalang kaparaanan ng mahal na Panginoon, na ilabas po ang inyong abang lingkod ng safe and sound. Sa unang dalangin ng ating beloved and honorable Pastor, Wildy Estrada Almeda, talagang nandyan na bagamat nahirapan ng aking beloved mother, ngunit talagang nailabas po ako ng maayos. At alam niyo po mga minamahal, hindi ko pa po ito na papatotoo sa inyo. Ngunit doon po kasi sa family ng aking beloved mother, meron po silang history mga minamahal nung sa intestine nila mga minamahal na nag-twist po yung mga intestines nila mga minamahal. Na ang effect po nun ay talagang hindi makakakain ng maayos yung bata. At kung aaralin natin yung sinasabi sa medical school, mga minamahal, ang tanging solusyon lamang po doon ay ang operasyon para gumaling ako. Alam niyo po mga minamahal, kung tutuus-tuusin, bata pa lamang po ako noon, mga minamahal, talagang yung lahat po ng symptoms nung ganun sa pumulupot na intestine na yun, mga minamahal, na nasa akin po. Pasintabi po doon sa mga kumakain dahil po ang inuabang lingkod po ay nung minsan na nagkasakit, na-try ko po na dumuwal ng 3 metro yung layo. At isa pong initial sign yun, mga minamahal, ng ganong komplikasyon. Alam niyo po mga minamahal, kung hindi totoo at buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin, maaring gumastos po ang aking mga magulang ng napakamahal para lamang po maoperahan ako. Ngunit dahil ang Diyos na pinaglilingkuran natin, walang maliit, walang malaking bagay na hindi niya kayang pagalingin. Alam niyo po mga minamahal, walang operasyon ng inyong abang lingkod. Kahabagan lamang po hanggang sa mga oras na to, talagang patuloy na pinag-iingatan ng mahal na Panginoon at yung karamdaman na yan, ni minsan hindi ko na po naranasan muli. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal, na maalala ko rin po nung pagkatapos ko pong graduate at kahabagan ng mahal na Panginoon makapasa ng nursing. Alam niyo po mga minamahal, nagtrabaho po ako sa ospital dyan po sa dako ng VMMC. At alam niyo po mga minamahal, doon po sa aking physical exam, na-find out po na meron akong sakit sa puso, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung mga minamahal, syempre po mga minamahal, hindi po ako proud na ipinapatotoo. Ngunit gusto ko lamang pong madakila ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, may time na dumating sa akin na sinubukan ko na pong mag-take ng gamot. Dahil talagang kapag napagod po ako mga minamahal, sumasakit yung aking dibdib. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko, nung napaisip sa akin ng mahal na Panginoon, kung ang mga bulag nga pinapakita ng mahal na Panginoon ng mga pilay nakakalakad sa kanyang banal na gawain, ano pa kaya itong sakit na puso na meron ako? Alam niyo po mga minamahal, talagang after po ng ilang taon, patuloy po namin ipinag-pray na binabanggit po sa prayer request yung aking pangalan. At sa unat panalangin ng ating ginagalang na pastor, talagang ngayon po mga minamahal, dahil po bago po ako umalis ng papuntang ibang bansa, meron po kayong physical exam niyan. Sabi ko, nung una mga minamahal, sabi ko, nananampalataya ako na pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Ngunit alam niyo po mga minamahal, talagang na-confirm ko po na pinagaling ako ng mahal na Panginoon dahil nung nag-physical exam po ako, yung sakit sa puso na yan, hindi ko na po nakita. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal, grabe rin po talagang pagpapala ng mahal na Panginoon dahil kapag natuto tayong magtapat at sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, ang mga pagpapala ng mahal na Panginoon ang hahabol at minsan overtaken ka pa talaga mga minamahal. Alam niyo po, ever since bata po ako, hindi po sa pagtataas ng aking sarili, ngunit para lamang po sa kapurihan ng mahal na Panginoon, tinuruan po ako na sa pinakamaliliit na bagay na tinatanggap ko, magtapat po ako ng magtapat. Alam niyo po mga minamahal, naranasan ko po noon na meron na parang 20 pesos na lang po yung nasa akin, pero Wednesday pa lamang po nun. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahalang mag-provide. Ilang beses po yun mga minamahal, talagang hindi po ako pinagkukulangan ng mahal na Panginoon. Nakakakain po ako sa school namin noon, hanggang sa pagtatrabaho ko mga minamahal, na talagang sinubukan ko rin po yung pinapatotoo ng ating mga beloved elders dito na nagbigay sila ng kanilang first fruit offering mga minamahal. At alam niyo po
po mga minamahal, totoo po ang pagbibigay. That's right, amen. Magmula po nung nagbigay po ako ng aking first fruit offering hanggang sa mga oras na to, alam niyo po kung iisipin po, 1 taon na po mahigit ang nakakalipas, ngunit ang trabaho po na binibigay ng mahal na Panginoon, patuloy akong hinahabol. Hindi Amen. lamang po sa Praise the ganun mga Lord. minamahal, dahil yung pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa bawat biyahe na pinupuntahan ko bawat araw, talagang pinag-iingatan po kami na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At may pasalamat ko lamang din po sa inyo, sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil po, nung mga kabataan days ko po mga minamahal, mga around 16, 17 years old, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagpala po kami na mga naunang choir members. Alam niyo po mga minamahal, naalala ko po noon, laging pinapatotoo ng aking beloved mother kapag may meeting po kami. Sabi nila, beloved choir members, talagang sikapin natin na talagang maranasan ang kabutihan ng mahal na Panginoon, dahil ang Diyos naman na pinaglilingkuran ng ating beloved and honorable pastor noong 1986, siya pa rin yung Diyos na pinaglilingkuran natin hanggang sa mga oras na to. That's right, Alam amen. niyo po mga minamahal, na hindi ko po makalimutan na pinatotoo ng aking beloved mother na meron daw po yung mga kapatiran noon, nung mga humble beginnings ng ating gawain, na talagang nakakakita po sila ng mga anghel na talagang hindi pinapabayaan ng mahal na Panginoon. Meron po yung isang beses mga minamahal na naglalakad daw po yung, nung habang gawain daw po mga minamahal, na talagang nagulat po dahil grabing moving ng Beloved Jesus Finest Generation Choir that time. At alam niyo po mga minamahal, nag-vision po ang isang beloved kapatiran na nag-slain po lahat na nung that time, mga minamahal, nag-slain po lahat ng mga beloved choir members. At alam niyo po mga minamahal, nagulat po itong beloved kapatiran na to, na dahil pagtingala po niya, dahil nakaluhod po siya dyan mga minamahal, pagtingala po niya mga minamahal, sabi niya, sino yung kumakanta? Dahil pagtingin niya mga minamahal, lahat ng mga choir members na nasa pulpito talagang nakahiga na po mga minamahal dahil sa presensya ng mahal na Panginoon. Ngunit alam niyo po mga minamahal, pagtingala daw po ng ating beloved kapatiran na to, nagulat po siya dahil laksa-laksang mga anghel ang kasama nating nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Alam niyo po mga minamahal, since that day na napakinggan ko po yung patotoo ng aking beloved mother, nagkaroon po ako ng desire. Sabi ko, mahal na Panginoon, bigyan mo po kami ng righteous heart, dahil kung ang Diyos na pinaglilingkuran ng aming beloved and honorable pastor noon ay Diyos pa rin namin hanggang sa mga oras na to, alam ko ikaw ang magpapakita ng mga himala. At alam niyo po mga minamahal, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Praise Dahil last July 14, mga minamahal, hindi ko po makalimutan, habang nagpupuri po kami dito sa dako ng pastoral, alam niyo po mga minamahal, sa hindi po inaasahang pagkakataon, nandiyan na, nagulat po ako dahil that time, nagpapaawit po ako dito sa may bandang gilid. Kung titignan po ninyo, dito po sa pinakaunang poste, nandyan po nakalagay yung ating keyboard at yung microphone. So, kapag nagpapaawit ka, nandyan ka mga minamahal. So, that time, mga minamahal, habang Wednesday service po yun mga minamahal, kaya dun po sa mga hindi uma-attend ng Wednesday service, talagang namimiss nyo po ang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na That's right, Panginoon. amen. Alam nyo po, that time mga minamahal, around 10:20 to 10:30 in the morning, na habang morning prayer namin mga minamahal, nagpaawit po inyong abang lingkod sa kahabagan lamang. At alam niyo po mga minamahal, nagulat po ako dahil kung magpapaawit po ako mga minamahal, yung upuan po na nasa likod ko, medyo malayo po talaga sa akin pag nagpapaawit ako. At that time mga minamahal, wala naman po akong iniisip. Ang sabi ko lamang po, mahal na Panginoon, ito lamang po yung pinakasimpleng magagawa ko. Nawa ang aking papuri ay makapailan lang sa iyong banal na trono ng biyaya. Kahabagan mo ko, Amen. mahal na Praise the Panginoon. Lord. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagulat po ako dahil nung araw din na yan pinagpala ako ng mahal na Panginoon, dahil habang nagpapaawit po ako mga minamahal, paglingon ko po sa aking likuran, nagulat po ako bakit may puti na napaka-bright mga minamahal. Hindi ko maaninag yung kulay niya, sobrang liwanag mga minamahal. Hanggat sa, sabi ko, syempre mga minamahal, kapag meron kang nabunggo sa likuran mo, ang initial mong gagawin, titignan mo kung sino yon. Dahil ang iniisip ko, baka meron akong naatrasan na tao na nanonood sa likod ko. Alam niyo po mga minamahal, pagtingin kong ganyan, hindi ko makita yung mukha niya. Tinry kong tumingala. Alam niyo po mga minamahal, kung i-imagine niyo po itong ating ceiling, hindi ko po yan makita dahil nagliliwanag po yan mga minamahal. Hallelujah.
Alam niyo po mga minamahal, nagulat din po ako dahil tinry ko pong tumingin dito sa banal na pulpito mga minamahal. Ngunit napakaliwanag, hindi ko makita ito mga minamahal. At pagkatapos po ng pagkakataon na yan, nagulat po ako mga minamahal dahil grabing pagdama namin ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, doon ko napatunayan ang Diyos na pinaglilingkuran ng ating beloved and honorable pastor since 1986. Siya pa rin ang Diyos na kasama natin sa Praise the Lord. pagpupuri Amen. sa mga oras na to. Kaya mga minamahal, sa bawat pagpupuri natin mga minamahal, talagang ibigay natin yung buong puso natin sa mahal na Panginoon. Siguro po lagi niyong naririnig sa mga beloved elders na sinasabi nila, talagang lagi tayong mauhaw sa presensya ng mahal na Panginoon. Pero totoo po yun mga minamahal. Dahil kung hindi po tayo mag-strive na bawat gawain ma-feel tayo mga minamahal, talagang dumating tayo, lulugo-lugo tayo, uuwi tayo, lulugo-lugo pa rin tayo mga minamahal. Kaya lahat yan ng mga pagpapala na yan, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Amen. Alam ko hindi po kami karapat-dapat, ngunit dahil sa kahabagan, sa grabing pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nandiyan na nararanasan namin ang kanyang kabutihan. At mga minamahal, bilang karagdagan po, nais po sana naming alayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. na Praise the papuri Lord. kami. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Samantalhin ko na rin pong pagkakataon pong ito mga minamahal na mapasalamatan rin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa aming buhay. Naririyan nga po na tunay na nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po nitong nakaraang linggo lamang po mga minamahal, kami rin po ay napasukan rin po ng trangkaso po mga minamahal. Ang akin pong mahal na ina, kasama rin po ang akin pong mahal na kapatid. Naririyan nga po ay nakaranas po sila ng lagnat, ng sakit ng katawan. Alam niyo po mga minamahal, naririyan nga po sa mga panahong to, mga minamahal, napakadali po na matamnan po tayo ng mga takot, mga minamahal. Ngunit ang tunay po pinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ngayon po kami pong lahat ay binigyan na po ng kaginhawaan. Kaya Praise tunay the po, Lord. Amen. pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naririyan nga po na ngayon po taglay-taglay na po namin ang kalakasan po mga minamahal. Kaya tunay po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, naririyan nga po na grabe po kung magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang bilang karagdagan mga minamahal, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord. Amen. I stand before you now. The greatness of your renown. I have heard of the majesty and wonder of you, King of heaven. In humility I bow as your love in wave after waves crashes over me, crashes over me. For you are for us, you were not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. I have heard you calling my name. I have heard the song of love that
let you sing. Praise the Lord, praise the Lord. Whoa, so I will let you draw me out beyond the shore to your grace. Your grace as your love in wave after waves crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. Make me brave, you make me brave. You call me out beyond the shore into Praise the Lord, praise the Lord. waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the love that you me away. You make me brave. Amen. Praise the Lord. You make me brave. Amen. Hallelujah. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now Praise the Lord. love that made a way. You make me brave. You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. Praise the Lord. Hallelujah. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the love that made the way. You make me brave. Glory, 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 glory. Hallelujah. Make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. As your love, Praise the Lord. wave after wave, Praise the Lord, praise the Lord. crashes over me, crashes over me. Praise the Lord. You Hallelujah. are for us. You are not against Praise us. the Lord, amen. Champion of heaven, you made a way for all who witness your love in wave after waves. Crashes over me. Amen. Praise the Lord. Crashes Hallelujah, hallelujah. over me. For you are for us. You are not against us. Champion of heaven. Praise the Lord. you Amen. made Hallelujah. a way for all to answer. And as your love in wave after wave. Thank you, Jesus. Crashes over me. Crashes over me. For you are for us. You are not against us. Champion of heaven, you made a way. Praise the Lord. Hallelujah. All who enter in. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay walang iba kundi sa ating pinakamamahal na po yung Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating mga Panginoon at tunay nga po mga minamahal kung inyo pong pagbulay-bulayan ng mga liriko ng awitin na yan. Amen. Nothing to fear. Amen.
wala tayong dapat katakutan. Ang Diyos ang nagbibigay kalakasan at katapangan sa bawat anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaki na po binibigay pong pagkataon sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating pong beloved Sister Chesley Aquino. Amen. Amen. Praise Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildes Rata Almeida. Patuloy po natin inaalala mga naiwang turo at aral ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Bumabati din po ako sa buong Almeida family, sa ating pong mga beloved elders at workers natin pong kapiling, sa ating pong beloved ordained preacher, sa inyo po mga minamahalang kapatiran, at sa ating pong live webcast viewers. Ako po'y bumabati po sa bawat isa po sa atin ng isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli ko pong masariwa lahat po ng mga kabutihang gawa ng mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. At sa po mga minamahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain, ako po may karamdaman po na asthma. Mula po, sanggol po ako hanggang mag-school po ako, minamahalan dyan na talaga hindi po gumagaling yung karamdaman ko. Andyan po minamahal dahil Beloved choir parehas members, po kami please ng prepare. beloved mother ko po na may sakit po na asthma. Andyan na nagnanais din po kami ng kagalingan. Andyan na lumalapit po kami sa mga, especially sa mga doktor, kumukonsulta mami na mahal, ngunit yung mga nire-reseta po nila mga gamot, bagamat iniinom po namin yung kagalingan mga minamahal is pansamantala lamang. Kaya nandiyan na nakakaramdam din po bilang kabataan po ng pagod mga minamahal dahil po sa akin po pag-aaral dahil hindi po ako nakakapag-focus. Ngunit andyan na dumating pong dakilang kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Andyan po na makilala ko po ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na nalaman ko po na meron po palang Diyos na pwede po magpagaling sa aking pong karamdaman. Andyan po na sa unad dalayan na ating beloved Pastor Wildes Rata Almeida. Kabalikat po ng beloved mga workers, yung karamdaman ko pong asthma at tulubos na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po na yung noon po nagamit ko po nebulizer talaga sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Hindi ko na po ulit yan nagamit. Kahit marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat po diyan na patuloy pa rin po ang paglaganap po ng pandemya, ngunit hindi po tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan na patuloy po tayo nakakadalos sa niya pong banal na gawain. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking po pag-aaral. Nandiyan na wisdom, knowledge, understanding na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko din po sa ating mahal na Panginoon sa mga pagpapalat biyaya na patuloy po niya ipinagkakalubos sa amin sa mga pagpapalang material, physical, financial. Lalo't higit po ang pagpapalang spiritual, bagamat po hindi po karapat-dapat, at siya na patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Panginoon, ginagawang karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakilaw, pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong binibigay magpagkataon sa ating beloved Sister Chesley Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Dobling paggalang po sa ating minamahal, kinagalang na Pastor Wildes Rata Almeida at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida sa kanila pong beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng pastoral workers, elders, sa inyo po mga beloved kapatiran. Isang pagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Right. Nagpupuring pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa
pagkakataon na ito upang siya aking pasalamatan sa kanyang mabubuting gawa sa aking buhay. Ako po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbibigay ng kalakasan, kalusugan sa aming buong sambayan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil first week of July po mga minamahal. Andyan po na nagkasakit po ako mga minamahal. Sobrang init ko po mga minamahal, nagsusuka. Andyan po sobrang sakit din po akin ng ulo mga minamahal. Andyan po na wala po akong ibang ginawa mga minamahal kundi nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na ni isang gamot mga minamahal. Hindi po ako uminom dyan po na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ako po rin pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil hindi niya po pinapabayaan aking pong mamahal sa buhay dyan po sa dako ng Maynila. Andyan po na pinagpapala po sila sa kanilang trabaho. Sa akin di pong beloved ate na may maliit na negosyo. Andyan po na pinagpapala din po siya. Ako po rin pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa mahigit 1 year na po tayo nagkakasama dahil dyan po na malay pa rin po tayo nakapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi niya po kayo pinapabayaan sa sasakyan po sa papunta sa banal na gawain. Dyan po ang kanya pagpuprovide. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pipibigay ng physical, hallelujah. Ako po rin pasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa pagbibigay ng financial, spiritual, sa pagkupalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurin pasasalamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal yung ating pong pakikinig na mga buhay na patotoo sa mga nabanggit, mga minamahal at hindi na nabigyan ng pagkakataon. Sila po yung mga minamahal na lubim mahal na Panginoon. Sunod na ating banal gawain, kayo rin po yung mabigyan ng pagkakataon makapagpasalamat sa pamagitan ng mga patotoo. Amen? At tayo na po ito mga minamahal habang naghahanda ang ating mga minamahal na mga awit. Tayo muna yung umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout from the mountain top, proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know, Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell the world, love, look at me, oh love, look at me. When there's nothing else could help, love, lift at me. I want to tell the world, love, lift at me. Oh, love, lift at me. When there's nothing else could help, love, lift at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply staying with it, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I? I want to tell the world, love, lift at me. Oh, Lord, lift at glory, hallelujah. When there's nothing else could help, love, lift at me. I want to tell the world, love, lift at me, oh love, lift at me. When there's nothing else could help, love, lift at me. When
there's nothing else could help. Love lifted me. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name.
The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town.
Hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Hallelujah. Sa totoo lang mga binang, napakarami nating dapat ipagpasalamat sa dakilang Diyos. Ito tayo. Patuloy, hallelujah. Na kinakabaghan natin o pinagkamamahal na Panginoon. Habang ang buong mundo ay binabalot ng takot at pangamba. Ngunit ang kanyang mga anak, hallelujah, ay binibigyan niya ng kapayapaan. Purihin ka mo na Panginoon. Patuloy nating bulayin. Makaisipin ang kabutihang loob na ating pinagkamamahal, Panginoon. Manalangin tayo mga minamahal ko. Mula sa kaibuturan ng ating mga puso. Dakilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat. Sa mga alam ay pinagkamamahal, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy ka namin pinasalamatan, mga Panginoon. Hindi ka naghihinawa na mahalin kami. Pagpalain kami, mga Panginoon. Patawarin mo po kami sa lahat ng mga pagsalasa. Ano mang kalikuan na nasumpungan mo sa amin, mga Panginoon. Huwag mo nawang, hallelujah, tignan dito. O di aming pusong taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, mga Panginoon. Have mercy on us. Forgive us, O Lord, and bless us, O Lord, abundantly. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. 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 Purihin ka, mga Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah.
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord
and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. The great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, sing unto the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Clap your hands, sing unto the Lord with a voice of a triumph, for God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Clap your hands, sing unto the Lord with a voice of a triumph, for God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y inaliw minsanan pa, binusog ng kanyang masaganang Santong Espiritu, mga minamahal ko, na dumaloy sa ating kalagitnaan. At talaga mga minamahal ko, hallelujah, kapag atin po talagang hinanap, mga na masikap, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon na hindi po nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak. Kaya pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na pinagpala sa buong magdamag na ito, mga minamahal. Amen. At patuloy nga tayo, mga minamahal ko, na talagang narito, na binibigyan ng pagkakataon ng mga Panginoon na makapaglingkod sa Kanya, despite mga minamahal ko ng atin pong nararanasan. Amen? Habang ang mga talagang mga tao, mga minamahal ko in general ay talagang nababalot ng pangamba, ng takot, ng pag-aalala, ng talagang kawalan, mga minamahal ko, ng pag-asa. Talagang ang negativity, mga minamahal ko, ay talagang nariyan na binabalot, mga minamahal ko, ang atin pong mundo, mga minamahal ko. Pero atin pa rin tingnan, mga minamahal ko, hallelujah, positibong mga bagay. Amen? Amen? Ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon, na sa mga oras na ito, mga minamahal ko, patuloy tayong pinoproteksyon na ng ating nakilang Diyos. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba, inuuko lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating pong napakabait na Ama sa langit, na pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong tinatamasa. We have this, mga minamahal ko, ating kalusugan, ang pagpapalang pisikal, at patuloy, mga minamahal ko, ipinoprovide ang mga Panginoon ang ating mga pangailangan, financially, materially, and of course, mga minamahal ko, ang pagpapalang spiritual. Ang dobleng paggalang, mga minamahal ko, sa ating mga minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda,
At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila pong mga minamahal na mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Parang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, patuloy na makapagmisyon. Amen? Talagang maisakatuparan, mga minamahal ko, ang ating talagang kumbaga mga minamahal ko, punto ng atin pong ministeryo, mga minamahal ko, na maipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa na kanila pong mga minamahal ko, hallelujah, katuwang, mga minamahal ko, mga minamahal ko, mapangasiwaan, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga tupa, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, na mga anak ng Diyos. Praise the Lord. At sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak at sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa. At nariyan ang mga minamahal ko, ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatiran na patuloy na pinagtatrabaho ang kanila pong mga kaligtasan. At yung mga ating pong mga minamahal mga kapatid na umaantabay, nanunood, mga minamahal ko, via Facebook live streaming, mga webcast viewers po natin, mga minamahal na walang sawa, here and abroad, mga minamahal ko, at sa bayan na rin tayong napapanood via YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Proverbs chapter 28:20, mga minamahal ko, ang aklat ng Kawikaan, kabanatang 28, ang talatay 20, mga minamahal ko. Sabi rito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. A faithful man shall abound with blessings, but he that maketh haste to be rich shall not be innocent. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yung mga nagmamadali sa pagyaman, yung mga talagang ayaw, mga minamahal ko, dumaan doon sa tamang proseso. Amen? At talagang mga minamahal ko, yung mga Diyos na pamamaraan ng pagyaman. It's either mga gumawa ng mali. Amen? Amen? Mag-business ng mga minamahal ko. Diba? Ang dami nating nakikita, mga minamahal ko, saan nang mula yung kanilang yaman? Doon sa paglalako, mga minamahal ko, ng illegal drugs. Yung mga iba, mga minamahal ko, nakuha sa maling pamamaraan, mga minamahal ko, ng pandaraya, mga minamahal ko, sinamantala, mga minamahal ko, ang kanila pong mga posisyon, mga minamahal ko, para mag-malverse, mga minamahal ko, ng mga public funds. Alam po natin yan, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, walang salang parurusahan. So tayo mo, mga minamahal ko, talagang sinasanay tayo, amen, na sa mga maliliit na halaga pa lamang, tayo po, mga minamahal ko, ay kinakailangan na pong magbigay ng may katapatan. Amen? Amen? So wag matakot or wag mag-atubili, mga minamahal ko, na magtanim na ngayon ng katapatan. Para sa mga minamahal ko, tamang panahon, amen, tayo po'y aani. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At wag manghinawa, mga minamahal ko, hallelujah. Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang Diyos naman, mga minamahal ko, pag nakita, mga minamahal ko, hallelujah, yung ating katapatan, suklian din naman niya ng katapatan. Amen. At mga minamahal ko, huwag tayong, kumbaga, mahilig magpabukas. Saka na lamang kapag malaki na ang pagpapala, mayroong ganyang mga katuwiran na sa ngayon, mga minamahal ko, maliliit pa lamang na pagpapala, ay wag muna sapagkat kinakatwiran nga nila, mga minamahal ko, na hindi pa sapat sa kanilang mga pangailangan. Pero hindi ganyan, mga minamahal ko, ang sinasabi ng banal na kasulatan. Anumang halaga na iyong natanggap, dumapo sa iyong mga kamay, amen?
may parapat na kabahagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At wag mo mga minamahal ko, saka na kapag malaki ng halaga, mga minamahal ko, papiso-piso pa lamang. Padaan-daan pa lamang, mga minamahal ko. Palibo-libo pa lamang. Saka na kapag milyon na mga huwag ganon, mga minamahal ko, sabagat ang sabi nga, itaga mo sa bato, kapag nangyari na talaga, mga minamahal ko, amen, na dumating na yung mga milyong halaga, hindi ka na masusumpungan sa katapatan. Mag-self-destruct ka. Masisira, mga minamahal ko, ang yung mga minamahal ko, spiritual na buhay, sabagat mga minamahal, hindi ka na nga nasanay doon sa maliliit na halaga, how much more doon sa malaking halaga. Kung sa piso-piso, mga minamahal, ang sabi nga, mga minamahal ko, ay hindi ka na mapagkatiwalaan ng mga Panginoon. Amen? Bakit ipagkakatiwala sa iyo ang mas malaki pang halaga? Ay hindi ka na nga nasumpungan, mga minamahal ko, na matapat doon sa maliliit na halaga. So, do not expect, mga minamahal ko, amen, na makatanggap ka, mga minamahal ko, ng malaking mga pagpapala. Ang sabi nga, mga minamahal ko, Biblia mismo ang nagsasabi, mga minamahal ko, sa aklat ng Lucas, kabanatang 16, ang talatay 10, mga minamahal ko, He that is faithful in that which is least is faithful also in much. And he that is unjust in the least is unjust also in much. Ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. At ang hindi matuwid sa kakaunti ay hindi rin naman matuwid sa marami. So, napakaliwanag, mga minamahal ko, nang sinabi, mga minamahal ko, ng versikulong ito, mga minamahal ko, na atin nga, mga minamahal ko, pinupuntuhan, mga minamahal ko, ngayong nasa portion tayo, nasa bahagi tayo ng pagbibigay. Ang hindi raw matapat sa kakaunting halaga. Amen? Asahan mo, mga minamahal ko, na hindi rin naman magtatapat yan sa malalaking halaga. So, training ground, ika nga. Amen? Para hindi tayo mag-self-destruct, hindi tayo ma-overwhelm, hindi tayo mabigla. Kasi ang tao, mga minamahal ko, amen, kapag ka nakahawak ng napakalaking halaga at hindi na nga siya nasanay na maging matapat, magsa-self-destruct yan. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, hindi na siya magtatapat. Baka pati yung kanya pong spiritual, mga minamahal ko, ay makompromiso. Amen? Marami tayong ganyan, mga minamahal ko, hallelujah, na nung yumaman na nga, mga minamahal ko, kinalimutan ng paglilingkod. Ipinagpalit sa mga material at ipinagpalit, mga minamahal ko, sa pera ang kanyang kaligtasan. Amen? Ngunit, mga minamahal ko, ang nasanay, mga minamahal ko, sa mga maliliit na halaga, naging mga minamahal ko, hallelujah, talagang nasumpungan siya, mga minamahal ko, na anumang ipagkatiwala sa kanya, ay matapat siya, mga minamahal ko, hallelujah. Ipinagkatiwala pa ng Panginoon ang higit na marami, mga minamahal ko. Sapagkat, sa totoo lang, mga minamahal, tumitingin ang Panginoon sa estado ng ating pong mga puso. Ang sabi nga, mga minamahal ko, kapag ka, mga minamahal ko, ikay miserable ngayon, na talagang hindi ka pa nakakahawak, mga minamahal ko, ng malaking halaga. At kapag ka nakahawak ka ng malaking halaga, you will be a lot more miserable nga na talawang na sinasabi nga, mga minamahal. Depende sa estado ng puso mo. Pero ngayon, mga minamahal ko, na kahit hindi ka mayaman, sa kakaunting halaga ay talagang nag-uumapaw ang iyong generosity, mga minamahal ko. Asahan mo yan, na kapag ka binigyan ka pa ng mas maraming halaga, mas maraming pera, mga minamahal ko, you will be more outrageously generous. Sa lahat ng naniniwala, mga minamahal ko, hallelujah, sa statement na yan, magsabi ng praise the Lord. Kakaunti, mga minamahal ko. So ulitin ko, mga minamahal ko, pagka ikaw daw ngayon, mga miserable, amen, mayaman ka, meron kang mga minamahal ko, ari-arian, at talagang ayaw mo na, mga minamahal ko, na talagang hindi ka mapagbigay. So, mga tambakan ka man, mga minamahal ko, ng mas marami pang halaga, ganun pa rin ang estado mo.
Mas lalong magiging miserable, mga minamahal ko, ang buhay mo, mga minamahal ko. Pero ngayon, kung ikaw ay hindi naman mayaman, merong ganyan. Di po ba, mga minamahal? Ang mga mayayaman nga, mas kuripot. Ang mga mahihirap, mga minamahal ko, di ba? Ay talagang todo bigay, mga minamahal ko. Depende nga sa estado ng iyong puso. So, ang isang mga minamahal ko, hallelujah, generous, kahit hindi siya mayaman, pag yumaman pa yan, asahan mo. He will be outrageously generous nga, mga minamahal ko. Dahil, mga minamahal, yun ang nakasanayan ng iyong puso. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko, ay inaaralan. At talagang mga minamahal ko, sinasanay, mga minamahal ko. So, lately, have we examined our standard of giving? At mga minamahal ko, pumantay ba mga minamahal ko? Umayon ba mga minamahal ko sa sitwasyon natin na pandemic? Kaya mga minamahal ko, dati-rati mga minamahal ko, medyo liberal na, medyo malaki na ang ating binibigay. Nung nagkaroon ng pandemic, mga minamahal ko, naging pandemic din ang ating pong standard. Huwag nawa. Amen? Hindi dapat pabago-bago mga minamahal ko ang standard sa giving. Amen? Amen? Hindi po umaayon ito sa panahon. Umaayon ito doon. Depende nga, mga minamahal ko, sa natanggap po natin na pagpapala. Sapagkat during this time of pandemic, mga minamahal ko, hallelujah, bagamat generally, ang sinasabi ng mga tao talagang grabe ang kahirapan. Amen? Marami pong nawalan ng trabaho, maraming nag-close na mga shops, maraming mga businesses, mga minamahal ko, ang talagang nagkandalugi-lugi. Amen? Maraming mga private schools ang nagsara. At talagang kumonte, mga minamahal ko, ang kanilang mga enrollees, mga minamahal ko, wala nang kakayahan ng mga magulang, dami kasi na-displace ng mga OFWs. Amen? Amen? Hindi na talaga nila kayang paaralin sa pribadong eskwelahan ang kanilang mga anak. So, mga minamahal ko, hallelujah, marami talagang umaangal, umaaray. Pero ang mga Kristiyano, bakit nagpapatotoo? Noon kung kailan nagkaroon ng pandemya. Amen? Noong mga minamahal ko, nanood kami ng live, mga minamahal ko, na streaming ng Preacher's Annual Meeting, mga minamahal ko, talaga nakaka-bless, mga minamahal ko na makita. Naglalaki ang mga churches, mga minamahal ko, mga gusali, ipinapatayo, mga minamahal ko, ng mga ibang outreaches. Pinapatotoo ng mga ordained preachers, mga minamahal ko, hallelujah. Paano nila na-acquire yung mga lote, yung mga minamahal ko na talaga napakakalawak, ilang ektarya, mga ektaryang lote, mga minamahal ko na pagtatayuan, mga minamahal ko, ng bahay-sambahan. So, ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, pwedeng bumuhos ang pagpapala amidst this pandemic. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nalilimitahan ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Hindi malilimitahan na itong pandemic na ito. Amen? God is in control. Amen? Amen? Sino pong naniniwala, mga minamahal ko, that God is in control? Magsabi ng praise the Lord. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tayo rin naman, mga minamahal ko, in control of our mga giving sistema. Paano natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinangasiwaan ang mga pagpapala, ang mga ipinagkatiwala sa atin. Tayo po tayo ba'y nagiging matapat, mga minamahal ko, nakatiwala? Di ba? Sa question ng mga minamahal ko, stewardship. Yung pagiging mga minamahal ko, katiwala natin sa mga pagpapalang ito, mga minamahal ko, na talagang pinagkatiwala sa atin na mga pagpapala. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, yung standard po natin dapat hindi nag-iiba, hindi bumababa. Mga minamahal ko, hallelujah, despite mga minamahal ko ng ating pong sitwasyon sa ngayon. So, ang minimum, mga minamahal ko, 20%, dapat hindi na bumababa sa 20%.
Amen? Sapagkat tayo rin naman, mga minamahal kong malulugi kapag below 20%, mga minamahal ko, hallelujah, ay wala tayong protection sa mananakmal. Pakatandaan po natin yan. Amen? Amen? So basic yan. So mga kinakailangan talagang tumaas pa doon sa 20%. Amen? Amen? Ay, hindi na tayo makapag-amen. Mga tulog na ba ang mga anak ng Diyos? Pumalakpak tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah. Halimbawa, tayo po mga minamahal ko, sumisweldo pa. Meron pa tayong mga negosyo, mga minamahal ko. Hallelujah, despite mga minamahal ko ng ating pong sitwasyon, hindi maganda ang business, mga minamahal. Pero ang mahal na Panginoon, maraming kaparaanan. Amen? Ay, hindi naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang hahayaan ng mahal na Panginoon na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kumbaga mga minamahal, ma-bankrupt, amen? Amen? Nasa kamay nga niya, mga minamahal ko, ang lahat ng bagay. Pwede niyang hipuin, mga minamahal ko, yung mga parokyano, mga minamahal ko, para tangkilikin ang ating pong mga produkto. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, sila po, mga minamahal, ay talagang, kumbaga, pinapanatili, mga minamahal ko, sa mga kumpanyang kanilang pinagtatrabahuan. Amen? Ay kung may mga minamahal ko, tatanggalin, mga minamahal, nakasama doon sa mga i-retrench, pinakahuli ang mga anak ng Diyos, ayon sa mga patotoo natin po napapakinggan. Amen? At mga minamahal ko, hanggang nagpatuto kanina na ating pumalang kapatid, for 17 years, hindi niya nakausap yung kanyang auntie. Ay kung hindi po ng mahal na Panginoon yun, all of a sudden, mga minamahal ko, tinawagan siya, nag-message ang kanyang auntie. Pamangkin, padadalan kita ng ayuda. Ang sabi nga mga minamahal ko. At nung mga minamahal ko, nung sumunod na mga araw pa, sinabi ng kanyang auntie, ano bang gusto mong itayong negosyo ngayon para matulungan kita sa pandemic na ito? Di ba't pagpapalang malinaw yan, mga minamahal? Amen? For 17 years, mga minamahal ko, na talagang wala silang communication. All of a sudden, amen? Sabihin natin, tsamba lang. Hindi po yun ang mahal na Panginoon. Gumawa ng kaparaanan na ating dakilang Diyos. Amen? Para maabot yung ating mga pangangailangan sapagkat alam ng mahal na Panginoon ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Amen? Napakaraming kaparaanan ng malabangin para dumaloy sa atin ang pagpapala. At talaga na nakaka-bless pakinggan, mga minamahal ko, hallelujah. Di ba? Kailangan natin, mga minamahal ko, ikaw tatanungin ngayon. Pahiramin kita ng puhunan. Tutulungan kita na mag-put up ng negosyo para talagang may mapagkakitaan ka. Para talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi ka talagang, kumbaga, mga maapektuhan nitong pandemyang ito, mga minamahal ko, na talagang may kaakibat na financial crisis na tinatawag. Mga minamahal ko, magising na tayo, mga minamahal ko, amen? Yung 10,000, mga minamahal ko, 2,000 ang minimum dyan, at doon sa natirang 8,000, mga minamahal, pa tayo magkaloob ng dagdagan ng ating pong mga love offerings, mga minamahal ko. Depende na sa atin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Gusto natin maranasan yung ating napakinggang patotoo. Amen? Grabe, mga minamahal ko, hallelujah. Yan ang pagpapalang mga minamahal ko. Talagang matatawag, talagang surprise. Amen? Na-surprise nga ang ating mahal kapatid. Meron mo for 17 years. Ang tagal niyan. Di ba? Hindi mo inaasahan, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang grabe talaga kung magsurpresa ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Magising na po tayo, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, para hindi tayo ma-outbless. At mga minamahal ko, hallelujah, hindi makatanggap ng pagpapala, mga tulog. Amen? Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong tinatawagan, ating beloved brother Saldi de Guzman, para ipanalangin yung ating pagkakaloob, at po'y masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo.
Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinagkamamalapan si Kristo. Kami pinagpupuri papasalamat sa ito ng pagbibigay namin kapatandog malapay noon. Nalubos mong kinalulukdan upang balik na yung pag-aarit handog ng pag-ibig malasawing pusong may kagalakan malapay noon upang kami makapanumbalik at pagpalain malapay noon. Basbasan mo po, mahalapay noon yung itong ito, mahalapay noon. Ang pangako, mahalapay sa lahat ng iyong mga anak na matatapat. Mahalapay noon, nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit at huhulog mo sa pagpapala na walang sapat silid kalalagyan. Siksik, liglig at umaapaw, mahalapay noon. Pangako mo din po, mahalapay noon na sasawayin mo ang lahat ng uri ng mananakmal sa aming buhay. Nagtatakip ng maraming kasalanan yung anak, nagagamit mo ang mga anak sa pamamalakaya pagliligtas ng maraming kaluan. Sa huling araw na ito, higit sa lahat, mahalapay ng kaligtas at buhay na walang hanggan na yung pinangako, mahalapay ng sa piling mga Panginoon. At patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahalapay noon upang lahat ng mga biyaya, pagpapala, pag-iingat, pagliligtas mo, mahalapay noon ay makamtan ng lahat ng iyong mga anak at hindi mapasalod ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahalapay noon. Pagpalain mo po, mahalapay ang bawat negosyo, trabaho, ay pananampanin ng iyong mga anak. Lahat ng uri ng pinagkakitaan ng iyong anak, ang pangako, mahalapay na gagawin ng ulo, hindi buntot ang iyong mga anak. At ang lahat na may hipo ng kamay ng iyong mga anak ay pagpapala mo ayon sa iyong pangako, mahalapay noon. Ay yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din po, mahalapay ng kahabagan. Malapay nung sa malang kapamaranman upang lahat ng yung mga anak magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng yung banal na salita. Sa buong sangkatauhan, malapay ng yung salita na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan, malapay at kaligtasan, malapay noon. Kaya salamat po, malapay sa itong ito. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Pilihan natin ang pinakamamahal ng Panginoon at ang ating dakilang Diyos ang magbalik ng a millionfold. Napakaraming beses mga minamahal ko, halo na talagang sukli mga minamahal ko sa ating patuloy na katapatan sa baging ito at ang napakayamang biyaya ng Panginoon sa atin. This point in time mga minamahal ko, tayo magising na. Amen?
Ang oras na po mga minamahal ko, 5:03 ng madaling araw at mamaya ay magliliwanag na at tayo po narito na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Kaya tayo na po alertang tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po. Beloved Elder Brother Noel Braganza, let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Willie Estrada Almeda, marami pong salamat o malapay Jesus sa katatapos na yugto na aming pananambahan na yung pinagpala at nilangisan mula sa papapuring awiting joyful solemn sa mga buhay na patotoo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alis sa iyong pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa iyong Santong Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa aming pagbibigay aming kasampung bahagi tandog susi ng pagpapala. Subalit bago po ang lahat, ang malapayang Jesus, hallelujah, bago po kami dumako sa pag-aaral ng banal na salita, kami po umalapayang Jesus, hallelujah, ay nagsusumamo, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, lalo ng iyong bang lingkod. Kami humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Langisan mo po ang iyong mga salita, ang iyong bang lingkod, hallelujah. At buksan mo po ang pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga pangyarang pangalan, pinakamamahal na Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po nga rin pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya. Amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pinakamamalaking Diyos Kristo. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po natin inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapili po natin, beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasawan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Bernier Katuwang po, ating pong beloved sister at divine, praise the Lord, maging sa ating pong mga beloved viewers sa ating live streaming, YouTube, Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain na ating pinakamalaping Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muli natin ang malakas sa ating pinakamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamalaping Jesus. Amen. Narito po tayo sa pag-aaral ng banal na salita ng ating pinakamamalapang Jesus, atin pong paglaanan ng oras, mga minamahal, amen. Sikapin po natin, huwag po tayong matulog, mga minamahal, amen. Sapagkat maya't maya ay maliwanag na po, mga minamahal. Ilabas po natin yung atin pong mga Bible, mga minamahal, amen. Ang Bible, ang the greatest weapon, mga minamahal, amen. Ito'y salita ng Diyos, mga minamahal, amen. Ang salita mismo, yan ay Diyos mismo, mga minamahal, amen. Ang Bible, yan mga minamahal, yan ay salita ng ating pinakamamalapang Jesus, amen. Purin po ang ating pinakamamalapang Jesus, ating pong basahin, ating pong teksto, Mateo 6:33 at Proverbs 10:22, mga minamahal. Ating pong magkasunod na pong basahin, kaili po, sa ating pong mga Bible readers. Amen. Sa aklat ng Mateo, kabanatay 6, ang talatay 33, dito po ang nasusulat. Datapo at hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo.
sa Aklat ng Kawikaan. Ang kabanata ay Gis, ang talata ay 20. Ganito pong sinasabi. 22. 22, amen. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya idinadagdag ang kapanglawan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ating pinakamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating sa pagkakabasa ng salita ng ating dakilang Diyos. Ang ating pinakamalapayang Jesus ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Ito po ay madalas na po nating napapakinggan, mga minamahal, madalas na nating mabasa. Ang iba sa atin talagang memoryado na po ang Bible verse na ito. Sino po ang naka-memorize na ng Bible verse na ito? Itaas po ang ating kamay. Mateo 6:33, amen. Lahat po, yung iba naiya pang magtaas, amen. Lahat ay alam ang Bibles na ito, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamalapayang Jesus. Atin po muling basahin, mga minamahal, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Ito po ay madalas nating marinig, mas lalo-lalo na sa pag-i-exalt ng giving, mga minamahal, amen. Sa ating nabasa, mga minamahal, alam naman po natin, mga minamahal, na tayo po ay narito pa rin, mga minamahal, nasa gitna ng pandemic, mga minamahal, ongoing pa rin, mga minamahal, amen? At hindi natin alam kung hanggang kailan matatapos, mga minamahal, amen? Subalit sabi po, datapwat hanapin muna natin, mga minamahal, amen? Hindi datapwat hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, mga minamahal. Amen? Sa sanlibutan, mga minamahal, narito tayo sa sanlibutan, subalit hindi tayo taga-sanlibutan. Amen? Sa mga unbelievers, mga minamahal, kapag sinabi mo sa kanila ang bagay na ito, mga minamahal, amen? Meron akong sinisiran, sabi ko, Brad, hanapin mo muna ang kaharian, ang katwiran ng ating pinakamalapayang Jesus. Lahat ng bagay, idaragdag na lamang. Sapagkat lagi niyang sinasabi na problema siya, mga minamahal. Yung kanyang anak, laging nagkakasakit, mga minamahal. At sapagkat siya ay hiwalay na sa kanyang asawa at talagang inoobliga siya na magbigay ng obligasyon niya dun sa bata, mga minamahal. At yung kanyang anak, sabi niya, wala na akong magawa. Napakasakit na ng ulo ko, hindi ko na alam sapagkat yung anak niya ilang beses nang nagtangkang magpakamatay, mga minamahal. Ilang beses nang dinadala sa ospital. At ang trabaho, kapwa ko dicer, mga minamahal, maliit lamang, mga minamahal, ang sahod, mga minamahal. Kaya ang katrabaho kong ito talagang baon na sa utang, mga minamahal. So bali sabi niya, mga minamahal, sinabihan ko siya, hanapin mo muna. Unahin mo muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran. Ang lahat ng pangangailangan mo, pupunuan ng ating pinakamamalapayang. Ang sagot, mga minamahal, ang sagot niya, mga minamahal, amen? Paano ang trabaho ko? Pagdadalo ako dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ko, mga minamahal, pag inuna mo ang gawain ng ating pinakamamalapayang Diyos, bahala ang ating dakilang Diyos gumawa ng paraan. Amen? Lahat ng bagay kayang gawin ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Basta't magtiwala ka lamang sa ating pinakamamalapayang Diyos. Ang mayaman sa sanlibutan, sabihan mo, Sir, Ma'am, unahin mo muna ang sapagkat ang kayamanan, temporary lamang yan. Hindi yan ang totoong biyaya ng ating pinakamamalapayang Diyos. Kapag sinabihan mo sila ng bersikulong ito, mga minamahal, isiniran mo sila, mga minamahal, amen? Sasabihin nila, lahat na ng bagay nasa akin. Hindi ko na kailangan ang kaharian ng Diyos, ang katwiran ng Diyos. Mayroon akong sakit, mayroon akong pera, tatakbo ako sa pinakamagaling na doktor. Subalit isang bagay ang kanilang nakalimutan, mga minamahal. Amen? Na kapag ang Diyos ang nagbigay ng karamdaman, gaano man karami ang kanilang pera, mauubos at mauubos sa pagpapagamot, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating pinakamamalapayang Diyos, kapag siya ang naglagay, siya rin po ang mag-aalis. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa ating po mga minamahal na beloved viewers, nasa narinig nyo sa mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Sa oras na ito na inyong tanggapin
hanapin ang kaharian ng ating pinakamamalapang Jesus, amen. Sapagkat sa iba, ang katwiran ng Diyos, mga minamahal, amen, sa oras na ikay dumalo, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ang katwiran ng iba, hindi katwiran ng Diyos, mga minamahal, amen. Magpabautismo ka, ora mismo na ikaw ay dumalo, marinig mo ang mga ang salita ng ating pinakamamalapang Jesus. Yung iba, sabi nila, mag-o-observe. Mag-o-observe pa ako. Yung iba, sa susunod na lang na linggo, mga minamahal, sa Biyernes o kaya sa susunod na buwan, mag-o-observe muna ako. Kaya ang suma total, mga minamahal, wala silang pagpapala na natanggap. Pumunta lamang sila dito, mga minamahal, amen? Tumingin lamang, nag-observe, subalit pag-uwi, wala silang baon-baon. Subalit iba sa mga tunay na anak ng Diyos na patuloy na naghahanap, mga minamahal, inuuna lagi ang katwiran ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, sa gitna ng pandemic, sa kasagsagan ng pandemic, mga minamahal, amen? Checkpoint. Napakahigpit ng checkpoint, mga minamahal, amen? Sapagkat inuuna ang kaharian ng Diyos, mga minamahal, ang katwiran ng Diyos. Ang katwiran ng Diyos, dumalo ka 3 times a week, mga minamahal. Amen? Magbigay ka ng may katapatan, ng ikasampung bahagi tandog, mamuhay ka ng may kabanalan. Amen? Sa kanilang pagdalo, mga minamahal, pagpunta sa checkpoint, yung isang matanda na kapatiran natin, mga minamahal, sa dako ng Maynila, inunahan niya na yung gwardiya doon, mga minamahal, sa checkpoint. Sabi niya, Sir, dadalo ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi siya pinansin, mga minamahal. Pinalusot, mga minamahal. Hindi siya pinansin. Kaya't lumusot na siya pagdating sa ikalawang checkpoint. Sir, dadalo ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi naman siya pinansin, mga minamahal. Amen? Pangatlong checkpoint, Sir, dadalo ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hanggang malagpasan niya ang checkpoint, mga minamahal, hanggang sa makarating siya sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Ganyan po, mga minamahal. Amen? Kapag inuna mo ang kaharian ng katwiran ng ating pinakamamalapang Jesus, kahit sino, mga minamahal, hindi ka pwedeng hadlangan. Walang makapipigil sa iyo, mga minamahal. Amen? Kahit ultimo ang kaaway ng ating pinakamamalapang Jesus. Bakit, mga minamahal? Sino ba ang ating pinakamamalapang Jesus? He is greater than Satan, mga minamahal. Amen? He is greater than Satan. Mas makapangyarihan siya kay Satanas. Kaya't ang mga tunay na anak ng Diyos, walang dapat ikatakot kapag inuuna ang kaharian at katwiran ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Iba sa ating mga kababayan, mga minamahal, hindi ang kaharian, ang katwiran ng ating pinakamamalapang Jesus ang inuuna, mga minamahal. Amen? Yung iba, gustong pagyamanin, sapagkat ang tao sa mundo, mga minamahal, ang gustong-gusto niyan, pagkasilang bata pa yan, alam na niya, mga minamahal, kung ano ang kanyang ambisyon, mga minamahal. Amen? Ang ambisyon niya, yumaman, mga minamahal. Sapagkat sa batang edad, sa murang edad, nararanasan niya na ang kahirapan, mga minamahal. Amen? Kagaya ng inyong abang lingkod, mga minamahal. Pinsan pa namin, kamag-anak pa namin niya, mga minamahal, hindi ko sila binababa, mga minamahal. Amen? Ito yung bilang patuto lamang, mga minamahal. Makikipanood, mga minamahal. Makikipanood sa kanila, kamag-anak mo, mga minamahal. Amen? Kapag hindi nila nagustuhan na ikaw ay papanoorin, isasara nila ang bintana, mga minamahal. Hindi ka papapasukin sa loob, sa labas ka pa nila papanuorin, mga minamahal. Ganyan, mga minamahal. Amen? Kahit ang tao sa mundo, nais ng yumaman, mga minamahal. Amen? Yung iba, nais yumaman, pumunta sa ibang bansa, mga minamahal. Patuloy ang padala ng pera, mga minamahal. Yung anak niya, tuwang-tuwa, mga minamahal. Yung kanyang nanay na nasa ibang bansa, hindi niya alam, nasa Saudi Arabia, naghihirap, mga minamahal. Amen? Naghihirap, maging yung asawa dito naman, mga minamahal. Amen? Kada padala ng kanyang asawa, inuubos sa sugal. Amen? Inuubos sa sugal, iniinom, mga minamahal. Amen? Yung bata, mga minamahal, tuwang-tuwa sapagkat meron siyang laging bagong laruan, mga minamahal. Amen? Subalit isang araw, mga minamahal, amen? May dumating na isang malaking kahon. Tuwang-tuwa yung bata, mga minamahal. Tuwang-tuwa yung bata. Sabi niya, Daddy, meron na akong malaking doll.
Meron na akong malaking dal, sabi niya, mga minamahal. Subalit yung kanyang tatay, hindi siya natuwa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang laman ng kanya, ng malaking box na yun, mga minamahal, walang iba, kundi yung kanyang asawa. Pinagsamantalahan, pagkatapos kinitlan ng buhay, ipinasok pa sa refrigerator. Sapagkat sinasabi ng Proverbs 10:22, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya dinadagdag ang kapanglawan. Sa sanlibutan, may kapanglawan. Katulad niyan, mga minamahal. Amen? Ipinasok sa ref, mga minamahal. Amen? Nang walang kanyang awang amo, mga minamahal. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, hindi na kailangan mag-abroad, mga minamahal. Amen? Hindi mo na kailangan pang magpakahirap sapagkat mismo ang Bible ang nagsabi, unahin mo, hanapin mo muna ang kaharian ng Diyos at unahin mo ang kanyang katwiran at lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang. Amen? Palakpakan natin ang pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating beloved kapatid, laging inuunang gawain ng ating dakilang Diyos. Patuloy sa pagdalo, walang pagkain, walang pamasahe, naglalakad lamang, mga minamahal. At ilang kilometro ang kanyang nilalakad, mga minamahal. Isang araw, mga minamahal. Amen? Isang araw. Bigla na lamang may nag-abot sa kanya, isang mayaman na hindi niya kilala. Binigyan siya ng tarheta. Andun yung pangalan ng kanyang business. Nasa construction na may-ari ng isang malaking construction, mga minamahal. Pinapunta siya. Puntahan mo ako sa lugar na ito, sabi ng lalaking yon, mga minamahal. Amen? Puntahan mo ako. Kinaumagahan, pinuntahan niya, mga minamahal. Amen? Pagpunta niya doon, nakikita mo ba yung mga simento, yung mga hollow blocks, yung mga bakal na yan? Dalhin mo na sa bahay nyo. Dalhin mo na doon sa lupang kinatitirikan ng bahay mo. Sapagkat yung bahay na kinatitirikan niya, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, ang kanyang kwarto lamang doon, mga minamahal. Amen. Pag natulog, siya'y nakatayo, mga minamahal. Silang magpapamilya, masikip. Pag umulan sa labas, pati sa loob, umuulan, mga minamahal. Subalit, hindi siya nagsawa, mga minamahal. Patuloy sa paghahanap ng kaharian ng Diyos, sa patuloy sa paghahanap sa katwiran ng ating pinakamamalapit. Sabi niya, Sir, wala akong lupa. Yung bahay na kinatitirikan ng aking bahay, yung lupang kinatitirikan ng aking bahay, hindi ko pag-aari. Ipinapahiram lamang sa amin. Sabi niya, tanungin mo doon sa may-ari kung magkano niya ibibinta at bibilhin ko at ibibigay ko sa iyo. Purihin ang ating pinakamamalapeng sis. Amen? Ganyan, mga minamahal. Amen? Hindi mo na kailangan pang magpakahirap, mga minamahal, sa pag-apply sa ibang bansa, mga minamahal. Ang unang natin gagawin, magtiwala lamang sa ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Bakit, mga minamahal? Ano ba ang kayang gawin ng ating pinakamamalapeng? Sino ba ang ating pinakamamalapeng? Sa ating basahin, unang Kronika 29:11 hanggang 12. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Kronika 29:11 hanggang 12. Praise the Lord. Iyo, O Panginoon, ang kadakilaan at ang kapangyarihan at ang kalwalhatian at ang pagtatagumpay at ang karangalan, sapagkat lahat ng nasa langit na nasa lupa ay iyo. Iyo ang kaharian, O Panginoon, at ikaw ay nataas na Pangulo sa lahat. Ang mga kayamanan at gayon din ang karangalan ay nagmumula sa iyo, at ikaw ay nagpupuno sa lahat, at nasa iyong kamay ang kapangyarihan at kalakasan, at nasa iyong kamay ang pagpapadakila at pagpapalakas sa lahat. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ano po, mga minamahal? Sino po ang ating pinakamamalapeng Jesus? Sinasabi ng ating nabasa, Kanya ang lahat. Kanya ang lahat na ating nakikita. Maging ang langit, Kanyang nilikha, mga minamahal, amen? Nasa Kanya lahat, nasa Kanyang kamay lahat, kung ano ang nais niyang ibigin, mga minamahal, amen? Kung ano ang Kanyang kalooban para sa iyo, para sa ating lahat, Kanyang ibibigay, mga minamahal, amen? Kanyang ibibigay. May kondisyon, mga minamahal. Ano ang kondisyon? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Amen? At lahat ng bagay, mga minamahal,
ay pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen? Yan ang kondisyon ng ating pinakamamalaping Jesus. Si Haring Solomon, mga minamahal, ating pong basahin unang hari sa Banatay 3 hanggang 5. Praise the Lord. Amen. At inibig ni Solomon ng Panginoon na lumalakad sa mga palatuntunan ni David na kanyang ama. Siya'y naghahain lamang at nagsusunog ng kamangyan sa matataas na dako. At ang hari ay naparoon sa Gabaon upang maghain doon, sabagkat yaon ang pinakamataas na dako, 1,000 handog na susunugin ang inihandog ni Solomon sa dambanang iyon. Sa Gabaon ay napakita ang Panginoon kay Solomon sa panaginip sa gabi at sinabi ng Diyos, hingin mo kung ano ang ibibigay ko sa iyo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Si Haring Solomon, walang iba kundi maghain. Ibig sabihin, laging inuuna ang kaharian ng Diyos, mga minamahal. Laging inuuna ang katwiran ng ating pinakamamalapang Jesus. Kaya't sa kanyang panaginip, tinanong siya ng ating pinakamamalapang Jesus, ano ang ibig mo, Solomon? Hingin mo kung ano ang nais mo. Gayon din sa atin, mga minamahal. Amen. Ang Diyos ni Solomon ba ay iba sa Diyos na ating pinaglilingkuran? Hindi po, mga minamahal. Iisa lamang ang Diyos ni Solomon at ang Diyos na ating pinaglilingkuran na ipinakilala sa atin ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen? Iisa lamang, mga minamahal. Anong kondisyon, mga minamahal? Amen? Unahin mo lamang ang kaharian at katwiran ng ating pinakamamalapang Jesus. Kaya si Haring Solomon, mga minamahal, amen, ano ang kanyang hiniling? Wisdom, mga minamahal, amen. Hindi siya humiling ng mga anumang bagay, mga minamahal, amen. Hindi siya humiling, mga minamahal, amen. Ang hiniling lamang ni Solomon, wisdom. Kaya ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, nalugod, mga minamahal, amen. Hiniling ni Solomon ang bagay na yun sapagkat siya'y bata pa at talagang napakalaki, napakarami ng kanyang ng bansang Israel, mga tao doon, mga minamahal, amen. Sabi niya, mga minamahal, amen, sa ating pinakamalapang Jesus, nais ng pamunuan, mga minamahal, bigyan siya ng matalinong puso upang humatol, amen, ng matuwid. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapang Jesus. Kaya't lahat, mga minamahal, sabi po, ang ating pinakamamalapang Diyos, lahat ng ating hinihilingin, mga minamahal, hinihiling, mga minamahal, ay ibibigay ng ating pinakamamalapang Diyos. Walang limitasyon, mga minamahal. Amen? Walang limitasyon. Kung ang kanyang buhay ibinigay sa atin, mga minamahal, ang lahat ba ng bagay, meron bang pwedeng hindi kayang ibigay ang ating pinakamamalapang Diyos? Wala, mga minamahal. Lahat ibibigay ng ating pinakamamalapang Diyos. Ating basahin, 2 Korinto 1:19 hanggang 20. 2 Korinto po, 1:19, 20. Dito sa 2 Korinto 1, ang talata po ay 19 hanggang 20. Praise the Lord. Sapagkat ang anak ng Diyos, si Jesucristo na ipinangaral namin sa inyo, ako at si Silvano at si Timoteo, hindi naging oo at hindi, kundi sa kaniya ay naging oo. Amen. Sapagkat maging gaano man ang mga pangako ng Diyos, ay nasa kaniya ang oo. Praise Lord. Kaya nga naman, nasa kaniya ang siya nawa sa ikalalahati ng Diyos sa pamamagitan namin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ano ang sabi ng ating nabasa, mga minamahal, sapagkat ang anak ng Diyos, si Jesucristo na ipinangaral namin sa inyo, ako at si Silvano at si Timoteo, hindi naging oo at hindi, kundi sa Kanya ay naging oo. Laging oo, mga minamahal. Amen? Sapagkat maging gaano man ang mga pangako ng Diyos, ay nasa Kanya ang oo, mga minamahal. Kaya kapag humiling ang mga tunay na anak ng Diyos, oo yan, mga minamahal. Amen? Lahat kayang ibigay ng ating pinakamamalapang Diyos. Anong kondisyon? Hanapin mo muna ang kaharian at unahin mo ang katwiran ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Yan ang kondisyon ng ating pinakamamalapang Diyos. Dumalo ka 3 times a week, mga minamahal. Sabi nga ng isang kapatiran, nung
nagpa-counsel sa ating dearly beloved pastor, Will Estrada Almeida. Beloved pastor, yung kalabaw ko, kaya hindi ako makadalo, inaalagaan ko sa tuwing linggo. Yung mga anak ko, wala diyan kapag linggo, ako lang naiiwan, sabi niya, mga minamahal. Ano ang sabi ng ating dearly beloved pastor, Will Estrada Almeida? Kung yung kalabaw mo ang nakahadlang upang ikaw ay dumalo, ipanalangin natin na mawala ang kalabaw mo. Sabi ng ating beloved kapatid, ay wag na po, pastor, ibibinta ko na lang. Sabi niya, mga minamahal. Amen? Nang ating beloved kapatid na ito patuloy na dumalo, mga minamahal, inuna ang kaharian, ang katwiran ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpala siyang lubos ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Maging, meron pang isa, mga minamahal. Isa siyang manager sa isang bangko, mga minamahal, nagpa-counsel. Sabi, mga minamahal, ano ang gagawin ko? Gusto kong magmana ng buhay na walang hanggan. Isa akong manager, obligado akong hindi umabsent. Sabi ng ating beloved Minister June Iskira, simple lamang yan, kapatid. Ikaw, yung nasa gitna. Ito, yung nasa kaliwa, ang Jesus Miracle Crusade o ang trabaho mo. Yung sa kanan, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mamimili ka lamang dyan kung ano ang pipiliin mo. Amen? Mamimili ka lamang. Ang ating beloved kapatid, bilang manager, mga minamahal, hindi nagdalawang isip. Ano ang pinili? Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi siya nagdalawang isip, mga minamahal. Amen? Pinili ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa makatuwid, nag-resign siya, mga minamahal, upang makadalo lamang ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, amen, ating beloved kapatid, patuloy lamang, mga minamahal, patuloy sa pagdalo. Isang araw, tinawagan siya nung pinag-resignan niya, mga minamahal, amen? Tinawagan siya. Sabi, bumalik ka na, at itataas ko ang iyong posisyon. Magiging supervisor ka, pinakamataas sa lahat ng manager. Amen? Ganyan magpala ang ating pinakamamalaking Jesus. Bilang manager sa isang branch, mga minamahal, ginawa siyang manager ng lahat ng branch ng bangko, mga minamahal. Amen? Ganyan ang ating pinakamamalaking Jesus. Kapag inuna mo ang kanyang kalooban, ang kanyang katwiran, mga minamahal, ang lahat na bagay na nawala sa iyo, mga minamahal, kapag ibinalik yan ng ating pinakamamalaking Jesus, triple na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Ganyan magpala ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Maging sa gitna nito, lalong-lalo na ngayon, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na ngayon, nasa gitna tayo ng pandemic, mga minamahal, sino ang ating lalapitan? Sino ang ating sasandigan, mga minamahal? Sino ang ating tatawagan sa oras ng kagipitan, mga minamahal? Amen? Walang iba kundi ang ating pinakamamalaking Jesus lamang. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi nating nabasa, lahat ibibigay ng ating pinakamamalaking Jesus sa isang kondisyon. Unahin mo muna ang kaharian at ang katwiran ng ating pinakamamalaking Jesus. Lahat kayang ibigay ng ating pinakamamalaking Jesus. Subalit, sabi po ng susunod nating basahin, mga minamahal, na tayo po ay mag-ingat. Amen? Deuteronomy 8:11 hanggang 14. Kaya po. Yung sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanata ay 8. 11:14 hanggang 14. Ang kabanata 8, ang talatay 11 hanggang 14, ganito po ang sinasabi. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mong pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipid. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ang kalooban, ang katwiran na ating pinakamamalapayang sa mga oras na ito, tayo po ay manatiling gising. Amen. Ang katwiran ng ating pinakamamalapayang Jesus. Kung nais mong pagpalain ka ng ating pinakamamalapayang Jesus, sundin mo ang kalooban ng ating nakilang Diyos. Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal, amen, nais lamang ng pagpapala. Subalit, ayaw ipagtrabaho yung kanilang kaligtasan. Amen? Ayaw ipagtrabaho. Gusto mo ng pagpapala? Sino ang gusto ng pagpapala? Lahat nagtaas ng kamay, mga minamahal. Lahat. Ipagtrabaho nyo ang inyong kaligtasan. Dumalo kayo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen? Yung lahat na nagtaas, mga minamahal, iilan na lamang yung natira na nakataas ng kamay, mga minamahal. Amen? Kung nais mo ng pagpapala, mga minamahal, amen, kailangan ipagtrabaho mo, gumawa ka, mga minamahal, amen. Unahin mo lagi ang kaharian at katwiran ng ating pinakamamalapayang Jesus, amen. Unahin lagi, mga minamahal, amen. Kahit sabi ng ating nabasa, mga minamahal, kapag ikay pinagpala na ng ating pinakamamalapayang Jesus, mag-ingat ka. Amen? Mag-ingat, mga minamahal. Laging sa Bible, laging ating mababasa, laging may salitang mag-ingat, mga minamahal. Amen? Mag-ingat ang mga tunay na anak ng Diyos na baka kapag sila'y pinagyaman na, pinagpala ng ating dakilang Diyos, magkaroon ng pride, mga minamahal. Amen? Alalahanin natin ang kaaway ng ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal, pinagpala, lahat halos nasa Kanya na, mga minaperpekto, mga minamahal, amen. Nilikhang anghel, nagmataas, mga minamahal, amen. Nagmataas. Ang gusto pa, lagpasan ng Diyos, mga minamahal, amen. Ganon din sa atin, mga minamahal, ayaw ng ating pinakamamalapayang Jesus, magaya natin ang Kanyang kinahinatnan, mga minamahal, amen. Ang nais ng ating dakilang Diyos, kaya't laging nagpapaalala, mag-ingat, mga minamahal, mag-ingat sa lahat ng oras. Mag-ingat, bantayan natin yung ating sarili, mga minamahal, amen, na baka kapag ikaw ay binigyan ng talento sa pag-awit, mga minamahal, amen, at yung iba, mga minamahal, nabigyan ng pagkakataon, mag-song leader, mga minamahal, nag-song leader ng solemn, mga minamahal, amen, nag-song leader ng solemn, napuspos ang mga kapatiran. Pagbaba, sabi doon sa isang kapatiran, nakita mo, nung ako ang nagpaawit, napuspos ang kapatiran. Sabi niya, mga minamahal, nagmataas ang kanyang puso, mga minamahal. Amen? Hindi niya alam, mga minamahal, yung talento na galing sa kanya, mga minamahal. At hindi siya ang dahilan, naging daluyan lamang siya ng pagpapala. Ang gumawa niyan, mga minamahal, walang iba, kundi ang ating pinakamamalapayang Jesus. Kahit walang dahilan kung dapat magmalaki ang isang Kristiyano, mga minamahal. Amen? Nabigyan ng talento sa paggitara, maging magaling, mga minamahal. Sabi nga po, mag-ingat. Amen. Yung iba, mga minamahal, nagkaroon ng pride, mga minamahal. Nagkaroon ng dati-rati, nung sila'y wala pang pagpapala, mga minamahal, mapagpakumbaba yung kanilang puso. Lahat ng sinasabi na siwa, sumusunod, mga minamahal. Amen? Sumusunod. Subalit nung pinagpala na, mga minamahal, nagkaroon ng bahay, trabaho, sasakyan, mga minamahal. Amen? Oppose na, mga minamahal, nagkaroon na ng pagre-rebelde, mga minamahal. Dati, mapagpakumbabang puso, nagkaroon ng rebellious spirit, mga minamahal. Amen? Ang katwiran, mga minamahal, ayaw ko na. Ayaw ko na dito sa San Carlos. Doon ako sa ibang outreach. Amen? Doon ako sa ibang outreach, mga minamahal. Ang tanong, maliligtas ba tayo dyan, mga minamahal? Kapag lumipat ka sa ibang outreach, ibig sabihin, meron kang galit sa iyong puso, mga minamahal. Amen? May galit ka, kaya ayaw mong makita yung taong kinatitisuran mo, mga minamahal. Amen? Subalit sabi ng Bible, mga minamahal, huwag lulubugan ng araw ang iyong galit. Kailangan magpatawad ka, mga minamahal. Lapitan mo, patawarin mo, mga minamahal. Amen? Patawarin mo, mga minamahal. Kaya nga, sabi nga po, kapag nalubugan yan, mga minamahal, nagkasala ka na. Bakit, mga minamahal? Dahil isa ka ng mamamatay tao. Sapagkat noon, literal, kapag pumatay ka, talagang mamamatay tao ka. Ngayon, talagang mas matindi ang utos ng ating pinakamamalapayang Jesus. Subalit, mas matindi din ang biyaya ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Sa panahon natin ngayon, mga minamahal,
gaano man kalaki ang iyong kasalanan, sabi ng Bible, sing pula man, mga minamahal, sing tingkad man ng pula, papuputiin, sing puti ng parang niebe, mga minamahal. Amen? Kahit sing lawak man ng bundok ang iyong kasalanan, sing lawak man ng Pacific Ocean, ng karagatan ang iyong kasalanan, sa oras na ikay humingi ng tawad, lumapit sa ating pinakamamalapang Jesus, patatawarin ka ng ating pinakamamalapang Jesus. Kahit sinabi ng Bible, ang ating pinakamamalapang Jesus, ang Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Si Panaya 2:3, 2 Korinto 5:10, malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Pagkasunod po nating basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Sipanayas 2, ang talata po ay 3. Hanapin ninyo ang Panginoon ninyong lahat na maamo sa lupa, na nagsigawa ng gayon sa kanyang kahatulan. Hanapin ninyo ang katuwiran, hanapin ninyo ang kaamuan, kay pala ay malilingid kayo sa kaarawan ng galit ng Panginoon. 2 Korinto 5:10. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kapag napatawad ka na ng ating pinakamamalapang Jesus, huwag mo nang gagawin, huwag mo nang uulitin, mga minamahal. Amen. Kung paulit-ulit mo namang ginagawa, mga minamahal, amen, ang ating pinakamamalapang Jesus na ang gagawa, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, huwag ka nang magkasala. Amen. Sabi ng ating nabasa, mga minamahal, hanapin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat na maamo. Kailangan nating laging hanapin ang ating pinakamamalapang Jesus sapagkat ang ating pinakamamalapang Jesus, kung sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal, sa oras dumating ang panahon ng Judgment Day, mga minamahal. Amen. Diyan ibubuhos lahat ng ating pinakamamalapang Jesus, lahat ng galit. Yung ating napag-aralan, Sunday, preaching ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. 7 galit ng ating pinakamamalapang Jesus. Yung balang, mga minamahal. Amen. Kung nakikita natin yung balang, alam po ba natin ang itsura ng balang, mga minamahal? Itaas po natin ang kamay. Sino nakakaalam? Balang. Balang, mga minamahal. Yung balang, malaki-laki yan. Katulad yan ng grasshopper, tipaklong, mga minamahal. Yung balang malalaki, malalaki siya, mga minamahal. Amen. Ang balang kapag nagkumpul-kumpul yan, didilim ang buong paligid, mga minamahal. Pag dumapo yan sa palayan, pag angat niya, ubos lahat yan, mga minamahal. Amen. Subalit, kapag dumating ang galit ng ating dakilang Diyos, hindi ka nagpatuloy sa paghahanap sa kaharian ng Diyos at katwiran ng Diyos, mga minamahal. Amen. Yung balang na yan, na kasing laki ng ganito, mga minamahal, sabi ng Bible na ating napag-aralan, mga minamahal, magiging sinlaki sila ng kabayo, mga minamahal. Kung ngayon, ang kinakain ng tao, kumakain sila ng balang. Sa oras na yan, Judgment Day, mga minamahal, galit ng Diyos, mga minamahal, ikaw mismo na hindi nagpatuloy, mga minamahal, ang kakainin ng balang na ito, mga minamahal. Amen? Malalaki yung balang, sinlaki ng kabayo yan, mga minamahal. Amen? At lahat tayo haharap sa hukuman, mga minamahal. Amen? Haharap tayo sa hukuman, mga minamahal. Amen? Kung sino ang nagpatuloy, kung sino ang inuna ang kaharian ng Diyos, mga minamahal, ang kalooban ba ng Diyos o ang kalooban ng kaaway ang inuna? Ang katwiran ba ng Diyos o ang katwiran ng kaaway, mga minamahal? Amen? Ang katwiran ng Diyos, laging gumawa ng mabuti ang mga magkakapatid. Laging panatilihin ang kapayapaan sa loob ng iglesia, mga minamahal. Amen? Ayaw ng ating pinakamamalapang Jesus, nagkakalaban-laban. Ayaw ng ating pinakamamalapang Jesus, tayo nagkakagatan. Amen? Nagkakagatan. Kapag talikod, sa harap, maganda ang sinasabi. Pag talikod, sinasaksak na yun, mga minamahal. Amen? Ayaw yan ng ating pinakamamalapang. Walang katwiran na ganyan ang ating pinakamamalapang. Yan ay katwiran ng kaaway, mga minamahal. Amen? Katwiran yan ng kaaway, mga minamahal. Kaya pipili ka kung anong katwiran ang iyong gagawin, mga minamahal. Amen? Kahit sa ating huling talata, wala tayong ibang hahanapin. Kung tayo hihiling, katulad ng hiniling ni Solomon, mga minamahal. Amen? Aklat ng Salmo 27:4. Praise the Lord.
Dito po sa Aklat ng Awit, 27, ang talata po ay 4. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga kaarawan ng aking buhay upang malasin ang kagandahang loob ng Panginoon at magusisa sa kanyang templo. Palakpakan po natin ang malakas mga minamahal. Pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Ito pala mga minamahal, kung hihingi tayo sa ating pinakamamalapang Diyos, isang bagay lang mga minamahal. Si Solomon, isang bagay ang kanyang hiningi, wisdom mga minamahal. Kaya't lahat ng kanyang hindi hiningi, ibinigay pa rin ng ating dakilang Diyos. Kayamanan, katanyagan, karangalan, kadakilaan, kapangyarihan, lahat mga minamahal. Amen. Tayo, mga minamahal, ito ang dapat nating hingin, ang lagi tayong makatani. Ibig sabihin, lagi nating hahanapin, lagi nating sisikapin na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapang Diyos. Sapagkat kung lagi mong nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, kayamanan na yan, mga minamahal. Kayamanan na yan sapagkat hindi yan ibinibigay kung kani-kanino lang, mga minamahal. Yan ay binibigay sa tunay na pinili ng ating pinakamamalapang Diyos. Tayo po'y tumayo at ating pong awitan ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Liling ka. Ayaw ko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kung meron tayong hihilingin, mga minamahal, ito ang ating hilingin sa ating pinakamamalapang Diyos. Huwag magkasala, maghari Ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo. sa Buhay ko. Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang lais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. magmula ng Piliin ka. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus.
Mga minamahal, kung meron tayong isang bagay na ihilingin sa ating pinakamamalaping Diyos, ito na po yun, mga minamahal. Ang huwag mawalay sa presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kapag mawala sa iyo ang presensya ng ating dakilang Diyos, isang bagay ang mawawala sa iyo, mga minamahal. Hallelujah. Mawawalan ka ng kagalakan sa iyong puso. Mawawalan ka ng kapayapaan. Kapag ito ang hiniling mo sa ating pinakamamalaping Diyos, lahat ng bagay na hindi mo hinihiling, idaragdag yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus, ayoko na mawalay sa iyo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko na mawalay sa iyo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Rubel Islalmena. Muli lubos labis po muli napupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkalo mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos labis po kami muli nagpapakumbaba, humihingi po kami ng kapatawaran ng habag, umalapay Jesus, patawarin mo po kami, hiwasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Muli, aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan. Umalapay Jesus, hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid, abutin mo po sila ng iyong mapagpalang mga kamay, hallelujah. Ipagkalo mo po lahat, hallelujah, ng kanilang mga kahilingan. Tugunin mo po, umalapay lahat ng kanilang panalangin, umalapay Jesus, sa ikabubuti ng kanilang paglilingkod sa iyo, umalapay Jesus, hallelujah. Hallelujah, pagaling mo po lahat ng kanilang mga karamdaman, hallelujah. Lutasin mo po lahat ng kanilang mga problema, umalapay Jesus, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan, hallelujah, hallelujah. Ating pong palayasin ating ang lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus, amen. Hallelujah, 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 hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin pong lagnat, trangkaso, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, kidney trouble, hallelujah, arthritis, rheuma, demonyo ng COVID sa pangalan na Jesus, cast out. Matunaw ka ngayon din sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Be healed right now, be healed right now. In the mighty name of our dearest Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Atin po munang palakpakan ng sabay-sabay. Ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. 3 times, sabay talon. Mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng sa lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapeng Diyos po lamang. Diretso na po tayo mga minamahal. Amen. Sa announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Joben Ferrer. Praise the Lord. Lahat po pumalapag ng napakalakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Bago po lahat mga minamahal, tayo kukuha muna ng ating pong special offering sapagkat marami na po tayong ginagawang project ngayon. Kung napapansin niyo mga minamahal, yung ating tubig, medyo talagang may mga tumutunog-tunog ng motor. Amen. Sa ating mga kasiaran at maging dyan sa labas mga minamahal. Ibig sabihin yung ating pong nililikom na halaga ay talagang ginagamit talaga natin at para sa kapakanan din po natin ng mga bumupunta dito. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At syempre, hindi lang yun. Hindi pa po daw tapos yung ating po mga atip, yung ating yero na bibilin dyan. Kaya po, kailangan talaga natin magkaisa mga minamahal upang yan po mga minamahal ay ating pong mabili at yan po ay ating pong maikabit. So far, mga minamahal, from July 11 to August 22, ang ating pong likom na halaga ay nasa 14,314 pesos and 75 centavos. Ngunit ito mga minamahal ay remitted na. Yan ang dahilan kung bakit naibili natin ng mga kagamitan. At ang cash on hand ngayon ay nasa 164 pesos. At ito po yung ating po dadagdagan muli natin upang makapagpatuloy yung ating pong ginagawang pagsayos ng ating pong proyekto. Praise the Lord. At narito na po mga minamahal ang ating mga kapatid, ating beloved Elder Brother Romy. Pangunahan tayo sa ating pong panalangin para sa ating pagkakalob ng special offering. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po. Tayo po natin magkaisa at ating pinalangin ang ating ipagkakaloob. Dakilang Diyos na ama naming banal na papagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po Panginoong Hesus sa oras na ito na muli, O Diyos, ang bawat isa sa amin ay magkapagkaloob sa proyekto, O Diyos, ng iyong banal na gawain at sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na ebanghilista pagbasbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob sa proyektong itong Panginoon, maging sa iyong mga anak na bukas ang kanilang palad, bukas ang puso na makiisa, makibahagi sa proyektong ito ng bahay panambahan. Panginoon, pagpalain mo sila sa kanilang mga buhay, Panginoon, at sa mga nais magbigay, ngunit walang may pagkaloob, O Diyos, patuloy mong pagpalain ang kanilang mga buhay, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Magbigay ka at ika'y bibigyan. Siksik, liglig, aapaw din naman. Kaya't magbigay ka, buong pusong maghandog. At sa iyo'y may pagkakaloob. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you, some more to you, some more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gumising na tayo mga minamahal. Umagang-umaga na. Amen. Praise the Lord. At tayo na po dadago sa ating pong mga regular announcement. Huwag po nyo kalilimutan yung ating pong 10 piso or more na dyan po sa ating pong box para sa ating pong TV program every Saturday. Yan po mga minamahal. Mamaya, mga minamahal, mayroon po tayong nagawa sa television, mga minamahal. Ang ating oras dyan nasa I think 11 or 10:30. 10:30 meron na. Sometimes nagbabago-bago kasi yung kanyang start. At yan po mga minamahal ay ating pong panuorin upang tayo po mga minamahal ay lubos na pagpalain mga minamahal. At yan po ay sa Channel 8 or Channel 4 ng ating pong talapid. Depende po yan sa signal ng ating pong ating mga TV, mga minamahal. At yung ating pong General Sunday service natin, kada linggo, ang ating oras as 9 hanggang alas 4. Yung ating midweek service po natin, kada Wednesday, ating oras alas 1 hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating pong Friday overnight prayer ay alas 9 ng gabi ng Biyernes, tapos po tayo ng alas 6
ng umaga ng Sabado. Dito yan sa may Barangay Mamarlao, number 157, Mamarlao, Baybay, Alumpalaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study every Tuesday, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon sa may Barangay Tubag at Barangay Residence, Benitez Residence, San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling right after po ng ating pong closing prayer at saka child dedication and water baptism. Sa mga gusto pong magpa-lay hands mamaya, ay lumapot naman lang po kayo mga minamahal pagkatapos po nating closing prayer. May practice po ang ating mga minamahal na mga mang-aawit. Amen. Adults choir. At and then right after that, sundan po siya ng ating pong beloved youth choir and our Jesus Finest Generation Choir. Although kagabi nag-practice na sila, but depende yan sa ating beloved at divines. Amen. Yung ating pong amen. Mamaya, divines, may practice. Walang practice ang tama yung sinabi ko kanina. May practice pa rin ang finest after ng ating. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo na po mga minamahal tumayo at magpasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon. Narito muli ang ating beloved elder. Pangunahan po tayo mga minamahal sa ating pong pananalangin, sa ating pong pagtatapos at pag-ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon sa ating pag-uwi. Praise the Lord. God bless po tayo pang lahat ng magkaisa sa pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming ipinapaabot, O Diyos, ang aming pasasalamat, Panginoon, sa tagumpay ng aming Friday overnight worship, Panginoon. Salamat po, O Diyos, na sa bawat yugto ng aming pananambahan na ito'y ay iyong nilangisan sa mga papuring awit, joyful, solemn song na aming inawit, Panginoon, sa mga buhay at mga pinagpalang patutuo ng iyong mga anak, Panginoon, na nagbigay kalakasan sa bawat isa sa amin at sa pagbibigay ng ikaputhandog na siyang susi ng masaganang pagpapala, O Diyos. Salamat po, O Diyos, at sa mga papuring awit ng iyong mga awit, Panginoon, na kung saan aming naranasan, Panginoon, ang pagkilos ng iyong banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon, at higit sa lahat sa iyong salita sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aming napakinggan, na siyang pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, O Diyos. Ilagay mo sa bahagi ng aming puso ang iyong mga salita, O Diyos, at sa oras na ito, Panginoon, na kung paano mo kami idinako sa lugar na ito ng maluwalhati, O Diyos. Ganon din po, O Diyos, na patuloy mo kaming ingatan sa aming pag-uwi, ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, disgrasya, Panginoon, at kung paano mo kami dinako ng maluwalhati, O Diyos, patuloy mo kaming ibalik dito sa araw ng linggo mo, Panginoon, sa araw ng Miyerkules at sa Biyernes, Panginoon, maging sa Bible study, Panginoon, na upang ikaw, O Diyos, ay aming purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Salamat po, O Diyos, na patuloy ang pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, Panginoon, at sa buhay ng bawat isa, Panginoon, manatili ang iyong pag-ibig sa amin, Panginoon. Salamat po, O Diyos, patuloy mong ingatan ang bawat isa. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen.